efficient because these guys just play contact. So Okay, Team Secret, we need you guys on the stage now. Come on, let's go. Okay, let's go. Tara, let's go. Tara, tara. let's go, let's go. Red Bull gives you wings. Red Bull gives you wings. Very familiar with this phenomenon. I mean, an expert I can trust. I've always had full faith. I think he's going to guide us on the right path. First of all, thank you for having me. And I heard this is table of like getting hopium. We have prepared today is to get your opinion and to match it with some experiments to really get the absolute conclusive data for stage 2. Let's go. Nothing could go wrong. There's been obviously a lot of craziness. Paper-thin, it's just been everywhere, right? The results, I mean, the rosters, everything seemed new. No, it was a really wild stage. I mean, it was really up and down for a lot of the teams. You know, there's been a lot of changes. Of course, you think about like Jing coming back and things like that. So it was a really fun stage to watch. Paper-thin, what was your like best highlight from the stage 1? Actually, one of my favorite moments was DFM getting their first win. I know, I'm sorry, it was against me. It's too close to home. Oh, man. Truly, that was like a really special moment, I think, for the fans, you know, and for the team. You could see how much it meant to the players just for that one game, you know. So I was really excited about that. But with that, I think this was kind of a stage of a lot of firsts, right? A lot of new records being set, a lot of things For better happening. or worse. For better or worse. 3 players from Gen G racking up 1,000 kills already in the VCT system, in VCT Pacific. Really just goes to show that a lot of these players obviously very individually skilled, but they're also just willing to grind through these games. I think one of the craziest things for me was seeing that Texture got his, like, after the likes of Munchkin and whatnot. You know, Yes. managed to get to that milestone a little bit later, but then just decided to go a step beyond and said, okay, I've got my 1,000 kills. Now I'm going to break the best of 5 kill record. And, you know, did it to do it in a loss. It is important to remember that while we sent 3 teams to Shanghai already for Masters, Stage 1 doesn't quite end there. The legacy continues on because your record is going to carry over into Stage 2. In Stage 2, you can just set your own destiny by getting into one of those top 3 spots to qualify for Champions, but regardless, you're gonna want to be accumulating those championship points kind of as a safety net just in case. So Zeta, if you were on one of these teams, what's your mindset looking forward to Stage 2, knowing that there's still a decent chance for you to make it all the way? If I were those teams, like obviously current situation is like so competitive. So I would try just like my best to actually qualify for champs. There's no need to overthink, and then you just like perform like how you did on the stage 1. That's all. Teams that are going to be able to change to the new patches, to the new metas, that kind of thing, are going to succeed. How do we see that shaking out in Stage 2? I think that we might just see the continued success of a lot of the teams that have been hovering near the top. Things like that are going to continue to reward you no matter what. Flexibility is like really important nowadays, so this is really like interesting. Like every team need to like adapt on like current meta change. Now it's time to put our theories to the test. We're going to come up with some hypotheses and test them and see how valid our theories are. The first one is going to be about DFM. They looked really good in their win against T1. If they are just given this extra time until Stage 2, that they can now cook that up on different maps and maybe get their second win of VCT Pacific. I was looking at them to see if I was going to be the only one agreeing with you. Oh, okay. Because I think that they certainly can get themselves a second win. I think everything that you laid out
perfectly correct. We obviously know that they have like standout player like May. He's been really doing it great. As long as they just like find their own colors and the structures, they're gonna like win more games. I'm not sure about the methodology of DFM post that win. I'm not so sure. I'm still very concerned that they haven't really found a way to be continuously adaptive and creative. Mr. Science, he needs all more that's right. data. He needs all the data. 100%. This is my chance. I can actually use my science degree now. So after hearing a little bit more of your thoughts as well, I still cannot wipe that Ascent game out of my head. It was just so good. So I think that's enough reason for me to believe that this is plausible. I completely concur. For me, sorry, needs more study. Zeta, what about you? As you said, it's like obviously plausible. Okay, now, one of the things that I need to get everybody's input on is in regards to this certain little team right here. It's about the IGL swap on T1, something that we saw mid-season. Carpe obviously having begun since your departure in that offseason during the AVL. We get the change over here to Excurate. Do we think that this was a viable change and something that they should continue with in the future in stage 2, or should they pivot back to Carpe? It's more about the vibes. It's more about what he brings as this leadership presence. He's been a really positive force, I think, in that way. But I think stylistically, Excurate is just going to have a better grasp of the bigger picture stuff in Valorant. So I think, in theory, Excurate kind of being the primary caller, leading the overall direction, I think that should be the better foundation for a longer run here for T1. Yeah, I think that was like a good change. I can see it as a former IGL of T1. We have a lot of like vocal players, so I think X-Crate, obviously he has experience with like other FPS games, like he's been playing. So we can just like expect T1 gonna be like more improved. Does that mean then that we can expect that T1 are going to have an even better result, or at least the same level of result in stage 2? For me, I think it's plausible. I think there's definitely a lot of potential here on this team. It's just a matter of finding the consistency. Yeah, it's plausible. I just feel that I've been burned so many times by this team. It's plausible. We know that. I think it is plausible that T1 will have a very similar performance in stage 2. So one team that is making an interesting change coming into stage 2 is GE. They're going to be shifting their IGL, promoting Benkai. Where do we see this GE team going? I would say Russ and then Lightning Fast. I think really great for both of those players because they were kind of players that wanted to reprove themselves to a certain extent. So to me, Russ getting to focus more on his fragging and his util setups, I think that's huge. And Benkai leading, I mean, it's been a little while since Benkai's really been the primary IGL, even in the old days of Paper X. But back when he did it, I think a lot of people had some faith. It's the rest of the team that we need to see a little bit more from, I think. Because Blaze King, I think, was probably maybe the most hyped up signing coming into this one. Yeah. And we haven't really been seeing that same impact that we got from Blaze King previously when he was on Boom. I think Polvi is another big question mark, though. I think sometimes he gets a little too aggressive with the operator in particular. Like he tries to take these point blank fights with the operator. Think about that wallbang shot that he had on Stacks. Just the guy's mechanics are there. This guy can be that powerhouse. We just need to see that consistency here. We need to see the team setting up around him. Only one thing I kind of like want to see from them is just like a pop-up thing. The end of the stage 1, the Polby was like fragging a lot and his performance was great. If they just like find out like how to utilize like Polby more, Global Esports gonna be doing like better than before. All right, so I'm really curious to get everyone's opinion. Global Esports, a playoff team or not? No. Wow. It's not that I don't think that they will get stronger, but the competition's tough. There isn't enough time. As you mentioned, I think it's too late. Even though we could see some kind of improvement, have no choice but to say just no. I'm gonna go with yes, but only because of the group they're in. Talking of teams that have made some changes, there's 2 big changes coming in. You've probably all heard of them. It's going to be Bleed and RRQ. Bleed, obviously, Crazy Guy's return. It's curious to see, obviously, for Ye, we wish him all the best, but Crazy Guy stepping back in, is he coming back in to fully take up this IGL position? I assume this also means that we get to see Darion playing just basically duelist all the time. I think for me, the ultimate thing about this is that this enables Scary. Didn't get to see it as much in stage 1 with him kind of taking over that IGL role, so we need to see more Scary. That guy is truly a phenomenal talent. He has that clutch gene. I just want to see who's going to fill out those kind of like duelist gaps. So I'm kind of like
doubting on how this team actually be functioning. They are all pretty well known to play very slow and systematic. Whether it's good or bad, they have to stabilize. But it is a question mark. Therefore, do they get better? I want to say yes. I think that overall, the changes that are happening here, I think they have a lot of promise behind them. I'm going to be waiting for more data because I think that there's nowhere to go but up. Yeah, I'm also in the needs more data category, but slightly leaning into plausible that they're going to be a little bit better because of the quality of the teams they're going to be going up against and the fact that, you know, there is a bit of a short turnaround time here. So I think it's still tough for them, like what is the actual like ideal structure for them. So I would just say I actually need to see more data. I would almost say maybe even slightly not plausible just because, again, it's just stage 2 that they have left here in 2024. So I don't know if that's going to be enough time. Well, you already picked them up earlier, but I won't give you the pleasure of kicking things off. Okay. RRQ also making a big change. Their IGL Flipshider stepping away from the team is now departed. Big question is, A, IGLing structure. How is this going to look? We anticipate that that's going to be Estrella, who does have some experience doing IGLing, but also I think the bigger question is, does Monyet play controller? Not you. Go ahead. I think he probably does. I think that's probably a natural fit for him with this squad. They already have a very talented duelist who can play Raze, so Jemkin has been insane. Last year when he was with GE, that seems to be the role that he also excels the most in, seems the most comfortable. Yeah, I hope he does. Let's put it that way. Yeah, I think the Jemkin is silence killer. Literally he's He silent. seems like really quiet, but he's like demolishing everyone, right? Also, I think the other players like Expero and then Elmamore, they have a like experience playing a dedicated initiator and then also Sentinels. I think they have a lot of like great potential. I think one of the other things that this could open up for the team is if you wanted to go for double duelist structure as well, because Monyet's shown that he can operate in that, so you could have him still go over, play the Raze, have Jemkin on that jet for maps like Split and whatnot. So I think that this also gives them potentially a bit more set up for, you know, aggressive compositions. The biggest question is as you posed, what's the calling going to look like? We saw a glimpse of it at the very last match against Gen.G, and Estrella's calling looked pretty good. He identified the weaknesses that Gen.G had, but can he do that against all the teams, especially in their group? Now, the likes of DRX and PaperX, that's going to be the big challenge. All right, so the big question here is now the time, with Monyet joining, for them to make a playoff. They are really hungry, I can see. Yeah. It's time. I think it should be plausible. I mean, with Monyet coming in there, everything inside of me wants that to be successful. I'm going to go with a plausible. The time has now come that they are going to be a lock for those Stage 2 playoffs. I need a little bit more data to really find out how far they can go. There you go. But I'm glad you all believe in them, because I think they look great. All right, so I'd like to talk about some of our teams that are, in my mind, in a bit of a quantum state. Like, are they going to do well, maybe not next stage? So it's kind of the unknown until we observe it. We don't know exactly how they're going to perform. So the first one I want to talk about is ZETA Division. Are they going to make playoffs in Stage 2? Wow. That's, we're both... Heavy-handed presentation. Listen, let's discuss the team first. I thought they looked pretty promising in the offseason. Both Euron and Huron looked like they were able to hit some very sharp shots. That should alleviate the pressure from the likes of Depp and Laz as well. I think that just overall ZETA has collectively looked a bit disjointed. I'm not certain if things are going to be able to come together fast enough. I liked some of the things I saw from ZETA Division. I liked the Phoenix comp on Sunset initially. I thought this was a brilliant idea. However, it got figured out pretty quickly. Yes, we saw some innovation, but it didn't have longevity behind it. I think ZETA is like right now struggling with about finding their agent comfort zone. Once ZETA fix those kind of like problems within the team, I think they're going to perform well. I actually don't think it's plausible. Give it time. I would love to see them give it time and grow this roster into a comfort zone. I'm right there with you. Ultimately, I think that seeing this team make it to playoffs, from what we have seen, it just does not seem plausible at all. I think it is fairly conclusive that this is just not going to happen. I think for me, it needs more data. I don't consider it unlikely. I consider it fairly possible with how up and down everything has been this year. I think ZETA needs to be more studied. So we're a little split between needing more data, yeah. But I think we all agree that we would like to see this continue, even if it takes a little longer. So hopefully we see the bright spot at the end of the tunnel. All right, so you mentioned earlier, Paper Thing. We've got a couple teams that are, what is it? Quantum State here in Pacific.
Another one that's always been like that for me is going to be Team Secret. Every single time I have believed in them when it looks like they are hitting their peak, they're going to be able to just be world beaters. And I just don't know what to think anymore when it comes down to Secret. I can't believe anymore. All faith that I have had is exhausted. There needs to be a little bit of change into this team coming into stage 2. Obviously, Envy, always very consistent. Jeremy had some really great games again this season, but he also had some that were a little bit shakier. So definitely another one of those teams that's looking for consistency. Not just show us that they can beat Paper Rexes, but they can beat, like you said, Gen G's, other teams in our league. They were really good at the discipline and the fundamentals, but they couldn't keep it somehow, is what I saw. So as long as they can find or figure out how to fix it, we can finally see the Secret on the international stage again. Jeremy, one of the biggest questions we had about him coming into just even kickoff, etc., was how is he going to off? You know, what is that situation going to look like? He's improved his offing. That's gotten better. I think my conclusion is the reason that they're always right there, right at the gates of making greatness, is that they're really good at punishing unforced errors, right? I really like to look at the game as forced errors versus unforced errors. And is it going to be enough for them to make it to champions? I'm going to say not plausible. The bigger question is can they kind of overcome these obstacles that have kept them from making the international events? I am not convinced that it would happen consistently. Yeah, I think that the inconsistency has been so consistent that I have to say no. As long as they can convert inconsistency to consistency, I like it. I think it's possible. Okay. Yeah. I think our conclusion about Team Secret is as inconsistent as their performance so far in 2024, so we'll have to wait and see. Yep. Right, so we're gonna talk about my former players, Seungmin. Oh, Ben. I think that overall talent, they're in a really good place at the moment. A fairly steady upward trajectory for talent throughout the year. I've been really impressed with the way that Frost is able to lead these guys, get them play more as a team. You know, putting Cruz on the IGL again has been a huge boon, I think. And then on top of that, Surf returns, and I love the fact that Governor, he's willing to kind of be that sacrificial lamb. The only question is he cooking too fast? I think that might be what's catching up to them. Too many ideas. Surf guy is like a menace, I just said. Once they find like the right day, no one can like stop them. We haven't mentioned perhaps the strongest player on this squad, which is Jit Boys. But we've seen this time and time again that one incredible player doesn't always get you over the line. All those things put together for me make it incredible. I think really this is a plausible. Plausible? Okay. But I need to just like do more study. If we loaned Talon our cloning machine that we have in this laboratory, and they cloned Jit Boys 4 times, first place, easy. But I'm even gonna say that I think the data shows that it's plausible. I'm gonna say it's not gonna happen. So if Talon's not making it, who's taking that 4th spot? I think overall, considering the changes that have happened on the team, yes, now have a very tough opponent in Gen G, where previously it was like, okay, well, we only have to worry about Paper X. But I think that we have seen a decent amount of growth from the squad, and I think that surely DRX cannot miss another event, especially when it's happening in their home country. Their finish was better than I expected. But how much reworking do you have to do? I need a bit more data. I need stage 2 to happen for me to have any conclusion. The fact that when they got to the playoffs, they get to Gen G, it is the case that sometimes it seems like they just mentally can't quite recover from some of their bad games or bad maps. I'm concerned when they get to that next level. I feel like they need more time. Obviously, Foxy9 was been like changing a lot of his like agent pool. Bane performing really well. So they have all elements to be a great team in the Pacific like one more time. I just want to see that how they play in the stage 2 more. Will they find stability when it matters most? That question, I think, makes it even less plausible in my opinion. I would say I would side with not plausible, not at least this year. I'd say plausible, but needs more data ultimately. They're watching the other 2 Korean teams go to these events now, go to Masters Shanghai now with T1 and Gen G. I think that this is going to be DRX more motivated than ever. So I think it's pretty plausible that they're going to find consistency. I think that one off day for Mako and Buzz is probably an aberration in the data, nothing consistent. Foxy9 is looking great on the Sentinels. I think their communication is like all connected.
And then like their strategy, there is like players on like a comfort zone. I want to see the more data. Can they overcome this new unstoppable force of Gen G? We've saved the best for last. Our new budding rivalry. Is this rivalry going to continue? Is it just going to be another PRX Gen G Grand Finals in Stage 2? What are our thoughts? If you look at Gen G in a vacuum, looks like a very successful experiment. But I don't know if they can quite call themselves challengers to Paper X just yet, because we saw the true form of Paper X towards the end of Stage 1. Gen G have just fully taken over DRX's position. Not only are they the #1 Korean squad that we've had, they've also stolen away the Paper X rivalry. You have Paper X, who's they're just always good. Gen G, on the other hand, my concern with them, they're an exothermic reaction, meaning that they're expending a lot of energy really fast. They what? I told you this is my day to shine. Leave me alone. My concern is that they burn out. Is that going to be a sustainable thing? You know, they may have burned too bright too quick. You say it's burnout, but I would say he's still hungry. He just need a trophy. Okay. Their one problem with the PRX was when they are just like only one away from getting trophies, they always got struggle with some kind of like winning like transitioning. But I think as long as Alex table is okay, then they can be finally like a champion. Gen G has proven that they will always have the core thing to counter Paper X, which is the determination, focus, and aim to trade, to out-trade them when it matters. This could always go back and forth. Yeah, I think that we might have a new Pacific El Clasico. It's like they're going to be fated to clash over and over again. So obviously we talked about kind of the rivalry relationship, but let's talk about Paper X then in a vacuum, and seeming to have kind of rediscovered their stride, so to speak. Yeah, I think it didn't take very long, but for the most part, it just felt like this team was right back to it pretty much instantly. Individually, all 5 players are off the charts. It's just a matter of them being able to stay consistent with their forward thinking, in my book. So I have 0 doubts about Paper X right now. Yeah, same. Like I have 0 doubt on the PRX as well. Also, Jing's return is like most soft-landed things I've ever seen. They would still talk about, oh, well, you know, it's taking a little bit of time, and Jing's trying to regain, you know, his focus and his posture within the pro scene, and we're all thinking like, really? Because it looks just like it did last year. They finally changed Lotus Comp. The fact that, okay, that mindset is still there, that we need to innovate. It's not just aim that we're relying on. They prove it once again year after year. I think they're destined to continue to stay at the top. Let's just do a quick question then. Will Paper X be the Stage 2 champions? I think it's obviously plausible. I think they can still like a dominant team on the stage too. I think it's highly probable, but I'll temper and I will say I need more data. I like what you're thinking, because I think we need more data as well. I think the thing that really lingers on our mind is this rivalry with Gen G. Okay, well, with all of our experiments and games, I think one thing is for certain: VCT Pacific continues to be an absolute chaos. I wouldn't have it any other way. I love chaos. I feel like every time I walk into a match, I don't know who's gonna win for sure. I don't feel confident in any of my predictions, and I love it. Yes, the beauty of chaos, like bring us the content. That's all matters. I love it. Just sit back and be an observer. Yes. It's just been fantastic so far this year. I mean, we're getting towards the end, which is sad, but my God, I'm going to revel and bask in the rest of this season. Obviously, chaos is something we're going to look forward to in Stage 2, hopefully more than Stage 1 as well. We might as well just double down onto this with all these teams, all these experiments going on. But of course, all of this is going to happen at VCT Pacific Stage 2, which starts on June 15th. Gentlemen, I think it's time to share our findings with the world.
welcome, Oy. ladies and gentlemen, to day number 1 dito sa VCT Pacific. Syempre, ready na tayo dyan dahil alam nyo naman dito sa ating Pilipinas ay walang kabayas-bayas ang ating talent pool. Ako nga pala si Likeable, ang inyong host, at kasama ko ngayon si Dax at si Black and Blue. Kamusta naman kayo, guys? Parang familiar yung mga shirts na sinusuot nyo. Parang nakikita kong suot yan lagi ng isang Korean talent natin. Alam mo, nung nag-usap kami, hindi sinabi ni Dax, BNB, hindi niya sinabi na magterno kami ng kulay. Sabi niya, BNB, so tayo Azuray shirt. At ito nga ang nilabas namin. Alam mo, ito yung official shirt ng isang Pacific caster, diba? Kaya kailangan rin natin ilabas dito sa PH Broadcast para naman yung lakas niya mapunta sa atin Para naman hindi na rin siya magtampo kasi feeling niya lagi sinisiksik lang siya dito sa pamilya natin sa VCT PH. Laika. Palagi Oo. siyang ng api yung tipo, Pa-victim! Pa-victim! Ayaw niya, nagpapansin lang yun. Nako, kung andito lang si Ray Ray sa panel natin, magagalit na naman yan. Nako, mga lalaki talaga magaling mag-gaslight. Naririnig ko sa utak ko yung boses ni Ray Ray. Huwag ka maganda na, Ray Ray. Kung nandito ka, ibubuli ka rin namin. Para pantay. Para pantay. Tinanggap na lang nila, guys. Pero nga pala, syempre nakakatuwa na meron tayong PH rebroadcast ngayon kung saan makikita nyo at maririnig nyo ang mga boses namin dito alongside sa pagsabi namin sa aming napakalupit na mga sponsor spiels. Kaya dahil dyan, maraming salamat nga po pala sa Grab. Did you guys know na you can score Grab's lowest prices ever with up to 15% cheaper fares on Grab Car Saver? Delivery fees as low as 15 pesos with Grab Food Saver meals and deliveries, ayan. And thousands of budget-friendly meals for as low as 99 pesos with Grab Food Saver meals. Samantalang, pwede kayong magkaroon ng discount palalo. Di ba? May discount na tayo kanina. Meron palalo with code GRABFOOD60 kung saan pwedeng 60 pesos off of your order with a minimum spend of 550 pesos as long as you guys order from 11 a.m. onwards. So kung gutom na kayo guys ngayon, it's time to order via Grab. Kasi nga, di ba, Dax and Black and Blue, all my friends use Grab Use Food. Grab Food Saver. It looks like they won exactly 388 rounds. Ayan. And a 6 Nag-grab. Nag-Grab Car Saver sila from Shanghai to Korea really quick. Ganon. Pero ayan. Oh, congratulations. Nakita natin, 'di ba? Sa wakas, it's Pacific's time. Nanalo ang Genji dito sa ating Master Shanghai. Syempre, si Miss Mika Fabs, andun siya on-site, harap-harapan niya nakita kung gaano kalupit yun. Ikaw ba, Black and Blue, anong masasabi mo na si Lakya, ano yung linya, faker of Valorant daw? Grabe naman yung Black and Blue ang kulit naman. Black and Blue. Para lang si Lucky na nandito. Pero, I mean, looking at yung performance kanila Genji, I think it's definitely the most outstanding performance na nakita natin sa buong taon na to, di ba? One would argue na kung medyo maganda yung placing pa nila dito sa VALORANT Champions at saka masala dito sa Split 2 ng Pacific, you could say it's the best run of any VCT ever so far, aside from maybe yung Fnatic. Baka nga matalo pa nila yung run ng Fnatic last year. And you're looking at Genji, si Lucky pa naman, his return to form, his return to the stage, dating Vision Striker, dating DRX, at ngayon bagong kampiyon. Isipin mo na lang, diba? Ang pinaka-minimum placing ng Genji sa circuit ngayon, second place. Lahat ng iba sila yung nag-champion, yung kick-out na syempre yung Shanghai na nakita natin. Ito na, saktong-sakto yung sinabi mo, Dax, dahil ngayon nakikita natin sa screens natin ang championship points. Ito yung magiging reference natin para magkaalaman kung aling teams ang pwedeng mag-qualify para sa Valorant Champions natin. Kung hindi ako nagkakamali, na-announce na, diba, officially kung saan yung Valorant Champions natin. Mamamaya kasi may mali ko. Ay ka, nandiyan o, Seoul! Saan ang Ayan. Seoul? Sa Korea! Akala ko sa Pilipinas, sa Sultan Kudarat. Oh, bakit? May soul din naman sa QC, di ba? Malay natin. Anong soul sa QC? Soul Gipsal. Sa Thomas Morato. Shoutout nga pala sa'yo, Hev Abi. Some Gipsol. Ayan, at least alam natin, so far, Genji at PaperX ang highest chance natin na mga Pacific representatives natin to go to Valorant Champions Seoul. Sorry na, Dax. Ang aga ko kasi nagising kanina, hindi pa ako blurry pa yung mata ko hanggang ngayon. Hindi pa nakabawi sa tulog. Ay, nako. Galing Marikina. Shoutout nga pala kay Vil na taga Marikina.
condolences, boss. Grabe naman sa condolences. Bakit? Okay lang guys, buhay na buhay pa si Bill at si If you're in the know, you know. Alam nyo, diba? Alam na nyo. At alam na natin talaga, buong buwan ng June plus July, maraming VCT Pacific, boss. Meron pa tayong super week dito sa week Schedule. number 3 natin. Masaya-saya lahat yung mga araw na yan. Ibig sabihin, guys, 2 broadcast ang kailangan subaybayan ng ating viewers. PH at Pacific. Diba? Black and Blue? Diba? Diba? Oo. Oo. Totoo naman eh. Like, isipin mo, kahapon di pa nga tayo tapos sa VCT PH. Naghahanda na tayo para sa VCT Pacific, diba? Oo. Tama. Di pa nga natapos Nice. yung last series, diba? Ang ganda ng input ni Black and Blue. Oo. Oo. Omsim. Omsim Omsim yun. o Omega. Ay, hindi. Pilit masyado. Ala. Pero That's syempre, funny. all eyes on Alpha kasi andito yung paborito nating team. Team Secret. Tama. Ano yung nakakatawa? Hindi Gen J, hindi Blade, hindi GE, hindi T1. May sinasabi si Black Team and Blue, Secret. you know what's funny? Tapos hindi naman niya tinadoys, hindi ako natawa. What's funny? Yun yung nakakatawa. Hindi, yung sa points kasi kanina, doon diba Gen J number 1 sila, 12 points. Tapos yung Paper X 10 points. Kung hindi sila nanalo ng Grand Finals, they wouldn't have taken any points. So, ganun talaga. Paper X pa rin nasa taas. Eh, sila naman champion ng split 1 eh. At yun tuloy, sila yung pinakamaraming prize money. Tama lang. Sana all. Pag magaling ka, mababayaran ka ng ganyang kalaki. Tama, di ba? Total prize natin, $250,000. Gusto ko rin ng ganyan, pero hindi tayo magaling mag-Valorant. Kaya dito na lang tayo sa analyst desk, di ba? Nakakatuwa naman nga tong performance ng Genji. Congratulations nga pala sa inyo guys, lalong-lalo na sa MVP natin dyan na si Texture. Napakalupit mo. Pero naman, honestly, sa pinaka-best performances na nakita natin as an individual, yung dinala ni Texture mismo, no matter what series, kahit nung Pacific League, diba? At kaya nga ang ganda nung standings nung Genji para umabot ng playoffs to begin with. I mean, deservedly naman talaga na siya yung MVP. And si Texture, isa siyang player na, well, last year nakita natin siya doon sa may global esports na wala masyadong nangyari, but he's always been a very, very good player na nakita natin even before yung VCT Pacific League nung nasa Damwon Kia pa siya, DWG Kia. Siya isa sa pinaka mga malupit talaga na duelist, hindi lang sa Korea kundi sa buong mundo. At matagal nang totoo yun. Ngayon lang siya nakita ng karamihan dito na ay, sino ba to? Ayan yan. Nalaman nyo na kung sino si Texture. Kilala na natin siya alongside the rest of the Genji crew. Pero alam mo, Dax, isa sa mga concerning para dito sa mga Pacific fans, no? Parang nalungkot sila na nauna pa daw mag-champion tong Genji kesa sa PaperX at DRX na consistent contenders natin sa global scale palagi. Ikaw ba nalungkot ka din or para sa'yo, deserve naman talaga rin ng Genji to get that win? Ito ang masasabi ko. Kasalanan nila yun. Hindi sila maabot ng finals eh. Isang beses lang umabot yung PaperX dati ng finals. DRX nahihirap pa rin. And I think that's really something na medyo chip on the soldier ng DRX mismo, diba? Na naunahan pa sila ng ibang Korean team kung sila pa yung palaging pinapadala dati. Pero buti na lang may mga MVP sila eh. MVP natin na nakikita rin dito sa ating screens, no? Top 1 natin. Ano yung position? Lahat sila top 1 pala. Nalito pa ako for a little bit. Lahat sila 2 points. Oo, lahat sila 2 points. Nagtaka pa ako, di ba? Tama pala. Kahit medyo late yung pagpasok ni Jing dito sa Pacific Split 1 natin. Kasama pa rin siya sa listahan na to. So, iba ka talaga, Jing. Pero, kilala na natin lahat ng mga to. And syempre, day number 1 to ng split number 2 natin. So, pwede pang magbago yung MVP ranking natin just in case na merong mag-step up mula sa mga players. Pero now, we're taking a look at our top players dito, Black and Blue. Nakakatuwa naman, si Jeremy at si Jemkin lang ang nakikita natin. Baka may something talaga sa mga J. Ang top 3, baka naman top 2, di ba, ang nakalagay dito. Kasi sila lang naman nakaliste. I think this is top performances specifically, not players. Top individual performances in a single Kasi may match. ACS, KD, ADR. Baka, feel ko ito ay isang average mismo noong buong season ng Stage 1. So, umpisa pa lang pinapakita na ni parang Jeremy na siya talaga pinaka number 1 sa lahat ng pwedeng gawin para sa Team Secret. And I think really, matatanong ko na lang, pag letter J ba, green flag ba? Sabi ni Ray hindi. Naku! Ha? Di ba sabi ni Ray, oo dapat? Oo, dapat. Letter J? Oo, dapat. Hindi ko sure eh. Paiba-iba kasi si Ray eh. Kasi kapag pag kunyari,
si Laz, sabi mo letter L, red flag, pero pag si Laz, green flag bigla. Parang may ganun kasi si Ray, may bias. Kaya hindi Dami na rin namang ako green sure flag na J, minsan. May J ka ba sa pangalan, Black and Blue? Wala, di ba? Javier. Laban na ba yun? Pwede na, Pilit. pwede na. J Pwede yun. na. Wala talaga. Jump shot. Wala. Wala. Isip ko lalagay yung Jace pangalan ko. Okay ka rin na, Black and Blue. Basketball player. Ikaw ba yung naglaro sa sa Game 4 kanina, kaya nanalo yung Dallas? Oo, pinagbigyan lang namin yung Boston nung simula. Kaya bumawi na rin kami. Wala, hindi na ako Tama makarelate. si John Wick, green flag, o di ba? Pinaglaban niya yung aso, pinaglaban niya asawa niya. Tama. Kasi animal Diba? lover din so automatic Oo. green flag. Green Parang si flag. Doc, si madaming pusa, green flag. Pusa ba? Oo, tama. Pusa cam. Pusa cam. Pusa Wala. cam. No Meron- cats. Meron Tact Bear lang na nandun sa cat tower. Kung nakita nyo lang, syempre ngayon Pacific talent si Dax, pero kahapon ang discussion namin sa PH broadcast, VCT-NA. VCT America's represent. Sabi ko kasi diba, 3 pesos bumalik ng merch. Isa para sa jersey, isa para sa shorts, isa para sa jacket at cap. Para lang kompleto ang attire, ang uniform. Pero walang umabot sa amin eh, no? Wala namang... Ganun talaga, di ka sumama eh. Wala kang binigay. Grabe, wala ka bang... Pasabay. Hindi anong pasabay? Pasalubong ka mo. Ayun na, animal lover. Pusa ka. Balita ko, may binubulong sa akin si Direk. Ano po yun, Direk? In a year. So this will be the first time in a year that you guys play together. Anything you want to say to DRX? RV? No. RV's not there anymore. Zest? No, not Zest. Stacks? No, Stacks is not on DRX anymore. まあいい試合にできるように頑張ります。頑張ります. Thank you, Laz. Good luck. Hello, Flashback, and welcome back, Flashback. Now, I heard that you've been dominating in ranked games, possibly destroying people's hope to go pro. So, what can we expect from you today? 2-off quick win. DRX in playoff. Oh, okay, Flashback is back. Yeah. I'm back. Thank you. Sheesh! Ano na agad, yung minamatahan na agad ng DRX dito ay yung playoffs. At si Flashback nga ay truly back. Flashback, you can even say na kung kahapon ginanap tong larong to, Flashback Friday to, pero buti na lang, Saturday ngayon. Tinipilit Ko mo rin na alam. naman, Laika! Day 1 kasi ng Pacific. Totoo naman parang ang daming hype sa pagbalik ni Flashback in a way kasi siya dapat yung nandun sa team to begin with pagdating ng stage 1 tapos suddenly hindi niya kaya biglang maglaro, kailangan nila pasok si Bane and Bane did really really well. Ngayon, sige, nawala na ang puso ng DRX, nawala si Stacks, but now having Bane and Flashback together, interesting talaga makikita natin dito sa DRX ngayon. Alam mo yung kinakatakutan ko dahil dito sa pagpasok ni Flashback, paano pag yung isang teammate niya nag-call ng Flash? Diba sabihin nila, Flash! Tapos sabihin niya, ano? Hindi, pa-Flash ka mo. Pa-flash ulit, babalik ako. Oo. Sure. Meron tayo ditong 2024 match point. Brand new. Brand new. Wala nang D. Brand new DRX. The return of the Sentinel. It's been 112 days. Diba? May bago na tayong initiator na papasok dito. Pasensya na lang po sa mga Stacks fans out there. Lipat muna siya dun sa T1. Pero ikaw ba, Black and Blue, ano masasabi mo sa dalawang players natin on the screen right now? I mean, I think it's about time na makita natin yung parang pinaka-bagong
evolution dito ng DRX. We've known Stax at siya yung isang miyembro nga nila na talagang isa sa mga long time ever since the Vision Strikers. Siya yung leader, pero baka bagong management na ang kailangan dito ng DRX pagdating sa mismong team. And flashback, we saw good performances naman galing sa kanya nung kalaban nila yung mga ibang team nung kickoff. And dahil sa performance niya doon, I think it's very valid na ibinalik nila siya. Yeah, and if you think about it, sino na magiging IGL ngayon? Probably gonna be someone like Mako to take the reins para maiba talaga yung sistema ng DRX. Now you have that extra bit of firepower para sa DRX mismo. Kasi namin na talaga nag-iintay ng mga ganong klaseng changes. Kasi sige, ang ganda palagi ng performance ng DRX pero hindi pa nagiging sapat. Ano yung kailangan nilang gawing next step? Ito na yung nakita natin ngayon. Sa totoo lang, parang hindi ko pa ma-imagine kung paano mag-IGL si Mako. Kasi every time na pinapakita siya sa mga player cams natin, napaka-nonchalant niya. Diba? Yun talaga yung characteristic dito ni Mako. Napakalupit yung player, kaya niyang mag-clutch plays, kaya niyang gawin ng lahat. Pero yun nga, ngayon may added responsibility siya. If ever siya man yung pumalit kay Stax with the IGL role. Pero now, Dax, we can see Yuran and Bane are head-to-head as the key players for this upcoming matchup. Ano masasabi mo dun sa stats kanina? And now, kita na rin natin yung mapa. So, go ahead, Dax. Sige, ako na. Basta yung mga bagong lagay talaga, kitang-kita natin, maganda yung impact na dadala nila para sa ZETA Division at sa DRX. Pero ito talaga yung kailangan natin tingnan like yung map Vito mismo. Magiging sobrang interesting kasi yung bind pala 100% dun ang ZETA. DRX, maganda yung split performance. Pero talaga titingnan natin yung mga maps like Breeze na hindi pa nilalaro ng ZETA. DRX, hindi pa nilalaro yung Icebox. At kasi may mga bagong lagay at bagong tingin talaga pagdating ng Split 2. Makikita ba natin yung dalawang mapa na yun today? I'm not sure, to be honest, kasi, seeing that split being one of the biggest bans dito ng ZETA aside from Breeze, which is yung usual perma ban nila, this might just take away yung pinaka-best maps dito ng DRX and this might give ZETA a chance sa ating Vito. Pwede talaga magka-chance dyan, no? Ang interesting din nun, pag kinumpare mo yung last year's run ng DRX, parang sila yung meta-establisher nung nandun pa tayo sa Icebox. Tapos this year talagang iniwasan nila completely tong map na to. Interesting talaga. But now, prediction time sa ating mga mapa. Black and Blue, anong unang mapa sa tingin mo ang lalabas? Abyss. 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 Best Tatalo na lang tayo. Best of 3 best puro of 3 Abyss. Okay, yun. Tama. Gusto ko yun, Abyss. Magandang format By yun, the Abyss. Uy, walang buy, walang Abyss. Uy, Icebox, Icebox. Wow! DRX pick! DRX? Oh, DRX pick! DRX pick. And it really just goes to show, kakaiba. Sunset, ZETA Division, not too bad either. I like the pick so far kasi pag binalik mo sa ZETA Division, yung second map na yan, naghanap sila ng comp na kakaiba pagdating sa mga ibang teams dito sa Pacific. They love to run that Phoenix face composition. At sige, medyo mixed results pero alam mong komportable yung ZETA dyan sa mapang yan. I think this Vito is looking pretty good sa DRX, to be honest. Yung Icebox, wala tayong masyadong impormasyon this past year pagdating sa Icebox nila, and that can really surprise them. But Breeze ang inilabas dito. ZETA, they leave Breeze open when they typically ban this map. This is very interesting. I think DRX might just have a lead here, pero magagulat tayo, I think, sa ilalabas dito ng ZETA din. I'm actually very happy na ito yung mga nakita nating maps kasi it means na mas willing yung both sides na mag-take ng risk. Wala eh. Ano ipapakita natin kung di nga nila nilalaro, Dapat diba? lagyan mo na isang malaking stamp. None. Question mark. Dapat. Okay, Kailan ba sila last naglaro ng Icebox, diba? Last year. Last year. Matagal-tagal na talaga. And it was against Loud pa nga. All the way in March. Sa Brazil pa yun. Parang ano magiging plano dito ng DRX? Given na yung rules talaga yung magiging importante. Flashback, Bane integration. Sino ang maglalaro ng ano? Initiator. Sino yung kukuha ng role nga ni Stax? Yun yung question din natin kanina. Any guesses for you guys? Sa tingin nyo, sino na yung bago nating initiator on the side of DRX? Probably I feel like it could be Flashback. To be fair, si Bane nagsasova din naman siya sa mga dating performances na nakita natin. As of recent though, he's kind of been stuck more as yung smoker nila. But then again, you also have Mako on this team who can play smoker. So it makes you wonder kung talaga ba siya ang magiging initiator nila. I would want to wager that they might actually change things here and who plays what. Malay natin si Buzz, hindi na siya duelist / sentinel. He might be on a smoker role and they might swap things around. Nag-iisip ako. Kasi mahilig talaga mag-double controller yung
DRX to begin with eh. So it would be more likely the question, sino yung mas mag-i-initiator between Flashback and Bane, diba? And I do feel like, kasi nakita natin flexibility ni Bane galing sa last split, si Flashback nga kukuha ng role mismo ni Stax. Possible talaga yan. Pero, syempre, sa kanila pa rin naman dalawa yung parang pagpipilian dito sa nila. Pero, tingin nyo ba? Kasi may onting intel tayong nakukuha mula sa Korea side. Kasi, syempre, ang ating correspondent na isa nandun na. Hindi mo na tayo mag-name reveal. Hulaan na lang ng mga viewers natin. Pero, balita ko parang possible talaga na si Mako yung magiging new IGL natin. Exciting times ahead. Gusto ko lang sabihin, baka magalit sa akin yung fans. Pero, sana naman, yung mga former best in attendance natin, which are the two teams that are gonna be going for the first series, hindi na best in absent dito sa Champions natin. Sana may umabot na ulit sa kanila. Ay, tagal-tagal ng ZETA Division syempre na pinapansin ng tao. DRX on the other hand, saan ba ang Champions? Laika, saan ang Champions? Sa Seoul. Oh, diba? Sa Seoul, sa Korea. At ito talaga ang pinaka-Korean team na nakita natin to try and represent for Pacific. It'd be so, masasabi lang, parang nakakahinayang kung nandun na nga sila to begin with, hindi pa sila aabot. Yun nga yung concerning dito. On the side of ZETA, in fairness, natuwa naman ako na niretain nila yung current roster nila, na andyan pa rin yung core nila, which is si Laz, Sugar Zero, and si Dep. Tapos, nakakip up pa rin naman tong si Yuran at si Hiroron. Sa opinion mo ba, Black and Blue, ano ba yung kulang dito sa ZETA at hindi sila nakapasok dun sa previous Masters natin? I think it really is yung fact na they don't necessarily have yung tipong coordination you'd see on especially mga Korean teams katulad ng DRX. And to be fair naman sa DRX, kaya lang naman sila nagpalit ng roster is because they wanted to reach further heights. Kasi dati naman, sige, umaabot sila ng Masters lagi pero hindi sila nakaka-breakthrough lampas ng top 4. And sometimes you have to take a step back to take a step forward. Okay, speaking of step forward, let's step on over to the coach interview with ZETA Carlao. Tell us why we should believe in ZETA. Yeah, I think like the stage one, we make like a really good matches against all the teams that we play, but we couldn't finish good important matches against good teams. I think that was like cost us a lot of like important games, and we could not go to playoffs. So we worked really hard to get everybody on the same page and really understand why we're making those mistakes and try to fix that. So more than we can improve as a team, we can finish those important games. So this is what we work for, and help us on the stage 2. What do you, in this stage 2, what do you want ZETA Division to be remembered as? Or known as? I think everybody's already noticed that the play style from ZETA is changing a little bit. Like we are a little bit more aggressive than like last year's from ZETA that was like a slow pace and all of those stuff. So just to like get our own personality more than just like a slow team that depends on like chamber agents and all those stuff like that. We are a team that really can work together as a team. And no matter what the meta goes and no matter what like adversity we have inside the game, we can work as a team and solve it. So I really want them to remember like this. I guess my question would be then, like, with stage 2 coming in, the meta is going to change a lot, especially, you know, with the agent changes and whatnot. How is ZETA going to adapt to all of that? And what is your opinion on, like, the current meta right now? Yeah, I think, like, Valorant is always like this. They are always changing meta, so the team that don't, like, know how to go with it is always going to be punished. So I think like Yuren and Hiroron is also like really good flexes. Like Dep is also a duelist that can play all the duelists. So no matter what, like how change, if it's like big or small, we can always like change little things and keep it like going until the meta. So I really like it. I think like Valorant is all about this, like changing every time, and you have to adapt all those. So let's see what it comes. I just want to ask quickly, you had mentioned, you know, you're working on kind of being able to round out those matches, the important matches. Do you think a big part of it was the focus on maybe the mental side of things, you know, the comms and kind of keeping calm on stage, or do you think it was still really dialing in the teamwork itself in the server? I think like our team is kind of like young, especially with like Yuren and Hiroron coming in, so it's their first experience facing those type of situations, and especially because all of those matches were important ones to week of playoffs. So there's a kind of like pressure towards it. So the job was like more putting them on the same page of like what you were thinking on that situation, and also putting protocols and rules so everybody can be based on that. So it becomes like easier to take some decisions inside the game, so we could avoid always going to happen those things, but less mistakes that we make better to us.
Now I have a two-part question. A lot of changes have happened. Zeta's one of the few teams that actually didn't shift rosters or make huge changes. What are your thoughts on DRX? And overall, which team are you actually have your eyes on the most in terms of changes? I think like DRX is always like DRX, right? Like they're a really good team, no matter what like roster they have, no matter what change they have, like change they made. So I think like DRX is one of the games that I really want to play against because I play against on like Istanbul Champions and I lost to them, so I really want to revenge on that. Yeah, that's right. Yeah, that's but right. also like Paper Rex, I think like this is a unique style that is like really good to play against. So those two teams I really like face to battle. Yeah. Well, yeah. Any thoughts as we kick off into stage 2 and before I send you down, going to stage 2? Just that we can improve more and more and more like every week. I think like we have like way more to prove to everybody that we are like a really good team. We proved at some points, but that inconsistent and do not like closing the matches don't let us to show our true power yet that we can do, that we can beat. So we show like some strong things, some like not strong things. So just hope we can be more solid on this stage 2. I love that. I love that. I think that's something that we've all been looking forward to this year, and I love that you're committed to that and that you seem to really believe that it is working in an upwards trajectory for Zeta Division. Now, I was going to send you up, but we actually have audience questions. So guys at home, let's throw up the audience question on the screen for you to answer. For those of you at home, look at Twitter. We have ways for you guys to ask a question. And the person is asking really straight up, why does Zeta play slow Valorant? Do you want to answer that? Yeah, for sure. Like, I mean... You have to answer it. Yeah. There's an option, right? Yeah, I think like everybody has this like mind against like Zeta plays a slow Valorant. Like I think before the years, like everybody, just like our CEO say like, hey, I don't want us to play slow Valorant anymore. So yeah. Yeah. So I think we are working on that, and right now I think we have like both styles. We have like slow styles that is also important, but also a fast one. So we can create conditionings towards like both situations and can control the rhythm more inside the game. So we don't just play slow, but we are a mix of both right now. That might be the key to success. Anyway, I mean, we have teams who are one way or the other and mixing it up. We saw a bit of it with Lotus in stage 1 with your Neon. You look like you want to say something, Quack. No, it's just that Neon is actually a really good point. I'm excited. Yeah, we're very excited. Yeah. As soon as those Passionos came out, like Depp was one of the players that I thought of. I was like, oh, I can't wait. But we'll have to wait a little bit. We'll have to wait a little bit here at Pacific, but I'm just planning that out there. All right, let's send you off. You are kicking off stage 2 today with DRX. So all the best, coach. And thank you so much. Yeah, no more slow Valorant. It's going to be fast and slow. It's going to be You'll both. never know. You never know. Ang galing naman ng mga viewers talaga dito sa VCT. Ano? They're asking the right questions. Diba? Sakto yan. Kasi kahit naman tayo dito sa PH, observe natin na medyo ganun nga yung, yung calculated playstyle ng Zeta. They're in their heads too much dito, Black and Blue. Kaya mas slow yung pacing nila every time we watch them. Yun nga, I feel like there is a bit more for them to develop dito. May pinag-usapan nga dyan si Coach Carlao na parang may mix ng parang fast and slow and aggressive and not. And that's something na very important sa mga teams na meron. Hindi lang dapat structure, pero you should know how to make those opportunities and not just look for punish all the time. At yun yung kalakasan ng isang team katulad ng Genji na naging champions because they know how to do that. So Zeta, kung nire-replicate nila yon at kung magawa nila ng tama, especially against DRX, a Korean team who has written that book in the first place, edi baka maday natin, this is gonna be a big win for Zeta to start the series off. Rather, the season off. Sabi mo may speed limit yung Zeta Division. Minsan humahataw. Hindi naman may... Hindi nga may speed limit eh. Minsan daw may tamber-tamber. But feeling ko baliktad, umaabot sila sa pinakamasyadong... Alam mo yung ibig na speed limit, minimum speed, masyado silang sa minimum speed minsan. Yung pinapagalitan ka kasi hindi ka umaabot na sa speed na yun. Kumbaga kasi yung masyado speed silang limit, mabagal minsan. 40 kilometers, kaso nasa 30 lang sila. Dapat tama. speed it up, ramp it up. Di pwedeng last 30 seconds lang. Totoo naman. I mean, we've always wanted Zeta Division to really adjust that way na palagi sila stuck dun sa pagka-VCT Japan nila to begin with na yun yung buong style mismo ng kanilang region. And it's good to see na syempre yung young guns sabi ni Coach na nakakatulong talaga para bilisan ang laro. At syempre, pag nandun si Laz, alam mo naman, pwede mabilis lang yung pick tapos biglang babagalan nila. That mix na hinahabag nila. May sumisigaw no sa audience na Zeta, hayaku, gano'n, madali daw, di ba? Faster, like quickly, gano'n yung mga sigaw. Alam mo, like alam mo pinapanood mo. Anime, minsan.
Hindi ako kasing weeb ni Azuray though. Si Azuray pa din. Okay, dahil dyan guys, dito din sa panel, Hayaku! Doon na tayo sa main stage natin over at Korea. VCT Pacific Split number 2 PH rebroadcast is about to start right now. Are we rolling? The heat of stage 1 was unbelievable. Remaining. As all the teams were so passionate. Just like last time, I wanna leave with no regrets. 스테이지 1 생각해보면 아쉬움도 있고 좀 다산했지만 그래도 스테이지 2를 대비한 농사를 잘 준비했다고 생각해요. 스택 선수가 빠지면서 그 중요한 역할을 누가 메꿔줄 거냐 이게 좀 더 중요한 것 같아요. 플래시백 선수는 킥오프에서도 대회를 했었고 베인 선수 같은 경우는 스테이지 1을 하면서 굉장히 좋은 모습을 보여줬었기 때문에 팬분들이 좀 기대하셔도 좋을 것 같아요. ステージ1が終わってステージ2が早く来てほしいってずっと思ってたのですごい楽しみです。マスターズ出れなくて他のチームが出てるのを見るとやっぱり自分も出たいなとか自分の力をもっと証明したいなっていうのはすごいずっと思います。まだチャンスがあります。自分としてもチームとしても全力を出して頑張ります。1勝できた時は嬉しかったんですけど、その後の3戦くらいは全然勝てなかったので、どっちかというと悔しいステージになったと思います。自分自身に対して自信がなくならないように試合見返して何が悪かったかとか原因を明らかにして今後に役立つようにしました。まずは全力出して試合に臨めるように頑張りたいと思います。I'm feeling excited now coming back into States 2 because I really want to keep competing, you know. Don't really have any options, might as well just commit to something. I watched the RQ Genji matchup in Stage 1. I was surprised for sure. I want to make them more better into adapting ability, and also I can bring them more into firepower into Stage 2. So I think we have the eagerness to win. All of the players are like very passionate about the game. We come in at 10 to 12 hours a day just to get better. I think everything we've done is just for us to make champions. So now the time has come. It's our last chance to get the ticket to champions, and I think we'll make it because that's always been our goal. I guess from Master Shanghai we just learned that we need to play better as a team and not so individual. Mind freak, and he cannot make it happen. Paper Rex. We just understand that we have to brush up and fix all these mistakes. Individually, I was also really happy to win Stage 1 because I came back after a long break, so I didn't really know what to expect, but winning Stage 1 really meant a lot to me. My mindset going to Stage 2 is to not be complacent. Even though we won Split 1, it's a different split, so we have to restart from zero and just focus on our game. Everyone waited for Stage 2. Players, fans, and myself especially. I hope 2024 ends with a happy ending. ZETA Division. Undefeated. That's why they call me undisputed. I'm breaking up another season. I've been up on my stats. Now would you look at that? Undefeated, locked and loaded. We about to go. Caught them with that left, I leave them tapped out on the floor. Sounding itchy, sticky, swishy. Watch me bank a score. Up in the boat, I'm in the zone. Yeah. Coach you to fire the breath. King of the jungle and beat my chest. They say I'm posing the play. Just like a brother, I'm cutting the net. Ring on my finger, but yes. Like playing chess and I don't even sweat. That's what I call it finesse. That's what I call it finesse. Ain't no rivals, ain't no rivals.
try, but they're never ever slowing me down. On arrival, this is my show. Crossing my heart, they know we are undefeated. That's why they call me undisputed. I'm ranking up another season. I've been up on my stats. Now would you look at that? I pop on with the jumper, then the adios. Gotta go. I'm the prima donna, make him do the most. Not enough, I'm just warming up. We up in the cut. Oh, I'm ready to hunt. I'm ready to Good afternoon, ladies and gents! Nandito na tayo syempre ngayon sa pinakaunang araw ng VCT Pacific Stage 2 regular season. Ako nga pala si Rere, kasama ko si Honey Glaze at tignan nyo, unang series pa lang, paborito naming ikakas yan, DRX, tsaka syempre ang ZETA Division. Yes, Yoroshiko onegaishimasu, diba? Dahil ngayon maglalaro na nga ang ZETA Division laban sa side ng DRX, and really excited to see what more comes into play dahil sabi nga ng ating mga panelists and even in our interviews, ang daming naiba para sa DRX. Will it be the same DRX dahil halos tatlo na lang ang parang natin dito, naabutan na nagsistay pa sa DRX. Kaya nga si Flashback pinabalik, na wala na nga din si Stax. At sinabi na natin hang mag-IGL daw ay si Mako. Interesting. Oo. Sinancha, wala na si OA nandun na sa T1 kasi. Pero ito pa, alam mo kung ikaw, kanina sinabi mo Yorshiko na guys, meron ako. Nyan, ichi, nisan, nya, arigato. Alam ko yan! Parang yan yung TikTok trend ng mga nakaraan. Gana yung doon ako natuto mag-Japanese. Alam ko yan pa yung simula ng mga nung nagka-lockdown, di ba? Paano naman yung Giyomi? Ay, Korean pala yun. Wait, Korean ba yun? Korean ba yun? Kasi sinayaw ni Miss Aloje. So akala ko Japanese. Anyway, guys, okay. Japanese and Koreans kasi maglalaro ngayon for this first series. Kaya naman, we're taking out our chances kung marunong pa ba kami mag-Japanese ni Ate Rere. Pero once more, maglalaro nga pala ZETA Division and DRX dito sa first series na ito. Lahat kinilig nung nilabas ng DRX itong Icebox dahil never seen itong DRX na naglaro na nga in Icebox very recently. Wait lang. Unang series, unang mapa pa lang sa Pacific, magko-clove na kagad si Flashback. So, ito yung lineup halos na nakita natin nung kinast natin yung VCT PH, yung Old Stinky Cat. Pero mag-work kaya to against ZETA Division na meron namang si Hiroron pala na naka-gecko. Paano kaya ito, Pero at least, dalawa naman din yung controller nila. Pero, it's almost the same pa rin for ZETA Division. Ang mangyayari lang kasi for the Clove is halos para sa akin individual plays kasi halos yung pwedeng ibigay ng Clove for the rest of the team. So, we might expect such an aggressive push na pwedeng gawin ngayon ni Flashback and all. Pero kakayanin niya nga ba lahat ng utility heavy play from ZETA Division dahil kita mo, Ray, wala silang duelist doon sa side nila. Talagang yung mga teams natin, unang mapa pa lang, unang series pa lang, explosive na kagad yung surprise ng both teams. Pero etong para sa ZETA, oo nga diba? Ganda naman talaga ng club. Tapos si Flashback nung debut niya last stage, diba? Rather hindi pala last stage, noong kick-off natin, palong-palo talaga siya maglaro. Like, sobrang consistent. Sabi nga natin, kaya ba niya mag-keep up sa DRX? And he actually did his job. So, I am excited. But as for ZETA nga, parating weakness ng DRX. Finally, ngayon ba matatalo nila sa series na to? Ilang beses pa sila nagkaroon ng ng match-up ng mga nakaraan nga. Especially for this year alone. And laging DRX yung nananalo. So, will this be the change? Will this be the start of something new para sa ZETA Division? Once more, they're playing on the defense. Maganda at least, even though that they don't have any duelists, magkakaroon naman sila ng utility usage na magiging pampahirap nga for DRX. At simulan na natin ang laro siya. ZETA versus DRX. Samgyupsal versus Yakiniku, di ba? Yun! Tama! Iniisip ko yung kanina! Di ba? Ayun at tama ako, tumama rin sa wakas. Yun lang tinatama ko talaga sa buhay. Pero na-surpress lang din kagad sila. At yun, DRX nakapasok na kagad sila sa site mismo.
mabilis na makakapag-plant, mabilis na makakapag-post-plant in case na umarangkada na kaagad ang ZETA Division. Unfortunately, feeling ko may mahuhuli na nga kaagad sa kanila for the flanks for sure dahil si Sugar Zero ay on the way na rin naman na doon. Ang bilis lang din ng exit kaagad ni Buzz, pero ang problema ngayon ni Sugar Zero is nakaantabay kasi si Foxy9 all the way from the back with all of those smokes. Kompleto pa rin naman ang ZETA Division for the retake. Ang problema, ito na lang din kaagad. Buzz and Mako magkasama makakakuha ng dalawa. We're down to a 3v3, but now look at this. Numbers in favor of Dep agad for ZETA Division. Pero yung oras, kahit pabor na pabor, wala na kagad mangyayari. Mako got the third kill. And DRX, ang ganda ng post-plant na yun. Sa tingin ko talaga too late yung ZETA kasi daming ang tinapon ng DRX. Na-surprise sila. Tapos napitas pa kagad sila on that early round. Tapos kasama pa kagad si Hiroron at the same time. Sayang, siguro kung marami silang oras, hindi ko have won it. Pero si Mako kasi natira, so mahirap pa yung ipin down. Exactly, no? Crazy pa naman ang mga one-taps niya. And that was a parang glass cannon nga na buy kanina ni Mako. He went for the Sheriff, he went for the one-taps, and it worked well. Ang naging problema din for ZETA Division is feeling ko natagalan masyado si Sugar Zero from those flanks. At hindi rin naman ito nangyari sa kanyang pabor. But now, playing inside of a 5 full stock from ZETA Division, mangingiyak na nga ba sila lahat-lahat dahil with that one-way smoke or yung smoke nila to tackle down the vision nga ng ZETA Division ay nangyari na kaagad. At saka ito pa, walang knowledge yung ZETA eh. Diba? Parang ano ba yung chances na pipiliin ng DRX ang Icebox? And for ZETA naman, Surprise factor. diba? For ZETA, ito nilalaro naman nila ito parati pero kakaiba pa nga yung lineup at the same time ng mga taga-DRX. Pero Buzz, mainit na mainit. Parang ngayon lang dito lamang sa Pilipinas at sa isang iglap. Diba nag-uusap pa lang tayo sa nangyari on the previous round, tapos na kagad. Well, halos isa lang din yung nabawas sa kanila, no? So, maganda na rin yun for their buy round. At higit sa lahat, they went full on buys. They went on with the rifles. They went on with the Vandals and the Phantoms. So, laki ng puwersa nila going on to this next round para na nga sa side ng DRX. In case man na magkaroon ng difference ulit for ZETA Division, I really do think the knife needs to come into play na makukuha, mahuhuli nila kaagad yung DRX. Pero they are always caught off by surprises. It's always parang nangingilala pa rin yung dalawang team sa time. I mean, they went on a long break, diba? Tapos ngayon din, it has been painful for Uran together with Dep as well. Ang patingan. Bane has been consistent. Alam mo tong si Bane siya kasi flashback. Wala akong masabi sa kanila talaga. Parang dati, di ba, DRX score yun parating sabi natin, magaling talaga sila. Pero ngayon, si Bane has been explosive as well. Yes. Buti naging comfortable na nga siya sa team na to mismo. Pero to si Hiroron, nakatutok na kagad sa kanila. But this is quite hard kasi wala pa yung kanyang mga teammates. Kung tutuusin, kasi napaka-flexible din ng mga smokes given to us by flashback. So, ibig sabihin nun, they have free reign kung sakali man na gusto nila mag-push agad. And this time, maganda rin yung push na ginawa nila from the flanks. We have here still the smokes na pwede nilang problemahin nga once more dahil at least we're down to a 3v3. Unfortunately though, quick trades naman ang ginawa kaagad nila. Mako, Buzz as well for the trade. It's all up to Laz na alam pa ng dalawa kung saan siya nanggaling. Laz, alam mo naman, hindi ka magkakamali sa aming paningin. Pero kasi ngayon, mukhang wala ka ng oras. Wala na, Laz. Ang tagal ng flock mo. Siguro kung may napitas ka pa kanina, pwede sana mananalo na kayo. Pero kung ako yan, sinave ko na lang yan. Pero yun na nga, hindi wala magagawa dahil si Buzz nakatingin na sa kanya. Clean 3-0 for DRX. And I really do think, una pa lang, ang laki na kagad ng advantage na bigay ng DRX. Tas plansyado pa sila. Ang nakakainis kasi kaagad talaga dito sobra is, again, they have their main smoker which is Mako. Tapos iintindihin mo pa kung saan mo makikita magpipick nga etong si Flashback. Pero kung tutuusin kasi, it's all part of ZETA's plan din kanina na nag-overextend nga sila, yes, in the hopes of surprising DRX. But yun lang ang naging problema, na-outduel naman kaagad sila. So now, yun lang, masasave at magkakaroon sila ng punishment. We're down for the Sheriffs only for ZETA.
this is painful for ZETA. Napapansin natin na yung huge adjustment against DRX, hindi pa ganun katibay. Hindi pa nila ganun na-figure out paano nga ba ma-takedown si Flashback. But I think this round can be heavy. Pero yun nga lang, nakuha ni Foxy9 a kind of good call. At least 1-to-1 trade. Pupunta na kagad sa A-site itong DRX, but be prepared dahil natunugan na kagad ng ZETA. Saan sila pupunta? Wala na tuloy silbi yung mga utility ngayon nila. Pero at least, tatlo? Well, unfortunately, yun na nga rin. Sumabay na kaagad itong pick na ginawa na nga ni Buzz. This gives us so much confidence tuloy dahil may nadetect pa nga ang going in with the knife. Alam at narinig pa ni Flashback kung saan manggagaling yung isang player from ZETA Division. And now, it's all up to depth na naku-crossfire pa ni Buzz. And yun na nga, magiging triple kill pa, magiging multi-kill once more para kay Buzz. And this is the second time around for Buzz na nakakatatlo siya to finish off the round. Ang galing talaga ng DRX. It has been really clean para sa kanila. Wala akong masabi. Nakukuha kagad ni Buzz. He's smarter right now. At tingin ko talaga nung binigay nila yung 100% roll kay Buzz, mas lalo siyang naging explosive, diba? Full trust din. Tapos, yung sikreto nga na ni-reveal nila kagad ngayon ay patunay lamang na nag-prepare sila all throughout the rest that they have. Pero as for ZETA nga, will it be the same mistakes pagdating dito sa icebox nila? Gusto man talaga nilang makapag-control ng space, pero tingnan mo yung ginagawa nila. We have here the flashes, we have here the smokes coming in from Clove, and ang bilis din naman kasi na cooldown ng smokes si Clove. And again, you need to think about the two walls pa. So lagi silang na-forced out from their positionings, and until now, na nandito na nga kaagad nakaabang si Nalas, yung nagiging problema nila is a lot of distractions coming into play dahil si Ben with his flashes. At least, we have here to trade. Flashback though, makakaisa rin naman laban kay Hero. So now we're down to a 4v4 and completely in control na naman ang DRX inside of A-side. Wala na naman magawa. Yung late din yung flank ni Sugar Zero. As in, sobrang uncoordinate ng ZETA. They're just being overwhelmed right now by DRX. Ito pa, kahit nga naka-surpress na yung DRX eh. Wala, puro Royan na lang kagad. Wala silang magawa. Dep right now is gonna fall down. Sugar Zero, di niya talaga matapatan si Foxy9. Best option ngayon, makapag-save pero nakatutok na din kagad sa kanya si Bane as he takes them down. 5 kamote. DRX just favoring kagad. At ito pa, maganda din performance nila pagdating sa Sunset. Yeah. Yun ang magiging problem nila for the next one for ZETA Division ha. Pero ito palang kailangan na nila kaagad solusyonan eh. Yung craziness sa pagpasok ng DRX, kung saan nila dapat i-anticipate si Flashback dahil yung smokes na talaga yung nakakapagbigay ng pressure all over, yung pagiging tense nga all over ng ZETA Division, and they are not always ready for it. We have those flashes na sobrang on point pa for Bane, yung timing niya and everything, kahit nasa magandang verticality na kanina sila, it doesn't make any sense anymore kung bababa ka lang din kaagad dahil nga na-flash ka na and all at alam pa kung saan ka nga nanggaling na. So, now, 5 kamote is real Ray. Mag-force tuloy to a timeout to ZETA. Kailangan nila to plan siya. If this goes into a 7-0, first half pa lang, tingin ko mahihirapan na mag-recover ang ZETA. Tignan mo, nagbi-blink-blink pa yung sa ilalim ng network. Wala na silang masabi. Guys, sabi lang siguro nila, di ko alam kung anong Feeling ko kailangan nila mag-reset pare-pareho eh. Yung parang, kumbaga, talk to each other na lang. Dahil we all know how crazy depth is, pero this is different depth, kind of depth, dahil siya ngayon na ang nasa smoke. So, yung inaasam-asam natin siguro na pagiging aggressive and jumpy kind of depth for ZETA Division, hindi tuloy natin nakikita. Nang kanina, naka-operator siya. Wala siyang nakontrol na space, wala siyang nakuhang impact. So now, down the drain, again, yung eco nila ngayon. At ito pa, yung eco na to, worth it ba to? Talagang di sila gano'n nag-force eh. Pero gets naman din natin na they've been losing. Maybe this round, bigay muna nila, yung magiging adjustment na nila ay pagdating ng round 7. Pero against DRX, diba? Yan yung number 1 question eh. Yung DRX nga,
parati silang di nakakapasok sa top 3. Puro top 4 parati sila. Sobrang heartbreaking. Galing sa number 2 team natin before dito lamang sa Pacific. Kasi ngayon talagang number 1 ang Genji para sa akin. The fact that they won itong Masters Shanghai. Buzz trying to get lang ngayon yung space para sa kanyang team once again. May kasama pang surprise. So kawawa na naman yung mga nakaangke dito lamang sa A-site. Ito yung sinasabi natin, best utility play and timing for Bane parate. Sobrang on point ng knife, 3 silang na-suppress doon. So, alam na kaagad ang DRX na 3 yung nag-aabang. Pero will they be pushing it further? I really do think so. Dahil ngayon sa mga ginagawa na nga kaagad ng Foxy 9, mahati pa yung attention ngayon na ZETA decision. But now with that ultimate available for flashback, magiging mas aggressive pa ito na magiging opportunity pa para kay Buzz makapag-pick and with his Blazestorm and that operator, clean na round na naman ang na-secure nila. Wala man lang kahit anong casualty na ibigay laban sa DRX. No pain, no gain right now. At ang ZETA, sobrang talagang nagko-collapse sila ngayon. Kitang-kita natin. Maybe, number 1, overwhelmed nga sila with those pushes coming in from Buzz. Once na na-suppress na, di na talaga mapapop the last together with Yuran yung iba nilang mga setups as well. So, if this continues, pag walang mangyayari sa round 7, I do think we can really see already yung next map in a bit. Pero to, definitely, yan na nga, kailangan na mag-step up. May nabawasan na nga kagad siyang isa, tapos low pa kagad si Buzz. And this might be the change. Try to be aggressive. Gusto na lang kunin kagad yung DRX into those off angles. And yun yung magandang way, di ba? Mag-step up talaga. Yeah. Ang maganda kasing ginawa nila dito, they took advantage na naka-operator ngayon si Buzz. So meaning to say, they are playing it slow. Buzz, all the way from the backlines, makakakuha naman siya kahit papaano nga ng mga trades and all. But then again, yun nga, babagal din yung pacing nila, which is good at least dahil naiipit tuloy yung ZETA division into overthinking where are they right now. Wisa na ngayon, all the way from kitchen, meron na kaagad nakapasok na nga in yellow. Nag-overthink tuloy sila dahil wala siyang security na meron na bang nakapasok into mid, meron na nga bang nakapag-flank sa kanya. At yun, huling-huli kaagad, diba? Foxy 9 with another, Yura naman for a trade. But now, the numbers are still in favor of DRX. Pero for Yura naman, diba, meron siyang null command, pero siya yung naunahan kagad ni Bane. At hinihintay na lang kagad na makapitas for Buzz. Kahit 3 HP na yan, mabubuhay yan. Pero nakagat na nga kagad ngayon ng Modi. All by Sugar, 0 na lang din. Pero pinaglalaroan na lang siya ng 2 miyembro ngayon ng BRF. Trying to punish him, pero may napitas pa nga kagad na isa. Pero si Mako ngayon ang kalaban mo. Sino nga bang makakakuha? Mako pa rin! Yung importanteng round para sa ZETA ay babagsak pa rin sa kamay ng DRX. That could have been it, Re. But unfortunately, yun na nga, si Mako pa yung huling natira. Alam naman natin how crazy this guy is when it comes to the clutches. So now, really commendable indeed. Sabi mo na to kanina, di ba? Kung magsi 7-0 ngayon, ang ZETA division at ang DRX, it's a big problem na nga tuloy going into the second half dahil ang haba ng hahabulin nila, hindi pa nila masosolusyonan kung paano ba matetake down si Buzz dahil now he's back on the rifle. And then speaking of, we have here Bane naman din as well na alam mo yun, magbibigay na naman ng magandang utility play para ma-force back na naman ang ZETA division. Tapos ito pa yung ZETA ngayon, tinatry na lang nila kagad na mag-early push dito lamang sa aiming. Pero kanina nahuli pa din sila. So they gotta rework again on that. Pero eto na nga, checkings lang ngayon for DRX. Trying to punish lang kung meron sa B-site. Pero sabi nila, okay, medyo alanganin tayo sa B-site. Dito tayo sa A. Pero nga lang sa A pa talaga nila pipiliin to. Waiting na lang kagad sila sa setup muli. Galing sa flashback and together with Mako as well. Plus the suppress coming from Bane. And this might be the round na naman na makukuha nila. Paano na naman kaya ang magiging scenario ngayon na ibibigay na nga ng DRX? Wala pa silang kahit anong utility na binigay or ultimate rather, bukod nga sa Blazestorm kanina, but now it's finally the time. Late yung knife kanina ni Yuran, ano? So hindi nila na-tackle down itong lockdown, another opening, another security inside of A site itong DRX. What's more is that ang layo, ang lalim na din ang pinupush, diba? So to the point na magugulat na lang kaagad si Hero. Yuran naman, quick trades, pero lalabas na kaagad from the site itself ang players ng DRX. Good thing for ZETA right now. Naka-null command na ngayon si kuya mo
Yuran. Ang tanong, may mapipitas nga ba sila or hindi? Pero si Sugar Zero, ang layo na, nag-retake. Maipit nga ba nila to or hindi? Pero mukhang hindi. Pero si Foxy9 is currently out, but time is ticking once again. Paglalaroan na lang ba nila kagad tong post na to? Baka mapaglalaroan nga dahil isa na lang kagad na dito. Let's go to the Sugar Zero. Pero yung oras sa kalaban niya ngayon, nasa harapan na niya kagad si Flashback. And, pero wala ng oras. Nice try. Panalo pa rin ang DRX. 8 kamote. Quick round, quick security, and quick 8-0 na naman ito. Wow! Sa lahat-lahat ng mga araw ng mga naging series nila sa buong Pacific, they haven't picked Icebox. And this is such a good debut for them. Lalo na't again, sino na ngayon ang makakapag-ban out or sino na ngayon kaagad ang makakapag-counter out nitong Icebox na ito laban sa DRX. Let's see now here, the second timeout na makukuha nila ngayon na ZETA Division. Kawawa naman yung ZETA Division. Una pa lang, Honey Glaze. Ginabitan na sila ng kryptonite netong mga taga DRX. Pero for DRX is quite cool, Sabi nga natin, yung Icebox, hindi talaga nila option yan. But now that they brought it back here, much better talaga. With this new roster nga in a way, wala na nga si Mako yung nag-IGL, I think. And pasok sila ng mga bago at itong si Flashback nakapagpahinga na kasi hindi nga siya naglaro last split. So this all collected para sa DRX to finally manage it. Yun nga yung heartbreaking na nangyari sa kanila last season, di ba? Na parang wala silang talo, ni isa. Pero pagdating ng playoffs, sunod-sunod yung pagkatalo nila. So there's so much learning, but I think that's the same as well for ZETA Division. Hirap for ZETA Division though, especially sa mga kailangan nilang i-execute at the moment at tingnan mo naman, halos ultimate nila is kompleto na nga. We have a lot of utility that can suppress DRX. But then pagdating kasi talaga down the mechanics, down the duels itself, laging DRX yung nakakakuha ng panalo dahil they are completely overwhelmed. We have especially the flashes coming in from Bane. And look at this, dalawa pa yung nakuha na naman, na-detect, na-suppress na naman. So no utility muna magagamit ngayon ni Hero. So what more can they do? Kapag nagkaroon na nga kaagad ng mga duel, wala silang ibang magiging exit, katulad ng nangyari kay Sugar Zero. Wala bang anime moment yung ZETA Division ngayon, Honey Glaze? Iniisip ko lang talaga. Wala pa kasi wala pang parehas sa jet yung teams natin So kumbaga wala pang makikita lumilipad ng mga players. But now, magkakaliparan na nga kaagad ang mga bangkay nila Ray dahil dalawa na kaagad napupunta sa mga kamay ni Flashback. Foxy9 going in with another. So now it's all up to last with just the sheriff. Alam pa kung sa magagaling si Foxy9 at magiging pangatlong bangkay na makukuha niya. 0-9 DRX. Will this be a double-digit half for them laban sa ZETA Division? At ito pa yung naramdaman ko, nung ZETA, Honey Glaze, mas maganda na naka-raise dito si Dep. Diba? He's been consistent on that raise. I think he's one of the best players kapag gumagamit ng raise as well. Sobrang nag-improve nga siya. Nung nakita natin muli siya dito lamang sa roster ng ZETA Division. At ngayon, itong DRX, parang they're just following what they usually execute. Wala na silang bagong nilalabas. Okay, natatalo sila sa ganito nating execution because of they can't pin down si Buzz dahil wala din duelist yung kalaban nila, diba? Lalo dito sa verticality wise ng Icebox, pwede naman. Pero APAC talagang si Buzz pa, hindi nyo nilagyan ng panghamon sa kanya. Medyo GG talaga. Magigigi na naman ba sila dahil 5 na naman itong magpupush in ng puwersa nila going into A site. Intensity is just too real. Dahil again, mapapangunahan na nga kaagad ito ni Buzz. Quick trades coming in from Hero, Foxy9. Ang mga katulong naman din kay Buzz dito ngayon na makapag-create pa ng space going into A site. And now, quickly nilang na-planted the spike dahil si Buzz, look at this guy. Kahit defenders po na kaagad ay inaangkin niya. Pero problema, hindi siya nakapila. Laban kay Sugar Zero, it's down to a 1v3 scenario. At ito pang malupet we have here still the smokes available kasi for that glove. So kahit patay na siya lahat-lahat, he still creates a lot of impact tuloy para mapa-overthink palalo si Sugar Zero. Laban-laban or bawi-bawi Sugar Zero, pero feel ko talaga magiging 0 yan! Okay, may time pa para kunin yan, pero syempre, no choice already, double digit 10-0. First game
clean 13-0 bang may kita natin? Dahil round 10 pa lang to, everyone. Hindi pa nagsisimula yung round 2, or rather yung second half. And yet 10-0 na yung score natin. Ang hirap eh. Kumbaga, parang hindi natin nakikita the usual ZETA division that can hold the sides. They are completely overwhelmed. Lagi nilang nasasalo yung mga utilities coming in from Bane. Kapag makikita nila si Flashback, we don't know what they wanna do dahil ang dami na kaagad na magiging decay. Ang dami na kaagad magiging free fire. And Flash, rather si Buzz, nakikita mo naman kung gaano na rin siya comfortable and confident na i-push yung mga boundaries ngayon na ZETA division. So at the moment, 2-10 is the best scoreline that they can gather. Pero ngayon, sa mga ikikita nating Eco, parang malabo pa ito, Ray. Ang sakit talaga. Ato na ata. Pag napita si Mako, feel ko may pag-asa sila. Pero uy, pagkawala. May kita niya, ay feel ko mamamatay si Mako. Yan, good job for Sugar Zero. Si-cheer din namin yung ZETA kasi para naman, di ba, masaya yung laban. Ngayon, kalungkutan. Flash out. Oh, it's so painful. Nasa kabilang bundok pa si Sugar Zero na naman muli. Feel ko Sugar Zero, samahan mo na lang sila. Mahirap tapatan si Foxy na yung duelist din yan eh. Napunta lang dito sa may sentinel role at yan na nga. Okay, sige, di nalalabas si Foxy na yun dyan. Umiwas na nga din kagad. Pero sige, dalawa na kagad nakatutok sa kanila. Foxy na yun, finishes it out. 11-0. In the first series of the second stage ng Pacific, 11-0. And this is why ang dami naging changes pagdating sa rotations, pagdating sa ating lineup ngayon, ang DRX. It's working out really well. They are now flexible enough to pick onto Icebox. At ngayon, look at this. It's just really the comfortability na makikita mo na makokomment mo nga sa ginagawa ngayon ni Buzz. He doesn't buy anything, or rather, he will stick on that operator dahil alam naman niya available itong Blade Storm niya. And now, all hope that is left behind for ZETA division is to use finally etong trash natin from Hero. We even have the lockdown for Lust, pero will they be having the open opportunity to do so though? Yun ang malaking katanungan. Sayang yung angulo ni Dep. Sana di na lang siya umalis, pero nakakaramdam kasi siya ng isa pa na papasok kagad ngayon. Mako will be the victim. Pero for DRX, nakaabang naman din kaagad si Buzz. Trades lang sa trade mula sa dalawang team na to kagad. Anigli sa kapitas pa ng isa, may kasama pa kagad Blade. Let's go. Kahit 6 HP na yan, makakasure yan. At yun na nga kagad, sure na si Hiroron to. This is close to an ace para kay Buzz, ano? Kung sakaling hindi man siya mahuli ngayon kaagad ni Last. Pero yun na nga, Flashback, magkakaroon din naman ng view kahit papaano para makuha na nga kaagad etong si Last. So, oh boy! This is not impossible to reach a 30-0 scoreline, and I hate to say it, but DRX is just really looking forward to do so. Anigris, by the way, 15 minutes pa lang tayo nag-uusap. 15 or 20 minutes pa lang tayong nagkakast. 12-0 na kagad yung isang team ngayon. Number 1, unang match to. Number 2, si ZETA to. Pero number 3, sinabi na din ng panel kanina na dapat binaban nila ang Icebox. Pero sige, talagang confident sila. Maybe they tried itong no duelist comp. Tapos magsiswitch pa tayo ng side. So much to see galing sa ZETA, but DRX, sobrang insane talaga. Well, kung tutuusin, wala rin naman talaga silang idea kung ano ang nilalaro ng DRX here on Icebox. And dadagdagan mo pa na sino ba namang hindi mawiwinda dahil we have a new players na maglalaro din naman for DRX side. So, a lot of surprise factors na nilalapag ngayon ng DRX para magulantang ngayon ang ZETA division. And they really are. Ang hirap mapanood nitong first half na ito dahil we're starting to the second half in a 12-0 fashion. Iisa na lang po ang kakailanganing kuhanin na nga na round ngayon ng DRX. And it might be just about this round. Eto na, feel ko, nakakaramdam na ako ng mala-opening to ng Kimetsu no Yaiba eh. Suyoku na Areru talaga to for ZETA division. But then, for DRX, consistency is key. Ito pa yung second half. Feel ko yung ZETA, masyado silang nag-invest para sa first half dahil nga wala sila ganong duelist at all. But let's wait and see if there will be changes. Malay mo makahabol sila 12-12. Not impossible, but knowing DRX,
kinda hard to shut them down pag mainit na sila like this. Tapos tingnan mo pa ha, we have a really aggressive play, or rather yung standard kind of play na makikita natin here on B side. Tatlo ang mga nakaabang, at sino pa yun? We have your flashback na alam natin na meron siyang pick me up kung sakali sa ganitong klaseng pistol round. Bibili siya ng decay, pang smoke and all, pero napaka-importante nito na makakagather na naman sila ng space. Yes, magkakaroon ng info yung ZETA division, pero it gives him a lot of pressure tuloy into thinking na iisa nila tuloy yung option nila na ipupush na nga, at yun na ay nangyayari. Going into A site, wala pa silang nakikita na kahit na sino from DRX, and now ZETA division that is already here inside of the site. Magpupush na nga ba si Buzz? Is this the ZETA already changes? Oh, hindi natin napapabayaan. Pero wait lang. Meron pa pag-asa para kay Flashback. 2v2 pa to, tapos low pa si Yuran. Yan nga eh, low pa, pareho. One enemy remaining. Or kahit pa paano, 40% of the division na Flashback is just really doing it. We have here even the smoke last. Alam mo na kaagad, compromise na kaagad yung position niya here inside of A side. So last, he needs to think about what he needs to do. Pero nasa taas na ngayon kasi si Mako, and that's going to be it for the first game of the series. DRX winning out such a clean map. Laban sa ZETA division with a turn in 0. First map, by the way, Icebox pick by DRX is worth it. 13-0 against one of the best teams pagdating sa Japan. At yun ay ang ZETA division. No words right now. Talagang, totohanin natin, destroyed sila completely sa unang mapa. At, grabe yung mga nangyari kanina, Rain, no? Who would have thought na ganito talaga yung mangyayari? Dahil we all know kahit papaano, ZETA division can play with a no duelist comp. Pero syempre, napagod ako to, nakita natin kung anong lahat ng kayang ibigay sana na ZETA division. Pero syempre, para mahimay-himay ito lalo, let's throw it back to our panel. Ano nga ba yung hihimayin natin dun sa kwento na yon, bukod sa fact na pinapadali lang ng DRX yung laban para mapunta na tayo sa main event? Diba, Dax? Kasi yung second series talaga main event natin today. Totoo, ang ganda naman pre-show, speedrun lang. Boss, isang kagat! Tapos yung matchup mismo, diba? And I'm honestly so surprised to see this na 13-0 mismo pa ang nakita natin. Grabe talaga, Laika. Masasabi na lang natin na speedrun na nakita natin doon. Sobrang bait kasi nila. Yun kasi yun. Diba yung mga Japanese, diba sobrang parang respectful, sobrang mapagbigay sa mga kapwa. Diba pipila sila sa labas ng 7-Eleven para lang mauna ka. Kaya pinauna na nila dito ang DRX sa hometown nila. At guys, isipin nyo na lang real quick First time magcast natin ng VCT Pacific ulit. Lagay pa natin si Ray Ray. Tapos makakita siya ng 13-0. Feel ko kakaibang pakaramdam yun para kay Ray Ray mismo eh. Ay, totoo naman. Pero feeling ko malungkot si Riri kasi syempre si Laz nandun sa ZETA eh. Alam mo naman si Riri. Isa lang yung nagpapangiti sa kanya dito sa VCT Pacific. Basta makitang Laz, smile. Insta smile. Pero ang sakit din bilang isang VCT fan na ito pa yung opening matchup natin dito sa Split 2. Hindi naman natin nagugustuhan nakikita rin na may nadudurog na team as much as possible. We want to see the place na sobrang dikit, sobrang exciting, sobrang thrilling syempre. Kaso hindi yun ang na-deliver ng ZETA. Ngayon, isa sa mga na-observe nga natin and with the fans as well is sabi nila baka pacing yung problem. Kaya tinanong nila kanina si Coach Carlau. But I don't think it's a pacing issue at this point. I really think na pagdating dito sa ZETA, Dax, baka uncoordinated lang talaga sila. Baka rin yung composition na ngayon, wala na rin silang duelist pero hindi pa rin gumana eh. I mean, you can tell na surprise talaga sa pagdating ng Icebox pick. Kasi kanina doon sa bans, best pickan, tanggalin na lang natin yan. Tapos biglang DRX pick, their permaban from before. As ano pa dadalhin nila dito sa mapang to mismo? Hindi lang tipong sobrang ganda na performance doon ni Buzz with 23 kills. Pero si Flashback talaga, he is back. And to everyone's surprise, lalabas pa nga niya yung Clove. Ito yung extra bit of aggression na ine-expect natin for DRX dahil meron nga silang Flashback at Bane combo. At grabe, pag meron siyang ult especially, ang bilis talaga ng DRX mag-overrun ng A-site na yun.
Yun yung kinakatakutan ko dito, especially knowing that these maps, the veto as a whole, hindi talaga siya masasabi mong pabor siya para dito sa ZETA eh. Map number 1, sige, Icebox, gets natin yun. It was the pick of DRX, they have something new here to throw. Map number 2 though, meron namang mapag-aaralan dito ang ZETA to be fair. But then again, how real are those stats? How real is that history considering iba yung lineup nila nun? You can expect maybe a different composition coming into map number 2. But if we look at map number 1 as a whole, you look at dito, I mean, it's hard to look at the stats to tell the whole story considering, sige, maybe hindi maganda yung performance si Laz, maybe hindi maganda yung performance si Dep. Everybody as a whole, I think the bigger factor here, the reason why nahirapan sila is because DRX, they came prepared for this map. This is a map na halatang ini-scrim nila, halatang hinanda nila, and there's a reason why they picked this first. They want to get some good real-time tournament practice in it, at sabi nila, sige, pag-practicean daw natin ang ZETA. Sobrang ganda talaga ng execution nila dito. Sobrang linis. Yes, first time natin makita tong clove ni Flashback dito sa Icebox. Pero kita mo naman every single smoke na pagpasok na dito, sobrang on point. Tapos not to mention pag kinumpare natin yung lurkers dito, Black and Blue, si Foxy9 talaga yung lumalamang over kay Sugar Zero. Perfect timing all the way. Basta, ang bottom line, online yung buong DRX dito. Oh. Kainis? Hindi nga online eh. Online. Online. Wow. Sobrang online nila. Grabe. I mean, how can you not be impressed with the performance of DRX? And to be fair, sige, mapon pa lang yun. Sige, baka umiinit pa dito ang ZETA, but I think Sunset will be the true test of their story because Icebox, wala naman tayong maipagko-compare sa history ng DRX, but meron sa Sunset. And if they do even better here sa Sunset, I don't know what's even better than a 13-0, pero kung mas okay pa, kung makaka 15-0 sila dito somehow, edi masasabi nating maganda talaga ang pagbago dito ng DRX sa roster nila. Ang masasabi ko lang dyan, Dax, sa sinabi ni Black and Blue. Anong oras na ba ngayon? Anong oras na ba? 4:41 p.m. Hapon pa! Ah, Hapon pa! Siyempre. May lakas pa tong mga ZETA division natin. May pag-asa pa talaga yan. At like isipin mo, 'di ba? Sunset, 'di ba? Meaning may araw pa. So hapon pa palagi dun sa mapang 'yan. Pa-sunset pa lang tayo kasi mag-aalas 5 pa lang, 'di ba? So pwede pa. Paborito kong linya ni Villan kapag 6 p.m. na, gabi na. Hindi na malakas na yung mga Japanese. Yung mga Hapones. Hindi ko na gets. Tagal mo Hapon. Oo. Hapon. Sige. Anyway, para bigyan natin ng buffer period si Black and Blue para tuluyan niyang ma-absorb yung joke doon. So maraming salamat ka pala sa aming official super app partner na si Grab. Score Grab's lowest prices ever with up to 15% cheaper fares on Grab Car Saver. Delivery fees as low as 15 pesos with Grab Food Saver delivery and thousands of budget-friendly meals for as low as 99 pesos sa ating Grab Food Saver meals. Syempre, may Grab Food 60 rin tayo na promo code kung saan 60 pesos off, up to 60 pesos off rather, ang pwede nyong makuha with a minimum order of 550 pesos as long as mag-order kayo from 11 a.m. onwards. Diba, Dax? Yep, alam na natin yan. At anong oras yun, Laika? Hapon pa, di ba? Pwede pa gamitin yung voucher. Matatanong ko lang kay Black and Blue, nagets mo na yung joke. Kailangan pa daw namin explain. Yung hapon is afternoon, tapos Yes. hapon then Japanese in Tagalog. Yes. Galing. Amazing. Galing mo talaga. Mas mabilis mo pang nagets yung joke. Ay, hindi. Mas mabilis pa lang natapos ng DRX yung laban kesa nagets mo yung joke. Oh, nag-graduate ako grade 2. Hindi ako kakalimutan. Paano yung grade 3? Wala na yun. Walang ganon, Dinaya na lang. Kumbaga, pag tinanong mo si Black and Blue, diploma o diskarte? Oo, tama. Diskarte. Pagalingan lang ng microhan sa buhay. Stay in school, kids. Stay in school. Siyempre, si Dax alam yan, ang ating historian dito sa ating Wala akong alam. Ano ka ba? desk. Pag tinanong kita, Dax, anong nangyari last year nung nakalaban ng DRX, nung Team Secret sa ganitong mapa? Baka masagot mo pa. Hindi 13-0 ang nangyari. Yun lang masasabi ko, di ba? Hindi 13-0. Kasi 13-1. Syempre na Team Secret. No, 13 yung Team Secret, yung ZETA yung alam naman. Just goes to show na sa history talaga, hirap na hirap rin tong ZETA division nga sa Icebox. So kung ako sa kanila, yan yung ipermaban nila ngayon. Baka yun talaga yung strategy dito.
Ay, sayang talaga kasi akala ko din sa defense sila makakakuha ng points kasi wala silang duelist. Kaso wala talaga eh. Baka sa Sunset makabawi sila dito, Dax. Yan, Sunset, syempre, itong mapa na to, mahilig sila mag-run ng kakaibang composition. The thing is, though, they do switch back to something a little bit more na ginamit nila nung umpisa talaga ng taon. You run that Preach and Gecko now together, casting yung Fade. Raise naman para kay Dep. So, hindi na Phoenix ang lalaro dito ng Zeta. Pero on the other hand, pansin natin, diba, tinatanong natin sino ba kukuha ng role ni Stack, si Flashback nga na nasa KO na. I mean, I like the change dito na ginawa nila. Dati kasi parang umaasa sila na mag-pop-off play bigla dito si Laz dun sa chamber niya. Pero mahirap gawin yon. Mas lalo ng pagkalaban ng mga team dito na ito nga katulad ng DRX na sobrang komplikado ng mga strat nila minsan na hindi mo basta-basta masisira ng isang headhunter sa ulo. And you need to have that sort of strategy talaga na may mga apply kayong mga combo dito ng mga agent nila, and that's why I think it's a good change. They go back to yun nga sa comp na nilalaro nila dati. We saw it start of the year, but now binalit nga nila yung Phoenix and the Rays a bit more meta. Yun, nasa meta place na tayo, ladies and gentlemen. Magkakaalaman, mababawi kaya ng Zeta Division yung 0-13 from the previous map. For now, casters na natin ang magsasabi at magtutuloy ng kwentong ito. So, Ray Ray and Honeyglaze, take it away. Second map tayo dito lamang syempre sa first series natin sa unang araw ng VCT Pacific Regular Season Stage 2. My name is Ray Ray. Kasama ko nga si Honeyglaze. Quick summary, first map natin, napakabilis, 13-0 sa Icebox in favor of DRX. Pero nang papunta na tayo ngayon ng Sunset, nakita natin how powerful Zeta is. Malalamangan nga ba na lang DRX dito? Alam mo, lalabas na naman yung mga meme na highlights ng ZETA Division, walang nangyari in Icebox. So ngayon, sana magkaroon na dahil we are welcoming you guys going into Sunset as we move in forward into the second map. Pinili na po ito ng ZETA Division, so let's hope for the best na finally ngayon magkaroon na sila ng move at magkaroon na sila ng groove para ma-take down nila at ma-counter out na yung DRX dito sa series na ito. Cage trigger. Reset talaga for Zeta. Ang daming pressure sa kanilang kamay. But knowing that they're gonna be starting nga dito sa defending, di ba? Hintayin lang naman nila maging agresibo ang TRX. Foxy 9, naghahanap na naman siya ng opening ngayon. Sana kung na-realize lang nila parating pressure ni Foxy 9 dito lamang sa first part natin, dito lamang sa Sunset map, maybe they can configure itong DRX. Slow na ngayon ng pacing ng DRX dahil they all know for sure that once na magkaroon ulit ng opportunity as ZETA Division to deny those aggressions na ginagawa kanina na DRX, baka sakaling doon na nila mai-twist upon yung ating momentum, and it started there with just a one-tap to the head ni Dep laban kay Foxy 9 at wala na tuloy silang pang anti-flank. So they need to fully commit na right now going into B-side. Pero yung pagko-commit na yan, nabawasan pa tuloy sila dahil sa mga casualty na nila sa kanila nila Sugar Zero. We're down to a 3v4 scenario. Post-plant, walang magawa ngayon ng DRX. Bane na lang together with Mako ang natitira at medyo low on HP na nga kagad, pero nakakuha pa nga din sila kagad ang kill. 3-9 nila kagad makuha to, pero pinaglalaroan na lang sila ni Mako, pero wala na nga din siyang choice. Zeta finally ang kauna-unahang round na makukuha nila against DRX. Yan na yan, guys. Bawi na nila to. Ito na atang simula ng pagbabago. Yes, it's tight here para sa ZETA Division. And sana nga panindigan na nga nila going on forward for the next few rounds pa dito ngayon sa DRX. Laban sa DRX dahil again, crazy pa rin naman. Nakita na natin yung mga one-taps na ginawa ni Mako earlier with the Sheriff. So, let's see kung kakayanin na nga ba nila. Pero kung babalikan nga natin itong mapa na ito, itong pag-atake nga ito ng DRX laban sa ZETA Division is that we have the setups na we have the crossfires kasi na naganap na nga in favor of ZETA kanina. So, yeah, unfortunately, wala tuloy nagawa halos yung pagte-take space ni Buzz kanina. Alam mo, kapag nanalo Zeta dito sa series na to, nag-warm up lang sila sa Icebox. Baka yun talaga, ginawa ang Icebox para manalo sila. But too early to tell. We all know naman DRX, sobrang all-knowing talaga nila as a team. Pero may mga konting information lang
kung nasaan ang mga taga-DRX. But here it goes, the retake na meron ang ZETA. Mawawala na yung smoke. Pupunta na nga kagad si Dep kung saan niya pwede makita ang kanyang mga kalaban at meron pa siyang masa-spot on. Dahil yun na nga, buzz together with Bane. They are gonna go down, leaving only 3 behind. 2 behind rather sa DRX. Ganda nang ginagawa ngayon ng ZETA Division. Wala man lang kahit na sino na naging casualty nga sa kanilang side na ngayon. And the biggest difference kasi ng Sunset and Icebox kanina is you can play outside of a site sa loob mismo or sa Icebox mismo. Pero dito kasi, ang ipaglalaban mo ngayon dito sa Sunset is yung mga post-man positionings mo nga na pwedeng ma-line-upan ka naman. For example, nung molly na yon. We have even here the Paranoias pa na magmumula nga kanina or nagmula nga kanina for ZETA Division. So, sobrang naipit at walang naging control ang DRX earlier in the site. So this time, it's a buy round. Let's see kung may magiging basa na rin ba sila ngayon. Finally, laban sa ZETA. Alam mo, ito naman talaga yung ZETA. Parati naman sila talagang magaling dito sa Sunset. So hopefully, things will be better for them. As DRX right now, feel ko dami nilang ine-explore. Marami silang tinitignan ngayon sa mga kalaban nila. Pero syempre, konting noise na lang din ang ginagawa nila. Medyo default heavy yung DRX. So, careful sila dahil baby number 1, ang daming flash din ng ZETA. Meron silang pang concuss, di ba? Meron din kagad silang Gecko. Tapos ito pa, may paranoia pa sa Sugar Zero. Oo, kumbaga wala ka talagang kawala kung sakaling mahuli ka nila, 'di ba? At yun halos yung nangyari kanina, yung paglaban na nga nila earlier in B side. So until now, wala tuloy silang nagiging sigurado na site na sinisecure at the moment. Wala rin naman nagbabantay in mid, so most likely nito is wala ring idea talaga ang TRX na ano ba dapat yung next step natin, especially right now na nakakuha na ng pangunang kill ngayon si Foxy9. Pwede pa masundan dahil hindi naman siya in-expect yun nila Foxy9. We have here Buzz as well with trade. We're down to a 3v3 at the moment. Spike planted. Maganda na to for ZETA. Nakapag-upgrade pa kagad si Dep. Pinaanap na nga din na ngayon ni Bane with this ult. Wala nga lang siya makuha pagdating dyan. But flashback was able to get down si Yuran. At yun na nga yung kailangan. Si Yuran pa yung nawala siya. May mga concuss. Siya pa yung may mga kailangan gawin para lang ma-stop itong DRX. But Dep, Sugar Zero making the most time of their lives rather. Dito lamang sa kanilang retake. Pero yung time mukhang wala na kagad sila magiging oras dahil sa kabilang punto nandun si Buzz para tumingin sa kanila, and knowing na si Sugar Zero na lang kagad ang natitira. May dalawa nang nakatingin sa kanya, nakakapaligid na kung saan siya nakapwesto, and here it goes. DRX wins this round pero very expensive para sa kanila. Definitely. Dalawa lang halos ang natira na nga sa kanila, no? So yeah, it was such a good round still para sa ZETA Division. Sobrang na-pressure on sila kung aalis na nga ba si Laz kanina back in elbow. Ipipilit niya pa rin ba yung duels na ito? Dahil for most of the time, talagang hindi pa halos naging composed din ang DRX into taking in some space. But going on back, we have also as well yung naging retake pa na hindi naging pabor din for ZETA Division kanina. Here it is. Mapi-figure out pa ngayon ng ZETA to DRX pero mukhang hindi. Masyadong early pero on the other side, Laz. Alam na ni Laz to eh. Hindi na siya makapag-click gana pero to, what an amazing push galing sa side ng ZETA. Pero wait lang, mukhang masyado akong nagsabi ng maaga. Laz pa lang together with Yura nang natitira si Buzz pa naka 4K. Ang sakit sa ulo. Okay na sana pero nawala yung plano. Well, understandable. It was crazy enough to see that we have the showstopper nga kanina kay Dep. So most likely, in-anticipate nga ng DRX ito. May sagot na naman ng paranoia or rather ng mga utility play pack going back in favor of ZETA kanina and DRX. Makakasagot din naman din pabalik. But after that neural tech kasi, it created a big opening tuloy para mabasa na nila ano ba yung next step na gagawin din naman ng ZETA Division. So after that 2 rounds lead ng ZETA, nahabol ka agad ito ng DRX at ngayon, punish pa sila pagdating sa eco.
At napansin ko rin, naging over too confident yung ZETA. At the end of the day, you gotta respect pa rin kagad yung kalaban mo. Alam mo namang buhay pa si Buzz. Alam mo naman that this is DRX you're going up against. Pero so much talaga to say right now because Hiroron, pinatulog na si Flashback. At ito na atay oras para makabawi sila. For Mako, tinawanan na lang na yung nangyari sa kanya. Pero Foxy 9, baka ito na yung opportunity for him. At speaking of, nakuha na yung opportunity. Oh, wow. Look at those clean one taps. It's all up to Foxy 9 real quick. Tapos ngayon, makakatapat niya pa. Yung trash na buti na lang. Naambahan niya kaagad. But look at that. The answers back and forth. One taps. That's the second time around na ginawa ni Hero yun sa round na to. Kita mo for Hiroron, the best time talaga sa kanya, yung mga unexpected moments. Imagine, nakikagad ito eh. Nakuha mo kagad si Flashback, wala na kagad surprise. Tapos may napitas na isa si Foxy 9 but it was quite too late already for him to pop off din yung ult dahil wala na rin siya kagad mga kasama. At obvious din sa side ng ZETA kung nasaan ang last membro ng DRX. But here it goes. Alam na nila, pero expect ba nila si Buzz? Good call din kagad para sa boombot na yun. Ay, ang ganda talaga ng mga fault lines ngayon na kahit na meron tayo showstopper, makukuha nyo naman kaagad si Dap. Pero look at this, it was a 1-to-1 trade. At ang ganda talaga ng opening na ginawa kanina ni Yuran para magkaroon sila ng exit. Although, yun nga, nagkalabanan pa rin. But still, look at the damage. It's already low HP. Mako and Foxy 9, we have a 3v4 scenario. Pero, for sure, there's still a possibility for ZETA Division to win this one out. Napos post-plant pa kagad ng DRX. Pero kung na-pinpoint nila kagad, I think maybe Foxy 9 and isa pa, that will be a big win for them. Pero while that is happening, yung Monster Mako sa kanila Pain is doing it. Low na lang kagad ni Roron, 16 HP na tamaan pa kagad ngayon ng Dizzy. Wala na siyang magagawa. He's just gonna go out, say goodbye, save the Vandal. At 3-3, mas matindi ng laban natin ngayon. Dahil nga, yun, pares na team na to, hindi naman sila super best pagdating sa Sunset for the side of DRX. While ZETA naman is still working on it. Pero binalikan lang ng DRX ang Thrifty. Alam mo, ang lagi kong kinakainisan kasi sa Sunset is yung breach players eh. We're talking about the utility play kasi dito that comes into play to defend in the site. At yun mismo yung ginagawa ni Yuran, although 154 lang yung KDA niya. Imagine all of those fault lines. Imagine all of those, even the Rolling Thunder pa na kailangan problemahin later on kung saan ba siya nakapwesto. So, with that kind of impact, ang laking change na kaagad nun with the pacing tuloy ng DRX. And it just goes to show kanina sa first few rounds natin na ang bagal tuloy na pakikitungo nila. They work around with what space that they control at hindi pa sila makakuha ng mid-take nila kanina. But still, at the very least, it's a 3-3, better than what happened earlier in Icebox. You're actually right. Sobrang daming moments para sa ZETA ngayon to be more comfortable, I guess, pagdating lamang sa Sunset. The way that they compromise pa dati within themselves, maganda naman din kagad. At di na sila natatakot. Kasi kanina sobrang takot talaga sila to take on those duels. Because nga, wala din silang duelist. Pero ngayon, with those moves coming in from depth, at eto na naman, si Hiroron together with Yuran pagdating sa kanilang step up. This is actually working pretty good para sa kanila. And si Sugar Zero is back on track. Watching this spot. Siya lang ngayon yung may Vandal, ano, dahil na-save nga nila kanina. But at the moment, we have here the buy round. Pero I'm not worried that much para sa ZETA Division dahil nga sa pinakita kanina ni Hero, di ba? We had the one-taps against the RX, and then yung mga utilities pa nila na sobrang heavily reliant pa dito yung mga picks nila all over, and then their info as well. At tingnan mo naman, naka-ready na nga kaagad si Yuran. But now, they are also being countered by the paranoia na hindi naman halos na-amplify much more na nilabas. So now, we have 2-to-1 trade. It was in favor of ZETA Division on their buy or on their ikaw round pa. Pero may naging sagot naman kaagad si Foxy 9. Alam niya na nasaan na nga pa si Yuran and now manages to get in that kill. We're down quickly to a 2v3 trade. Sayang yun, no? Pero mukhang hindi pa masasayang ang collective efforts ngayon ng ZETA Division. Si Dep pa to together with Hiron, pero yun nga lang mapa-flash out siya, but Buzz tries to play it out with him. Ginantihan din kagad siya ng Dizzy, pero naglabas na rin kagad ngayon
ng ating ultimate pagdating sa trash na yan. At nakilito din kagad si Hiroron. Pinuntahan na nga din kagad. May kasama pa tayo ngayon na shorty. Di na niya kagad kinuha pa ang kanyang knife. Pero kinuha na lang niya ang kanyang shorty. Good thing for DRX once again. Definitely. Ano naman, change of facing na rin to eh. Ang bilis naman kasi na parang in-anticipate din halos ni Mako yon kanina. We had the paranoia. So what more can you do, diba, kapag na-stun ka na kaagad? And for example, yung stun na yon ay na-amplified na naman ng sudden push na together naman nag-play around nga si Hero earlier and Sugar Zero. So might as well do it na on timing, na in-anticipate, inantay pa nila lahat-lahat. They baited out sa ZETA division, but that's a good, at least, kind of counter round para sa ZETA, no? Hindi sila halos makakalayo din ng lead for DRX din. Kanina, kitang-kita mo naman yung lead, no? 13-0 yun. Pero ito, at least, di ba, ina-expect natin sa mga teams pag first map ganyan, hindi na sila makakabangon. Pero dito nakabangon naman sila ng maigi. They know how to get the hands of DRX. And speaking of Foxy 9, feel ko talaga Foxy 9, tama na yan. Parati na lang, yes, kanina nag-work. But alam na it's really predictable already. But all you can do naman talaga on the attacking dito, especially when you're in a cypher talaga, is to play those lurks para makakuha ka parate ng pang-neural theft mo. Yeah, exactly. At yun din mismo halos yung ginawa ni Foxy 9 kanina. But this time, it's different. Ang bilis. Agad na trade sa ginawa ngayon ni Buzz and also Dep. We're down to a 4v4 pero dadalawang kill na lang ha. Ang kakailanganin ni Yuran ngayon na before niya makomplete na ngayon yung kanyang ultimate. But this time, they're waiting it out. Baka sakaling may umagresibo pa ulit para sa DRX. They're waiting in with their utilities. We have here the blinds and even have here DC. But now, sila na mismo ang naglagay ng smoke para sa DRX. But now, looking on forward, we have still the utilities kasi nalalangoyan pa nila. Wala man lang kalaban-laban. Wala man lang bawi. Si Flashback, now with the showstopper, that takes down Mako. It's all up to Vayne. But they are just all over the place. This is such a great map and great showing for ZETA Division to make DRX struggle. Nakakaya nila eh. I think yung problem lang talaga, walang duels, yun lang talaga yung sasabihin ko. But for Dep, nakinuha na niya kagad yung showstopper. Meron din kagad Mosh si Roron. Created na lang talaga. Good execution for ZETA. Talagang yung mga mali nila before dito lamang sa mapang to, halatang nalinis naman na din nila. At this is DRX we're talking about. Siyempre, pagdating sa DRX, alam natin na isa talaga yan sa formidable team at statistically better than the DRX. But the fact na tayo ngayon sa first half speaks so much sa ZETA dahil mas pabor sa DRX dapat sa side na to eh. Sorry, natawa ako. Na-imagine ko si Ma Salvador sa statistically. Sobrang random di ba? Pero Okay now, lang yan. sobrang random na rin naman na ng pag-push ngayon ng DRX going into mid. Pero anticipated ng ZETA Division. They all know kahit papaano na kino-condition sila ng DRX into thinking na A and B lang lagi yung push nila. So why not, let's try on mid. But now, they are completely aware, nakapatay sila ng isa at si Bas pa yun. Now, they have to rely on their utilities to counter out Sugar Zero. Pero Sugar Zero, will he be able to survive or magbaback out siya? Pero now, he's not backing out after taking down onto one. Pero at least, look at the space. Ngayon, medyo nagkocontrol lang muna ang DRX and hold back their forces to try and take down A side. Litong-lito ngayon yung DRX. Hindi na sila makapag-entry ng maayos. Iniiwasan nila sila. Pero, itong si Sugar Zero, pagkapasok ng paranoia, ang dami kagad. Tapos may concuss pa. But here it is, Dep trying to play with them. Nilabas kagad yung flash. Pumapesto lang si Bing ngayon. Tumututok lang. They're making space. But it's not enough for them to make space. But then, dapat yung opportunity na to, di na nila pinapatanggal. Pero nasa likod sila. Ayan na sila sa likod. Most probably, ayan na yung chance para sa kanila. And goodbye na nga kagad for DRX. ZETA, finally! May lead na naman muli sila. Hinahanap natin yung trash play kanina from ZETA Division. And finally, ito na, ginamit na nila, na takedown pa nila ang DRX. And this is really looking good for ZETA Division. Especially na they know how to control in the space, they know how and when to pick laban sa DRX. And finally, they have at least officially taken down DRX with the lead na nakuha na nga nila. Pero at this time, I
think punish din yung eco for DRX. Ano, ayun na nga, half armors lang ang kayang maihabol ngayon ng DRX for this moment. At sa amin gusto lang sabihin ni HG. Aside from that, bakit parating bias yung camera kay Laz? Parating si Laz lang pag gumagawa. Siya lang kasi unang nakakill at huling nakakill kanina. Ay, kulang kaya pala. Ganun pala yun. At kaya nakuha na naman siya, di ba? Kailangan sa kanya Pero na kung marate. Pwera kung binayaran mo yung cameraman. Ay. Pwede mo namang aminin kasi sa amin yan. Pero ngayon, aaminin ko, medyo mahirap itong site na to Round na to para sa DRX. Kung hindi makakapatay si Mako, hindi talaga. Last ngayon, makakakuha ng triple kill na multi. Hindi pa nakaligtas. Ngayon si Ben, close to an ace sana. But here comes Dep from afar and from behind. Nabigla na naman ng DRX dahil again, because of the threat that the breach gives. We have fault lines, we have the rolling thunder. So, ang laking space and ang laking impact talaga na wala halos makuha na control ngayon na ang DRX. At saka natatanda mo, kalaban ng ZETA yung Team Secret, pinanish siya ni Invi talaga sa breach na yan. So ngayon, kinuha na nila yung breach na comp na yan once again para sa kanila. At talagang ngayon, it's just really working well. But looking on the other side, ito na si coach na para sa DRX, kailangan na nila mag-usap. It hasn't been working well for them. Exactly, no? Kasi kung tutusin, kailangan na nila ng full-on reset na parang nawala yung momentum nila. Starting on forward here on a sunset. Looking back, dahil nandun rin naman kanina si Las. Baka nagtaka ka pa na si Las yung nasa huling camera kanina. Sorry. Naka 4K kanina si Las. He knows what to do. He knows his ground and he's standing tall on it. Kaya naman, completely denied ang DRX when it comes to pushing and when it comes to being comfortable to play for the postland pa sa mga sites At itong ZETA din na-capture na nila parate talaga. At good anchor for Laz. I think every round nakakakuha siya ng first kill. Kahit tinatry siyang iwasan naman ng DRX din, but there are times, diba, na syempre kailangan prepared sila. Pero nice trap. Ayan, may mga malalaman na naman kaming bago dito sa pinapakita niya dahil that goes here. Hindi sumabit guys Pero at least may idea na tayo, diba? And Sunset, sobrang formidable pa naman, sobrang best pick pa naman ng isang Cypher sa B-side especially. But now, we have not best of an eco for DRX, pero let's see how will they be able to work around this, lalo na't ang daming puwersa, tension ngayon, going into mid, apat halos kanina yung nagpo-push, and now, na may idea, halos yung DRX, they completely had their commitment na already placed it in to B side, but the blinds though are already there, showstopper pa to create much more opening, wala pa rin naman makukuha na pick off, flashback is already low on HP, down to 11, may nasmoke na kaagad going into market, so now in a 5v5 scenario for this retake. Sino na nga ba ang unang tutumba? Dahil si Bas ngayon, naluman si Laz, mas nakuha pa siya kaagad nila. Bane, however, hindi siya makatulong dahil he had the full 9. Now with the trade-offs, now with the kill, it's all up to Sugar Zero, and now Foxy 9 pa ang huling matitira. Pero kalaban niya, we have the free fire. Through that smoke, we have depth para maging frontman, at now may lead, ang laki na ng lead, 3 rounds halos ang nakuhang lead ngayon ng ZETA Division, and 7-5 pa rin ang best score na makukuha ng DRX kung sakali man. At saka ito pa, heartbreaking to. Attacking side dapat talagang pumapabor dito, and yet they're losing it. Masyado din silang naging excited rather pagdating dito labang sa mga frags and taking up the spaces. But we gotta remember as well yung powerful na utility play ni Yoran. He hasn't been fragging as what we expected, pero tignan mo kagad 10 assist. So ibig sabihin accurate yung mga concuss, yung mga flashes as well. Talagang tulog yung DRX parate, and gumagawa si Depth Sugar Zero ng ibang additional work. Lagi nila na-amplify din kasi yung mga sige na nga, i-highlight na muli natin si Laz. Is really one of the best anchors ngayon sa Sunset and side of the sites. Hindi nila malaman kung saan ba naka-place yung mga trippers ngayon ni Laz. Kung kailangan nga ba sila magpipick, dahil ngayon, kung kanina nasa mid siya, we have him already with another operator to tackle down onto market. Dalawa na lang
close to a third kill already for Laz. Pero let's see kung madadagdagan pa dahil si Flashback mukhang gustong umapit. We're down to just Baz alone and now hindi niya pang planning yung fight dahil na kaagad ang ZETA Division. 8-4 in the scoreline of first half para sa ZETA. This is an explosive ZETA Division. Ito naman dapat sila Chico, nung unang map pa lang diba? Pero syempre, di nga nila specialty yun. So, dito talaga sila nagpakitang gilas. Happy to be back daw sila ngayon para sa side ng ZETA. But then, DRX, what is happening? Nag-crumble down kagad. Number 1, di na nga nila ma-tune etong si Yuran as well. Tapos ang daming alangan. Foxyline can't get his lurk dahil alam na kagad. Flashback as well, hindi siya ganun ka-pop off. Talagang iba lang yung gumagawa sa kanila ng hard work. So maybe ngayon, pag nag-switch tayo ng sides, baka ito yung pagbawi ng DRX. But then, yung breach na yan, sobrang powerful yan Masya-shutdown talaga kayo Ay, nako, laking problema nito pagdating pa ng attacking na ZETA Division, dahil imagine, ang lawak din ng space na makokontrol na nga after that fault line, those blinds na hindi mo halos kahit papaano, di ba? Ang hirap din anticipate kung kailan lalabas yung blinds dahil again, they can potentially amplify this into their favor na kung tutuusin, malaking bagay din kahit papaano na hiwalay tuloy or ma-separate tuloy yung attention ng DRX into thinking na kailangan nilang tapatin itong Dizzy. Kailangan nilang pigilan si Wingman na makapag-plant. Paano mo gagawin yun kung biglang aariba si Depa with the Patials, with Laz even, with the picks. At syempre, si Laz, alam mo naman na most likely ang gagawin yan is makakapag-flank na naman yan laban kay DRX. But let's see, it's a start, it's a new round, it's a new half for Sunset. Kung nanalo ang DRX dito sa pistol, laki ng chances talaga na makakabawi sila, na makakalamang sila maybe on the second half. But ang early nga lang kagad yan for Revelation, na out na muna kagad ang mga miyembro ng DRX. Push na kagad ngayon. Hello, oh my God. Sabi talaga nila ngayon kay Dep, and it's all up to 4v4. Pero good thing to, medyo low sila, but Sugar Zero. Pag makukuha na yung timing, ipit ngayon ang DRX. Dalawa yan. And Dep, this time makikita mo talaga na mas more controlled and mas more consistent na siya being aggressive and being on jumpy. But now, let's look back into Sugar Zero's side. Nakasalisin na siya ng isang kill. Pinaglalaroan, pinag-iikutan niya pa ngayon ang isipan ni Foxy9. And it's all up to Flashback. Na kailangan niya pang isipin yung manggagaling ng market and a crossfire here on B main at mawawanta pa kaagad into the head nila. So now, quick pistol round na mapupunta sa ZETA Division. Ganti ng apito. Sabi ng ZETA Division, you guys won't be able to get itong pistol round sa second half. Pero kita mo kagad, yung ganda ng entry ni Dep doon. Sakto din kasi. Yun nga naman, breach. Number 1 problem ng DRX. Alam nyo na, sa mga future na mga kalaban ng DRX, labas nyo lang yung breach cup to sa Sunset. Wala silang magagawa. And for DRX kasi, diba, di natin usual, well, nakita natin yan, KO together with Gecko. Pero iba talaga ang power ng timings ni Yuran as well. Ito, sobrang aggressive push lang sa DRX sa may B main, but I think that won't work ngayon. Exactly. Wala rin halos nagaganap, especially na ito na lang din muna, maganda na makakuha sila ng objective kahit papaano, and may idea na rin sila kung ano ba yung naganap earlier in B main. Nagkakaipon na nga kagad ng ultimate orb, but then they all know already na pwede na nga kaagad mapigilan yung pagkakat nga ng rotations ngayon na DRX dahil for sure na ang dami rin halos sila dito sa mid kasi. Ibang-iba talaga ngayon yung ng ZETA. Super clean yung kanilang binabasa dito. And now they got the kills. Mako together, Buzz na lang kagad ang natitira. Yung 13-0 gawa-gawa lang yun guys. Mukhang mapunta na tayo kagad sa Breeze. And it's been explosive. 10-4. Tatlo na lang for ZETA. At pupunta pa tayo ng decider map pa.
Talagang hindi imposible, dahil ang ganda na ng momentum for ZETA Division. Much more comfier ang nakikita ko ngayong place for depth and Sugar Zero as well. We have here the smokes and the paranoias well-timed. We have the great space being taken already by players of ZETA Division, and the anticipation is just really on point. So, yun na nga, kitang-kita na natin such a lead. 3 more rounds for ZETA Division and we're welcoming you to the decider map na. Happy talagang ZETA fans ngayon. May mga clappers pa yan no? Malasugoy kasi yung ginagawa ng ZETA. Dear X, they're just really punished. Alam na nila apakadali. Concuss, patay na kagad sila. Tapos ito pa, akala ko makakabawi sila sa defending. Maybe get that upper hand, but I think that won't work. Pero ito magandang call. So press na kagad ang mga miyembro ng ZETA. Pero nga lang para kay Toxin, narami kagad ang kanyang nasa harapan. Nabawasan na, pero dalawa na ang kanyang napatay. Stuck ngayon ang mga miyembro ng ZETA Division. Pero Mako did the work. All up to last. Makuha ba nila ngayon ang pang-highlights at ang clutch ngayon sa side ng ZETA? Tatlo lang naman Tatlo na lang yung kalaban niya, guys. So, pwede pa. Pero let's see kung ma-isolate niya pa nga yung mga fights dahil bantay sarado na, compromise na kasi yung spike. So, most likely, we're just waiting for the crossfires or kaya yung reaction for the follow-up pa para sa side ng DRX. Yes, na-evade naman yung knife pero kasi rinig na rin ang kanyang footsteps. Now, last, to have a 1v1 laban kay Flashback dahil sa mga picks and dahil sa timing. And now, we have the Cyber Cage. This is a good opening. Now, with a double pick na magaganap na nga, makakapag-pick din naman si Mako. This is a good start for the RX, but 5 more to go na kailangan nilang habulin to equalize this. This is it. One round can make a big difference for DRX, diba? Pero good thing na tinapon ni Buzz yung kanyang pain shells kagad nung nakaramdam siya kaya di kagad nakapag-entry galing market tapos nahuli din kagad ni Foxy 9 yung dalawang miyembro ng ZETA Division. But then, ang habang journey pa rin to sa DRX if ever. 5 rounds pa rin to. Matagal-tagal pa to. Kung di nila figure out at all for round 17, maybe we have to say hi already to Breeze Map. Ito si Dep, kuha na, may showstopper ready na. So, may medyo madugo to for Mako if ever di niya natunugan. Kailangan maganda yung reaction at mabibigay ni Bane dito, matulungan niya magkaroon ng magandang space and even the duels itong si Mako. Pero yun nga, they need to play in with the utility pa, but still slow pacing at sana maging aware sila. At least nandito naman kaagad si Flashback to wait all the way from mid-bottom. So, laking bagay pa rin naman with his presence there. Ang problema kasi dalawa yung pwede mag-pick sa kanya. Ang pwede pa ay mahulihan niya nga ng opportunity mapatay etong si Laz. But then, given the time, double pick is just too real. Now with the double, pero huli ang lahat para kay Def na matulungan sana ngayon si Laz. So, tatatlo na lang ang natitira tuloy for ZETA Division. Ma-predict na ata ni DRX ngayon ang ZETA, pero dami pa namang learnings for ZETA as well. If Bane dies, ang laking chance pa rin to sa round 16 ng ZETA, but Buzz is right behind them. May kita ba siya ni Yuran or hindi? Flashback, kailangan mo kunin yung dalawang flashes na yan, napaka-importante, but Bane might be there, but Buzz did the work ngayon. Isa na lang kaagad natitira, kasama pa si Flashback. At count ngayon, countdown ang mangyayari, 4 na lang for DRX, and yet ZETA, so much adjustment pa rin naman on their end. Definitely. Ang laki ng naging adjustments kasi talaga ng DRX when tackling down the entries from ZETA, kung ano yung dapat nilang bigyan ng pansin and also the intensity. Feeling ko, nagkaroon lang ng mishap earlier in mid na, alam mo, pwede matimingan nila yun with a double pick sana But then, they have two sides kasi to think about. They need to think about what might happen or who may push mula ng B side pa. Tapos A side nga yung magpipick din. So, yeah, understandable what happened earlier, yung naipit nga mismo yung ZETA. But then, ang problema, baka magkaroon pa ng momentum ang DRX dito 4 na lang kasi And alam naman natin yung history ng DRX, 'di ba? Ay DRX. Rather ng DRX. Sobrang comeback stories parate 'yan. Pero may ipit nga ba ni Flashback tong mga to? Yun ako speaking of. There's already one. Oh my God! Wow! Nice, pero kinuha ni Bane. Okay lang yun. Round is still a round. Lahat sila nagsiksikan sa mid. That didn't work. 3 rounds na lang for DRX.
Bilis na nangyari doon. Anticipation is just really the key dahil una sa lahat, kahit papaano, that was the first time around in this half na yun nga mismo yung ginawa ni Dep kanina and ni Laz to tackle down into mid. So, that gave the conditioning para sa DRX na intayin yung baka sakaling maging push nga ng ZETA division going into mid dahil una sa lahat, wala silang eco, they have to play in together and that is such a good play for trades pa na ginawa nga ng DRX kanina. So this time, may potential pa rin naman manalo ang ZETA division for this round para ma-reclaim ulit ang kanilang momentum dahil nagsimula tayo with Dep to create an opening. Showstopper naman din ang ilalabas na ngayon ni Buzz. Pero hindi siya ready. Hindi niya alam na meron pa palang nasa smoke. So now they need to back away. But oh no! That was so close but not enough to take down Yuran out of the map. So near yet so far. Buti nakapag-bail out pa siya. But then, Foxy9. Magtitignan natin kung pwede pa ba. Pero mukhang konting ingay lang, babalik muli sila dito sa B-side. If masurprise nila to, si Buzz, this can be a big win for the side of ZETA division. Pero ito ang problema Yuran low on HP, pero I really do think may concuss naman siyang daming utilities para lang ma-drive crazy ang DRX whenever they want to go with that retake. Kung natunugan to ni Buzz, kumuha na nga din kagad ng call sa kanyang teammate. Maybe this might be good. Pero ito na nga, bibigay niya na lang yung side dahil nga nag-thrash na. So ma-open talaga kagad to. Tapos may kasama pa next ngayon. Walang magagawa si Buzz. He's just gonna die out. This is what we call yung pag-amplify talaga ng utility all over, diba? Na kailangan mo talaga maging really aware kung saan ba patungo na nga yung trash and syempre sasabayan mo either ng pick or also the utility pa or aftershock nga para makapag-take down ng isang player. But now, flashback, masyadong malalim ang gusto niyang tangkain. Dalawa na lang din kasi kaagad sila natitira. We still have the fragment. Now, with another concussable tribal position, wala pa halos talagang nagawa ngayon si Flashback. So unfortunately for DRX, nauudlot patuloy yung comeback na ginagawa nila. Pero after so many rounds, sa wakas ZETA nanalo na naman muli sila. At the striving power of this team, they were able to tune another strat for the day. Siguro kung di masyadong pinilit ni Buzz yun, that would have been different. At ito medyo malamig si Mako right now. Talagang di siya nakakuha ng opportunity for the kills. But it has always been Buzz talaga, the very consistent player ng DRX, ang nagpapapako sa side ng ZETA. Pero as they make their entry, will they be able to figure it out again? Mako naghihintay. Alam na naman kagad ng kanyang posisyon. Sinamahan naman ng paranoia in case lang. Pero may kasama pang mosh pit. Kaya ang mangyayari ngayon, hindi muna magpupush yung ZETA papunta dito sa A. Nadadelay lang muna sila for a bit dahil for sure they have to understand the impact din na ginagawa ng DRX laban sa kanila. And also, this is one of the buy downs pa for DRX. But now with that smoke, sayang tuloy yung operator ngayon na hawak ni Buzz. He needs to relocate, he needs to reposition. And for sure, sa pag-hold naman dito ngayon ni Laz, laking impact pa rin kahit sakali, no? Pero yun lang, na-knife lang kaagad. Nalaman tuloy kung saan siya nakapwesto. He needs to make an impact already. Pero problema we have here na Dizzy. Yun lang talaga, no? ikaw, mali mo yun, Laz. Sorry, Ang tagal niya rin kasi talaga doon. Pero, diba? Parang, feeling ko naman din, is wala siyang idea kung nandoon ba kasi sa flashback. Doon na siya nagstay sa elbow yun lang nga. Pero nga lang si Foxy9. Tatapangan ni Foxy9 ito. Tinapangan nga niya. Susunod pa ba? Pero they're possible to get kills. Isa na lang kagad natitira. And Yuran is gonna go down. There's the try lang siguro, no, para papilitan yung DRX magstay lang sa A. Nag-stall siya ng time. Pero wala. Pareha silang magaling magpakiramdaman at nakaikot na nga din ng DRX towards A side. Pero ito talaga yung sinabi mo, HG, number one factor, yung surprise na yan. Wala na siyang nagawa Dadaan na lang niya kagad sa tutok.
ang saklap nun kasi ang tagal niya nag-iintay talaga doon para at least either buy time or kaya naman magkaroon ng info nga yung sa division kung paikot na ba sila. But then, let's not forget, sobrang utility heavy na mga initiators natin. We have the fragment, we have the knife kanina, dadagdagan mo pa yung DC nga na laki na nakapang-distract. Hindi nga rin yun fully na blind pa sila kanina eh, diba? So now, good call for the timeout for ZETA division dahil kahit for sure kasi sobrang pressure pa rin naman kahit 11 na sila. That's just 3 rounds na kailangan habulin din kasi ng DRX. Tapos ang cute lang, no? Sa ZETA na nakita mo talaga yung amount of nila dito, prep pagdating lamang nga sa map na to. Even against DRX, diba? They are leading already. Really big pa rin naman to, 11-8. But then, ito na yung crucial. If they lose this eco tayo, may possibility pang matay to ng DRX. So, every round they take right now, super crucial on their end. But DRX, ito din ang challenging question, diba? How prepared are you? Dito na naman sa mga 11-8. Hahayaan ba nila manalo ang ZETA? Will they fake a comeback? Or will they prolong pa to para lang manalo sila para 2-0? Grabe. Pinush na kaagad nila yung elbow para makuha nila yung ult orb. But will they be committing much more further? I think so dahil pwede naman eh. We have the ultimate, we have the Rolling Thunder at naku, sapul na sapul dito ngayon si Bane kung sakali man. Bane and Foxy9 dahil kahit paano nga, if you want to tackle down a site, it has to be split para at least distracted yung attention ngayon ng DRX. And speaking of, ready na, Yuran with the false 9. Makakaligtas si Foxy9 pero now with that molly, with that mosh pit, di mo malaman kung saan tuloy pwedeng pumesto si Foxy9. Now goes off si Dep. We even have the Rolling Thunder now creating an opening and distracting flashback into falling or into repositioning pa para makaligtas mga from that situation. But now, the hold down into A. Last player quick to standing. deny it. Oh my God, what is happening already? Dahil iisa na kaagad. Yura na lang ang natitira. He's low on HP pa. Diyos ko, anong mga nangyayari ngayon sa world? Ang gulo-gulo ng round na yon. May Rolling 30 seconds Thunder, left. meron kagad suppress. Na-suppress si Yuran ngayon. Si Bako nasa flank. Kasama si Wingman. Ang dami. Pero importante yung pag-hold talaga doon ni Foxy9. At for Yuran ngayon, 15 seconds. He needs to play it out. Pero nakatingin na sa kanya si Buzz. 9-11. ZETA pa rin naman ang kalamangan. Pero DRX is just aggressive and good hold lang sa kanila. Shoutout nga pala kay Meraclo. Masyado niya kasi akong ine-expose sa sa comment section. Pero guys, we are supporting the mods din kasi na nagkakas ngayon, 'di ba? Sa kalabot ng Abyss. Pero ngayon, ang kakakilabutan nila is kung anong hold, kung anong tibay ng loob ang meron kay Bane dahil for sure, there's a lot of pressure dahil una nga nabatay si Foxy9. We have to give back and acknowledge nga yung utility pa na binato nga all over nila Yuran, nila Hero para ma-deny yung positioning pa ng DRX kanina. But still, yun nga, na-punish na nila finally yung ZETA division and this is going to be huge dahil they are just 2 more rounds ahead. 2 rounds ahead na lang ngayon ang ZETA division. Uy, Here it goes. Can't beat Buzz with his operator talaga, no? Parating gagaling talaga. Parating ko may dedicated operator player talagang isang Korean team. Hindi talaga nagbimiti. Sobrang dalang lang din talaga. Foxy9, quite aware. Pwede siyang makahuli ng isa ngayon. That's gonna be Yuran. Pero si Yuran medyo nagiging hesitant na siya. Okay, baka matatalo ako dito. Pat mosh pit, patitigilin lang naman sila ngayon. But good shot mula kay Sugar Zero. But that won't happen ulit. Ayun. Oy, oh my God, flashback talaga. Oy! Wala na ako nasabi dahil nagkakapalitan na lang sila. And again, guys, we started off with an 8-4 or 8-4 going into this half. Nagkaroon ng mas magandang lead. That was 10-7 or 10-6 pa nga para sa ZETA division laban sa DRX. And now, nung simula siguro, nung nakakuha na ng operator, si Buzz, doon na tayo na iba ng pacing no? This is just shows to us yung experience talaga ng DRS ngayon, yung mentoring nila sa kanilang mga sarili, di ba? Na kahit kanina 10-5, ang dako na
they're actually doing it. Eto, ang laking risk na to para sa ZETA. DRX wins this, wala na naman silang pera next round. Possible 12-11 tayo kapag yan ay nangyari. Ready pa naman ngayon yung thrash ngayon ni Bane. Ready din kagad yung neural theft ni Foxy9. Makapita siya ng isa. Alam na kagad kung saan manggagaling ang ZETA division. And look at that stretch. Yung kaisa-isang tiwala nila kay Bane to actually meet up with the members ng ZETA division. Hindi ko na rin mawari kung saan na nga ba talaga dapat pumunta yung ZETA dahil every single time parang laging may sagot yung TRX. They finally know how to pin down and counter ang ZETA division. But now, Dep, showstopper, mahahanap niya yung nagtatago na nga inside of the site, making it a 2K as well. Nung nag-pick na nga si Foxy9 and then hero run for a follow-up, and that's such a good, well-timed push na ginawa niya altogether. But now for the pranks, we have Mako. He didn't expect that Last is going to be there all the way from stairs, and now it's all up to Bane. He still has utility at play, pero hindi na kinaya ng powers niyang makatapat pa si Det dahil he had the momentum, he had the showstopper, and he was just going on a roll pagpasok niya ng A-site. This is it. 12-10. Finally, a match point. Feel ko talagang laking factor nitong showstopper talaga ni Depe. Ito talaga yun, may kasama pang next kill na excite na naman sila lahat, and he got the 3K. And yun, walang nasabi yung coach. Good job na lang. Sugoy ne. Sugoy ne. Yan kasi talaga magiging trabaho talaga ni Dep Since again, he had the showstopper, so might as well use it. Ang nakaka-surprise lang din is, or rather, hindi naman such a surprise dahil sobrang crazy of a player pa rin naman si Dep. He was quick onto the trigger nung napatay niya nga kanina si Foxy9. So yun na nga kinakailangan mo bilang duelist to provide space for your team and quick reaction time kapag alam mong may duduel na nga kaagad sa'yo after taking down a trade. But now, Dizzy, making ang opening na nga ba? We have the blind as well. Walang makita ang DRX, pero at least kita-kita natin na may napated sa stripper na naman nila Foxy9. It's all up to flashback and the rest of the gata. Nakakas na naman nakaagad si flashback. Foxy9 matutumba, pero what is happening? Naubos agad ang ZETA division at Ray, naririnig mo yun? Naamoy mo yun, Ray? Naamoy ko yun. Parang OT yata. Bibinyagan mo rin ba kami dito sa Pacific? Oh my God! At least yung 13-0 ginawa yun para sa OT daw kasi. Yung last cue kasi, pero ang sakit size ng mga nangyayari, guys. Grabe na to. Grabe na di. Pagkakita ng revelation na to, na alam na ng DRX sa atin na to eh. Diba? Pa-isa-isa sila. May nakagat pa ni Mosh eh. Lumubog talaga. At isa na lang. 12-12 350 pa yung ZETA. Ay, yun na nga the same. Yun na. Ay, yun nga lang. Yun lang. No way! Kapita si Zep na dalawa. At least makalimang si Mosh. What is happening right now? Oh, diba? Ang galing ni Foxy9 eh. Oh, susunod pa to. Thrifty! Oh my God! That could have been it! DRX! What? Nagkaroon pa sila kaagad ng miss in that perfect position and that perfect timing. Oh my Naglabas God. na nga kaagad ng showstopper. Bigla si Buzz. Oh and my now that's God. going to be it. Wala na, pinalagpas lang sa kanilang mga palad. Yan yung kanilang winning condition dahil lang doon sa pagiging maasim nila dahil pinush nila all together. But then again, understandable din naman kasi nandun na nga si Buzz. Might as well a do or nothing situation na rin naman yun. But then again, it's still such a beautiful sunset map, Ray Ray. I have no words. Pero I wanna say na I'm so sorry, but for Foxy9, that should have been a push. Pero gets ko naman, gusto niyang iligtas si Buzz eh. Very naman valid. Pero namatay siya guys sa sheriff. Nag-explode yung utak ko sa last 3 rounds. But all in all, Honey Glaze, it has been an explosive map ngayon. Pero Ganda pupunta lang, tayo ganda sa Breeze. Bigay muna natin sa ating panel. So anong masasabi nyo sa map 2? Map 2, papunta pang map 3. Akala ko dire-diretso na agad tayo dito sa Team Secret, pero sabi ng ZETA, huwag muna. Natatawa yung analyst natin dito kasi hindi rin sila ready dun kung paano natapos yung mapa na yun. Honestly, akala ko tama na yung casters natin kanina, no, Dax, na baka nga umabot pa sa OT, pero
Sa totoo lang, di ko na rin ma-digest yung nangyari sa last round na yun. Parang ang bilis talaga ng pangyayari. That was DRX's round to win. Tapos hindi nangyari. 50 na. Diba? Naipit na nila. Sila pa yung namatay bigla-biglaan. And sinabi ko nga kanina na dito pwede bumawi yung ZETA Division, pero talaga yung adjustment na to play that free space composition, sabi nga rin kanina ng casters, laking tulong dito against DRX, pero kakaiba, kala na natin maka-comeback na dun yung DRX eh. I think a bigger thing there also, aside from yung breach, is the initiation change as a whole. Pinalit nga nila yung fade doon papunta sa Gecko, and you see 11 assists on the Gecko, 16 on the breach. Combined, malapit na mag-30 ang assists just because of that, and this is what they need more, especially against these more parang diverse teams sa madaming mga strategiya. Kailangan nilang may strategy din silang mailabas sa ganun, and great teamwork ang pinakita ngayon ng ZETA Division. Speaking of the great teamwork dito, Black and Blue, gusto ko lang i-highlight kung gaano kaganda yung performance ni Yoran dito. Pina-point out nga kanina rin ni Ray na, oo, hindi siya masyado fragging dyan. Pero yun nga, diba 16 assists yung sinabi mo kanina. Ang ganda nun kasi yung mga flashes niya, yung mga concuss niya, laging on point. Kaya nakikita natin na tong si Dep on that race, parang aliw na aliw siyang gumalaw dito sa mapa, diba? Napaka-comfortable nung galawan niya. Ang dali tuloy ng trabaho ni Dep kasi all he has to do, hindi ko sinasabi na madaling trabaho niya. Madali lang na magdulis. Mas napadali yung trabaho niya, okay? Dahil nga doon sa ginagawa ng mga initiator niya. We saw it during yung, I think it was like round 22 na naka-showstopper siya, nakapatay siya doon sa loob ng side. But it wasn't blind. There was utility supporting him in many of these efforts. At ayan ang kinulang nila sa Icebox na naibawi naman nila dito sa Sunset. Takeaway ko lang talaga dito is sabi ni Black and Blue, madali lang magdulis. So, isipin nyo, makikita nyo sa ladder, insta-lock race si Black and Blue. Pero totoo naman in a way na mas madali nga yung buhay ni Dep. At umpisa pa lang, na-feel na kagad niya eh. Parang round mo pa lang, ready na mag-pop off dito yung ZETA Vision. I think on the other hand, DRX, madaganda rin yung laban naman. Buzz and Flashback, putting on a good performance. Yung nahirapan nga sa DRX, yung someone usually stable si Mako, begs the question, diba? Dito tayo mapapatanong. Kasi kung siya na yung IGL, masyado na ba siyang busy ba kesa mag-frag out as per usual, no? Ako ang magka-counter sa'yo dyan, Dax. Kasi kung sasabihin mo na si Mako, IGL, nahihirapan. What about Laz? Map number 1, 1 kill lang siya. Pero pagdating dito sa map number 2, di ba ang alam natin, siya pa rin naman yung nag-IGL so far dito sa ZETA Division. Pero tingnan mo, ang ganda ng performance niya dito. I think, pagdating talaga kay Laz, basta maganda yung sight hold niya, tapos may operator pa, smooth sailing na rin para sa kanya. Gotta agree with you. Kasi nakikita talaga natin na, sige, mas nag-stabilize nga dito ang ZETA with more anchor play, with more utility play, kesa umaasa sila sa chamber gameplay ni Laz nun. Just the fact na nalaline na pa rin niya yung mga shots. Yun, maliganda yun na nahuli pa niya si Foxy9. And it just sealed the deal para sa ZETA Division na nanalo pa talaga nung marami nag-i-accept na tutuloy pa tayo sa mapang to. Well, to be fair, may mga moments din naman din kasi na si ZETA dito, si Laz. Mas matagal siya nag-IGL para sa team na to kumpara kay Mako na medyo parang napunta lang sa kanya yung role na yon. Medyo recent. Although to be fair, sige dati nung Vision Strikers, binibitawan nila yung IGLs kay Stax. Minsan binibili nila kay RB, minsan kay Mako. But for the most part, mas recent yung experience si Mako dito sa pag-IGL while also being a controller. Nakakatuwa talaga yung labanan ng mga IGL din natin dito. Pero for sure, the more na maging comfortable si Mako dito sa role na to, the more na magsha-shine palalo etong DRX. As we did see in map number 1. Pero ngayon, papunta tayo sa ating final map of the day. Ako, hindi ako fan ng mapa na to. Baka ikaw, Black and Blue, maturuan mo ako paano ba gumaling sa mapang to kasi I don't know. Hindi. Unahan ko si Black and Blue. Hindi siya tumutulong. Hindi, kaya niya yan. Kasi duelist is easy for him, so kaya niya rin talaga. mapang. Nakita ko siya nag-360 sa mapang to, tapos mamatay lang siya. Siyempre yung trabaho ng duelist. I mean, Breeze, to be honest, I'm not super hopeful dito para sa ZETA because you look at their Breeze in the past and I wouldn't necessarily say you have anything to go by, and even the past matches in the way back weren't really super convincing, I think, here for ZETA. So, if you're DRX, ito naman ang sitwasyon na you might have the advantage here, syempre, sa katulad ng Icebox, but I don't think it's gonna be kasing katambak ng Icebox. Syempre, may laban pa rin ng ZETA, mas uminit na sila ngayon, but I'm still not in their favor pagdating dito sa prediction ko, pagdating sa mismong sila mananalo ng series na to. On Breeze, I'm not sure about it. I want to say this, hindi pa nilalaro ng ZETA Division ang Breeze ever sa Pacific League. Counted pa
yung last year mismo. And it's really just been their permaban so far. Ngayon, na pinalampas nila. Sila yung may last ban eh. Sila yung nagsabi, ayaw namin mag-Lotus, mag-breeze tayo. Feel ko naman meron sila pinaplano para lang pabayaan to, di ba? Pero nakakatakot pa rin kasi DRX ang kalaban mo. And from what we saw when they played Breeze, okay na okay talaga yung mga duels. Okay talaga, especially against Bleed nung last time na nag-outing. And Buzz is having such a strong performance ngayon sa series na to. Medyo alanganin dito ang ZETA. Alanganin nga talaga eh, no? Siyempre, ito na naman yung paborito nating graphic na ang isang side, none. N/A, di ba? Not applicable yung stats natin. NA Pacific naman tayo dito, Laika. Kaya nga may slash. Kasi di ba ganun yun sa mga form ko? Kasi Pilipino tayo, maraming paperwork palagi dito sa bansa natin. So laging may not applicable tayo dyan. Pero on the side of DRX, applicable na applicable. Lalong-lalo na kung attack. Anong side ba mag-uumpisa dito yung DRX? Naaalala nyo ba, guys? Good question. So, sa akin lang may problema ako kay Asoy. Ito na, chinek ko na. So, DRX gonna start on the attack. So, hindi malabo na lumamang sa first half natin ng DRX given na 71% pa nga yung nila dito, win rate nila on the attack side sa Breeze. Pero, ikaw ba, Black and Blue, sa tingin mo, anong composition ang makikita natin dito? To be honest, ZETA, dati sinusubukan nila yung pag-chamber dito, but I'm not too sure if that's something you're gonna want to do anymore. They've been kind of moving away sa paggamit nga nung chamber na yon on this map and on maps in general. We saw it in Sunset a while ago, pinalit nga nila yung chamber. Sometimes we even run that in the past, maybe on bigger maps, but dito, I think they're gonna try something new. I think they're gonna stick with the Cypher. Potentially, I think we might see something creative like baka mag-Yoro sila. Bakit hindi? Oo nga, di ba? Nasa map pool nila yun nung nalaro nila yung split. Ay, rather, sa agent pool nila. Ako, gusto ko sana makakita ng Neon kung iisipin dito ng ZETA Division. Pero I guess yung isa pa naman tanong, ano lalamin dito ng DRX, di ba? And on that side, my money is mag-play nga sila ng jet-based composition. Astra plus Viper daw, yun yung kinoconsider ng DRX dati. Pero dahil iba na nga yung mga role players, kung sino man maglalaro, paano magiging setup, I do wonder kung matutuloy ba nila yung kanong configuration na si Bane yung Astra at si Mako yung magpa-Viper. It's a big question right now kasi kanina, sige, DRX 13-0 doon sa Icebox. Pero pagdating na lang Sunset, nahihirapan sila makahanap ng initial momentum. And I think that's really yung sync mismo ng DRX na kumakapa pa sila kung nahihirapan sila sa simula. In fairness naman sa DRX, despite yun nga, may mga lacking doon sa Sunset map natin, nakakatuwa din na pag online naman sila doon sa mga rounds, napaka-active talaga nung trading nila kanina. Napaka-swak na swak kanina. Pero ayan na nga yung ating agent dito. By the way, sa mga nanonood dyan, fun fact, Buzz from DRX has 7 kills left to reach 1,000 kills. O, diba? Baka sa jet niya pa makuha yan. Grabe naman, may Laika May trivia fun pa fact din ako. Salamat nga pala kay Direk sa pag-type sa chat natin. Kaya nalaman ko. May stat. May fun fact din ako. Ano? Si Asura gusto niya lagi na iiba. Ano? Kahit siguro 100 teams versus secret. Team secret Saka secret pa din. Anyway, guys, all things have been said and done for now. But now, magtatapos na ang serya with Honey Glaze and Ray Ray telling us the results. Guys, sa buhay ay hindi karera, pero ngayon nag-uunahan na naman sila para sa last and final map ng series na ito between ZETA Division and DRX. Hi, hello, it's me, Honey Glaze, and namali kasama ko ngayon si Ray Ray, and finally, Ray, matutuldukan na ang mapa na to, ang series na ito, pero feeling ko tagilid ngayon ng ZETA Division dahil nakikita ko na naman yung Astra ngayon for DRX. Nagkaka-PTSD ako dyan sa Astra na yan. Parang pang paper Rex pa to Natatandaan nyo nandito. Natalo sila yung paper Rex. Pero ngayon malay mo, iibahin ng DRX. But ZETA, alam ba nila? Ano bang knowledge na naman yung meron sila? Dahil tuwing may surpresang DRX, natatalo sila. Pero ngayon, mabilisan lang pagpunta kagad sa B-side. Pero may mga nom-nom-nom dun sa kanina. Nagulat ako sa term si Ate Ray Ray niya, guys. Pero ngayon, yes, may nanam-nam-nam na kaagad sila ngayon going to be
quickly naman nila kaagad na i-secure na nga ito. Pero well aware si Mako na baka sakaling may tao nga going into the flanks dahil wala pa rin halos sa pumapasok na nga going inside of B. Makakasimula na kaagad ng unang kill ngayon si Mako. Buzz and Fox9 taking down the players na magagaling pa ng defender spawn for ZETA Division and of DRX will be taking themselves the best around for this game. Diba? Kapag may bago na hindi alam ng ZETA, bagong meta, nag-iiba yung kanilang sync. But all in all, naganda din kagad ng ng galaw kagad pagdating sa DRX. Talagang tugmang-tugma talaga. Tapos binigay mo pa kay Flashback yung role na yan. Alam natin na so si Flashback, hindi siya flashback hindi bumabalik sa past Nag-move on talaga siya. Pero naka-Astra. Well, actually, ang hirap din naman talaga kung tutuusin ng Astra. Natatapatin yung Astra dito ngayon dahil, again, sa mga ginawa ng DRX before, iniiwan lang nila basta-basta yung Astra in any part of the map dahil, syempre, universal smoke naman kasi ang meron sa Astra. He can just play it for the smokes, but now, Foxy is just playing all too well. Here, on B side, sige daw players na nanggaling na nga ng elbow. Tatlo, apat pa. Ano wala ngayon sa mapa? Close to an ace na nga sana dahil nandun kaagad si Dep to deny that ace. It's all him against the world. The 4 players still left alive for DRX. What more can he do but just wait on that bullet na tatapat na nga sa kanya from Buzz. 2-0 already for DRX. Parang, ito alam naman natin pagdating sa DRX experience dito sa Breeze, ang dami na nalang pinagdaanan, 'di ba? So talagang halata na yung collective efforts nila nangyayari na naman. Pero for Flashback to get that perfect timing, really interesting. Kasi grabe naman yung yung defending netong DRX. Pero mo, may Cypher ka, tapos may Viper, tapos Astra. Nakakapanghina ni Gliz Pero ito pa malala. Nasa attacking naman yung DRX. So yung ZETA dapat kahit papano may advantage sila. Lalong-lalo na may KO din naman sila. But let's see. Maybe they'll be able to defend that later. Ano na kaya magiging decider nito for DRX, Dahil, again, sabi mo nga, this is already the buy round for ZETA Division. May mahuhuli naman si Hero and buti na lang nahanap niya kaagad dahil wallbangable pa naman yung spot kanina doon. So this time, Sugar Zero, oh my God, he's standing his ground already. After that poison cloud, makakakuha pa rin siya ng dalawa before siya ma-trade off kaagad ni Buzz. Laking impact na nun dahil we're down to a 3v3 immediately. This is it. Kaya bang ma-counter lang din kahit papano ng ZETA itong post-plant na naman ng DRX as they go for the retake. Timing against Flashback is up there pero walang nangyari. Nakaabang, nakapag-reposition pa ngayon si Flashback just to put on the pressure pagdating ngayon kay Laz together with Hiroro as well. Tapos meron pang nasa likod. Ang daming kalito-lituhan na sa dalawang teams na to pero Foxy9 tries to get that perfect information. He spots kung nasaan na sila kagad. Nakikita na and he gets Laz. May next na nga bahagan. It's gonna be Dep as well. He stands out. 3-0 for DRX and they are just getting yung perfect control ngayon sa Breeze map. Ang hapdi nun for ZETA Division. Again, pagdating pa sa eco, pagdating pa sa pwede na lang i-create na momentum. And again, it's really confusing to tackle down onto DRX na hindi mo pa masabi kung saan ba talaga magagaling at kailan mag-pick na sina Flashback after being tagged out by the knife and also yung mga wallbangable spot pa na hinuhuli na nga siya kanina. But still, let's give it a rest. Kahit pa paano for ZETA Division, ang first early rounds pa rin naman Hindi pa kasi nila masabi kung kailan na nga ba nila mata-takedown pa sina Buzz. Kapag 7-0 siguro yung DRX. Oo nga ang hirap medyo, na naman ito. Pero kung itong ZETA, makuha nila yung mga thrifties nila, maybe it's a big possibility. Pero si Buzz, nakatutok na. Sa'yo lang ako titingin dito, Hiroro. Hindi kita pakakawalan. Sabi niya. Pero habang yan nakatingin, kita mo talaga yung mata ni Buzz. Hindi kukurap yan. Pero pag kinain ni Hiroro yung pain, that might be hard. Naglabas na kagad ngayon ng utility lang. Titignan lang kung nasaan ang isa. They spot on Laz and they finally make that opening, releasing some of his traps at the same time. So
pace, pero slow and steady for Sugar Zero. Quick denial onto Foxy9 and his Lurks. We're down to a 4v5 scenario still. We have here the Vandals. Ang laking bagay, ang laking intensity pa rin naman itong maibibigay ng laban sa ZETA as they make an entry. But now that Sugar Zero was able to pick up his own Vandal, 3 players are immediately down. Ang laki nito, especially for ZETA Division, para around na kaagad itong half. Lalo na't pang-apat pa ito ni Sugar Zero. It's all up to one remaining player. That's going to be Buzz. And Buzz, mukhang may ipit pa sa double door. Dahil ito halos ang pwedeng mag-pick sa kanya. This is it. And Buzz still making the dream work. Siya bang makakuha ng ace game pero wala na siyang oras. Ipiplant pa rin. Sige, pipilit niya pa rin. Knowing Buzz, meron pa naman kagad siyang cloud burst. He can just hide. May kasama pa kagad na Bladestorm. Pero the fact that he's really revealed right now, di na pinakawalan ni Hiroron. And inakulang ni Sugar Zero yung 4 na kills na yun, Honey Gliz. Nanalo pa rin sila. Tas na thrifty nila as what we talk about. Anticipated din yun kahit papaano, no? Dahil kanina pa nagpapakitang gilas sina Hiroron tapos sina Sugar Zero earlier. So, sobrang laki na naging lamang bigla dahil nga nung napatay ni Sugar Zero, agad itong nag-push or rather si Foxy9 nga mula cave. That gave him the opportunity to pick up the Vandal, to pick up the pieces na pumasok na kaagad on double door. So now, at least, we have kinda slight by para sa ZETA Division. At ito pa, nakahawak ng Kuronami si Sugar Zero eh. Alam mo na. Ay, oo. Diba? Buff Grabe yun. din yung buff ng Kuronami, ha? Parang yun lang halos yung nilolook forward kung ma-pick up kasi wala akong pambili ng Kuronami. Kaya dumadampot na lang tayo, guys. Pag lumabas daw sa store mo, ililib kita. Ay, oh my God! Sige po! Sige. Wait, Sana i-open lumabas. ko lang, guys, ha? Promise yan. Pero ito na nga. Si Dep, nakatingin na kagad kung nasaan si Flashback. Pero entry na naman kagad ang mga taga-DRX dito lamang sa side natin. Pero matutulog na kagad si Buzz. May susunod na kagad. Foxy9 is gonna die out. Pero sige, try pa rin ni Bane. Pero nakakuha pa nga siya ng isa. Naglabas na nga kagad ngayon. Pero mahuli siya. Uy, pero nakaiwas pa rin siya at the same time. Nagpapatayan, naglalaruan sila ngayon. Nagbabalorant sila. Pero si Paco, hello, sa'yo. At bukas na bukas na kagad yung B-site. Ang tagal na rin kasing doon at napaglaruan pa kaagad siya ni Bane and that crazy kind of movement talaga ang makakapang-win down sa mga players ngayon ng ZETA Division na hindi man na siya na take down. And imagine, ang laking bagay nun kaagad at ang laking impact nun kaagad dahil given the time, na-force pa nila yung pag-push nga ni Mako all the way from backside. So this time, we're down to a 3v2 scenario. Malayo pa ang panggagalingan ngayon nila. Mauhuli pa kaagad ni Flashback si Sugar Zero dahil nanggaling siya all the way from mid. And sabi nga natin, stars are nag-a-align na nga fully in favor of Flashback. But now, will Last be able to do this dahil again, that can be still a crossfire that he needs to take down laban sa DRX. This is it. DRX is just powerful na naman muli. Pero ito ang smart ni Bane doon. Well, alam naman natin na pagdating kay Bane, consistent naman siya. Very obvious. In the most obvious situations talaga, ginagawa niya ng paraan yun. Pero hindi talaga yun yung post-plant na naman nila, naayos nila. Pero hindi ba nangangalay si Buzz doon sa niya? Sa posisyon niya? Na-bother ako, sorry. Oo. Alam mo, hindi mawawala sa isip ko yung ginawa ni Bane kanina Kasi, grabe yung naging play niya around Yura na ata. Oo, si Yura nung nasa backside sila kanina. So, nagkapalitan sila ng utility. We had the fragment earlier. Tapos si Bane talaga ay nandun lang din. And then, kung dadagdagan pa natin, we had also the Sova, diba? Na nag-outro na nga lahat-lahat. Hindi pa napatay ka agad ito niyo. So, ang laking pagbabay time tuloy ang nawa niya para nga kay Mako na may turnaround yun out of nowhere. So, solid ang naging round. Solid ang naging half na ito. Pero ano bang may habol na ng ZETA Division dahil ito na naman yung gap na naibubuo na ngayon for DRX. Pero to DRX, so far nalatalo sila sa Thrifties ng ZETA ha. At parati silang natatalo sa Thrifties. Alam mo, may reputation yung DRX sa pagiging ganun. Kahit anong team. Basta
basta thrifty natatalo sila. They get to, siguro, aggressive and at the same time, hiwa-hiwalay sila. Pero they need to learn their lesson. Pero aggressive, pero nice. Then, para sa side ng DRX to actually just know na maybe ayan yung next step para sa side ng ZETA. Foxy9 ngayon, kasama na si Flashback. They try to make an opening habang nanggugulo naman yung iba. Dito lamang sa may Amin. Daming ultimate na available for DRX. No, one wrong move nang makatapat nila si Foxy9 at mahihirapan na kagad ang ZETA division dito ngayon, lalo na compromise na siguro, may potential na makompromise nga yung positioning sila if ever man magkaroon ng opening kill si Foxy9. Pero this is a different story. We have here DRX all stocked up in A site. So, itutuloy na nga ba nila ito or hindi? Dahil being knifed out means a lot of statement ngayon to at least adjust na kaagad for DRX or talagang mukhang nagsistay lang sila dito kaagad sa cave Ray. Meron naman silang Cosmic Divide. Meron din naman silang Hunter's Fury. Natatakot sila masyado. Good thing. Okay, they finally get one by one. Mag-bail out din si Dep as well. And now, right behind them, nandun na din kaagad si Mako. Pero ang ganda, ang perfect ng mga combinations. So, nirespect na nila sa wakas yung thrifty ngayon. May kasama na nga din kaagad Neural Theft. And I think it will be too late already for Hiroron. 24 HP ka. Lahat nakatingin sa'yo. Tatakbo na lang ako. Pero na-reveal na nga siya. So, pinupuntahan siya ng mga miyembro ng DRX ngayon. And speaking of, Buzz takes him out. Despite him yan, 4 HP pa rin siya. At namumuro pa rin ng DRX ngayon. Ang galing. Oh my God! Finally, naka 1,000 kills na. Ito yung minimension nga ng ating mga panelists earlier, and Buzz really is just a commendable player for DRX. He maintains his composure even though na sobrang dehado na ng position niya. He knows when to create some space, and look at the flashes, flashy thing na ginagawa niya nga, he immediately gathers themselves the space para nga ma-overwhelm ang ZETA division, and then hindi na fully makapag-react. At bakit niya nagagawa yun? Dahil fully secured naman din yung backline supports niya from DRX side. So again, walang tapon kasi for DRX Ang tapon lang siguro sa kanila yung utilities. Kasi, hindi ka na alam. Kasi natapon nila yung, yung Poison Cloud. Yeah. Alam mo, ang nakakainis sa Poison Cloud na yan, hindi na napipick up kasi. Kaya nga, ang daya. Diba? Tapos yung ISO shields. Ay nako, intayin nyo talaga sa next patch yan. Ang dami na siguro mag-ISO. And Reyna is also crazy na, diba? Ayoko ng mga ISO na yan. Nakakainis. Pero good call for that null command. Pero wala kagad naging impact dahil Sugar Zero ay babagsak pa rin. At buti nag-out na nga. Walang maririnig ang isa't isa. Hindi kita maririnig. Pakicall na lang kagad kung meron pa. This is such a wise usage of Cosmic Divide. Sobrang ipituloy yung players from ZETA division. Nanggaling pa sila all the way from halls, even going into bridge. But last, at least, he was able to tackle down onto Foxy9. Ang problema, maabangan naman siya ni Flashback dahil sino bang mag-aakalang nasaan na nga ba ulit si Flashback, diba? Kung saan ba siya ulit na nakapwesto na? And with that being said, this creates such a diversion tuloy for DRX na maipit palalo ang ZETA division dahil at the most, we have here Mako who's just staying put mula na nga ng A site ngayon to defend in the spike, to defend everything that he can laban na sa ZETA division, and it's all up to them to save his operator. But now, ang lapit na rin kaagad ni Flashback. Sana makaligtas siya. Save na lang to. Bye-bye for that. Wag ka hihinga, wag ka hihinga. Uy! Muntik ba? Nakuha pa siya. Ang ZETA talaga nung nakita natin yung map pool na to para sa map veto nila rather. Alam na natin na pabor to sa DRX in a way. Almost DRX has the complete mastery talaga ng mga maps halos. It's just that pagdating sa mga tie na, mga 9-9, ganyan, dun sila natatakot Ngayon, seems like they're happy right now, playing it really well. Dep right now, nilabasan niya ang tunay na kapangyarihan niya ngayon gamit ang kanyang operator. Pero, bakit mo ginawa yun? Bakit nga ba? Ay, nako. Hihimlay muna, Yuran. Masusundan pa ng isa. Dalawa ba yung naka-operator ngayon para sa teams natin? And that
is a confirmation. We have here Sugar Zero para mas maganda pa yung defenses nila here on A side. But the problem is, the spike has already been planted. Sugar Zero with an operator, hindi tuloy makakapag-push si Foxy 9. But with that cyber cage, wala tuloy silang idea kung saan na nga ba ngayon pwede makipagpatintero pa. Last, from double doors, wala halos silang idea kung ilan ba ang nasa loob ng mga yon ng pyramids para makipagpatintero all over. But now Buzz is such a good position to take. But now, he is denied by the Poison Cloud. It's all up to Foxy 9 and he is doing his job really, really well. Na-takedown niya si Hero, na-surprise pa kagad ni Mako ngayon si Laz. And then it's all up to Sugar Zero again with another round for him to save another operator for their hands. Takbo, Sugar Zero! Takbo! Huwag mo hayaan. Kunin nila sa'yo ang mga pinag-ipunan mo. Ayan, nakatakbo siya. Pero masakit yun para kay Dep. Trinay lang naman niya eh. Bakit ba? Pero yun nga, yung pagtatry, hindi nag-work. And ito ha, 260 Deps far here on Breeze. Tapos naman siya, naka-jet. So medyo masakit talaga yung performance ngayon para sa side ng ZETA Division. Pero ito na nga, mukhang for DRX, pabor talaga yung Breeze. And this just goes on and on and on. This will be a big win for DRX, but good call para sa timeout ngayon. Needed timeout, ano? Dahil best round for them to secure here on this half is 7-5 and it has to start now. And kung babalikan natin, medyo kalahaf by ang mga nakuha nila kanina, ang sinecure na kanina. And at least, hindi naman natin sila halos madadoubt din. Idadoubt sa kanilang sheriff skills dahil nagsisimula ito kanina for that and Hero on Sugar Zero even. So ZETA Division needs to compose themselves and needs to find a way to take down Flashback dahil yun yung nagiging surprise factor kasi na DRX na parang hindi pa siya magbibigay pa ng impact habang nagkakaroon na ng diversion rest of the members from DRX. Until then, he is basically the plan B for DRX na siya na lang siya magpapakita, siya na lang siya magpapahiwatig kung saan na nga ba siya nagpe-play in. Para magulat lalo yung ZETA Division na nandun pala talaga si Flashback. Ang ano talaga, ang complicated talaga ngayon na himayin yung execution ngayon ng DRX. Ang laki ng problema ng ZETA, may mga smokes, may asta ka, diba? It's just a big question right now. But good call for that surprise. Alam na nila halos kung saan. Pero in fact that si Foxy 9, baka isipin nila nag-lurk lang. Pero nag-push na kagad lahat ng miyembro ng DRX papuntang site. Pero nakaabang na kagad si Laz as well. Hindi pa lahat pumapasok. Mayroon pa isa nag-aabang. That's gonna be Mako for the post plan. Pero may kasama na ngayon na Hunter's Fury. Inahalay si Bane. Good job para kay Hiroran. Pero okay lang, at least na-plant down niya, partida na lang. Ganda kasi ng placement na ng camera kanina nila. So, no, although hindi pa nila fully secured kung sino ba yung nasa mid, ang laking factor pa rin na impact is just too real for Foxy 9 to secure here on site. We have him already with a 2K. Flashback pa, sobrang sneaky pa ng position niya. It's all up to Mako to the side. If ever na he can win out the duel laban kay Sugar Zero with this operator, pwede maging mabagal yung pakikituko niya. But just Flashback, he's making the highlights of his own. Sugar Zero, parang siya mismo yung nagpe-play for the postman dito with the lineups and all, but now good anticipation to wait for that pick mula kay Mako, but now huli na kaagad ang lahat para sa ZETA Division for a 7-5, but still, ay nako, ang hirap tapatin ng DRX, lalo na kailangan mo ba manghula kung nasa ba si Flashback. At kung babalikan nga natin, Dep was checking all the way from mid, so sobrang nakondisyon yung ZETA Division na kung saan ba hanapin makikita si Flashback. Alam mo, gusto ko lang din sabihin, ang hirap mo ipaglaban, Laz. Ang sakit-sakit na. Sorry, Laz, kanina okay ka, pero ngayon, ang sakit, ang hirap talaga eh. 8-1 Bessie eh. But then, it's just DRX, you know, in ZETA, lots of preparation din talaga for them. Yun eh. Number 1, paano ba nila masastop to si Flashback? Number 2, pagdating sa retakes sila, it hasn't been well. Tapos Dep also hasn't been performing at the top talaga. Tapos same din with Laz, hindi talaga to explosive as what we've seen. But at least sa side ngayon ng
DRX, di ba? Well and improved pa rin sila. Kahit pabago-bago sila ng ginagawa dito lamang sa Breeze. And nasabi mo na rin kanina, 'di ba, na hindi na nila binabasta-basta yung mga eco rounds for ZETA division dahil those sheriffs are still deadly. Just one tap is already enough. But now, sa baga ng pakikitungo na nga nila, at least we can say na sobra ding nape-pressure out yung ZETA division into overthinking, ano ba yung site na pupuntahan na nga nila finally, and with that, Owl Drone, this is creating much more attention tuloy na pulled out mula sa ZETA division, but still ZETA division hindi sila kumikibo, hindi sila kumakagat sa pain, hindi nila pinapatulan yung mga utility heavy na yon. But now Buzz, kailangan niya mag-ingat sa one-way cyber cage. We have here Makuto all the way from a good topside pick. Vulnerable already. See Buzz, and then there goes the last para ma-take down si Buzz. Sugar Zero as well. This is such a good defender spawn. Our defender line sa ginawa na nga ngayon ng ZETA division against CRX. This is it. Para sa ZETA, babangon nga talaga sila. Kumukuha na lang, nagpapakatay na lang ngayon si Bane. Kung meron siyang mapipitas. And finally, it's 8-2. If 8-4 to kahit paano, that's workable for ZETA. When we switch sides, maybe that could be an opportunity sa kanila. Ma-surpress lang naman nila kagad dito si Flashback. It's gonna be favoring them, diba? Pero ngayon, hindi talaga. Pinilit pa kasi ng mga taga DRX mag-B-side. And this is it. Gati ng api na to, nararamdaman ko na to. Anime moment na nila to, guys. Yes, oo. Kumbaga, ano lang to, redemption arc na. Medyo nahuli lang, pero at least we're getting there na. Ang problema lang, naambahan ka agad sila yung utilities from DRX. We had the snake bite, we even have the knife here para bilang counter. But with the operator, juicy of a kill. Wala kay Tet to take down Mako. So now, -1 na kaagad ng problemahin. Hindi man lang nalapag ni Mako yung kanyang mga smokes and walls. And this is a go signal tuloy for DRX to make a rotation happen na. And ito pa, kanina stick yung DRX sa kanilang mga sa either of the sides, pero ngayon they're quite confused. So good control talaga ngayon with ZETA. They've been trying on that operator finally. Iba na yung mga posisyon nila kagad. May mapupunta rin ba si Death? Good cyber cage para sa DRX as well. Into their hands napunta ito. Pero Bane takes down Death. Na-reveal kagad si Buzz. Hinahanap kagad ni Laz kung meron siyang makuhang opening. Pagkawala ng smoke na yan, sa iba kagad tututok si Foxy9. At ayun nga yung mangyayari. Na-plant nga yung spike. Pero pagdating sa retake, this might be favorable sa ZETA kung hindi sila nagpabawas. Totoo nga eh. Pabor pa sana yun for ZETA division. But then, aware na si Sugar Zero. But yun lang yung timing. Hindi nag-pick lang fully si Flashback. Again, ayun na tuloy yung opening for Flashback to make it a kill. We have your Yuran doon. Mapapatay naman si Bane. Pero huli na ang lahat para sa kanya. At least he was able to wallbang the spot from Buzz. All the way from afar si Flashback. At ngayon nakapag-fully rotate pa siya going into window. So wala tuloy kaalam-alam si Yuran kung saan ba siya nagpe-play in. Either cave or kaya naman dito sa window nga or B main. But with that, this creates such a diversion tuloy for TRX na maangkin ng tuluyan itong Breeze. Kung di si Mako, ang talino talaga. Diba? Talaga, all-knowing guys. Akala mo, nasa sila, kita-kita nila lahat. Kung hindi si Flashback, si Mako, kung hindi si Mako, si Foxy9, sobrang confused yung ZETA division once again on those retaliations coming in from DRX. And I'm happy to see talaga na itong DRX nililito na lahat. Nilabas na kagad na yung cards. Unang match pa lang. And it's actually working. Hard to study for ZETA din naman as well. At sinabi din to nito kanina, nagmarami silang gusto i-try against sa team. So might as well try it with ZETA. At set up na naman pagdating sa B-side. Sa mga num-num. Hirap na naman ito. ZETA division. Sana nga ba nila hanapin muli ang players ng DRX dahil ngayon si Buzz napaka-sneaky ng position niya. He knows already na nandito na nga close by itong sina Yuran, or rather sina Hiroron after using in the utility. With that wall, mahirapan na nga muli makakita pa si Buzz dahil mas naanigan siya kanina ni Depp. Now, with the knife, wala naman silang natag in, pero at least they have to be really precise on their push dahil meron pa rin naman silang iisipin
na Viper Spit. Sugar Zero, taking down Mako. That's a good start para sa retake nila. We have here now the Hunter's Yuri. Pero then, fall bang sa flashback. With that being said, a failed opening sana ito para sa side na naman ngayon ni Dem. But now, there's no time sana for them to take down every player mula sa DRX. Pero huli na kaagad ang lahat ng nahuli. Then naman nilang mahanap si Bane. And that side or that half is just really one-sided para sa DRX. May Hunter's Fury. Hunter's Fury, Cosmic Divide. May fragment pa from that KO. Oh, ang dami. Nasup-sup pa sila. Sa pagtatap na nga lang, ganun pa yung nangyari. Ang dami! Walang nagawa hindi. Okay na sana, panalo na eh. Pero si Crick lang, pipindutin lang ng mga taga-DRX yung post-plant nila. At 2-10 pa nga yung score natin. Sabi kanina dito ni Likeable, kaya siguro nanalo ng map 2 yung mga taga-ZETA kasi hapon pa. Diba? Ngayon gabi na. Ayun lang. Oo nga, 6 PM na pala. Kaya pala kanina sa sunset na secure na nila, no? Ayun. Ay, ang galing ni Flashback talaga dahil bukod sa mga stars na well placed in niya, he knows his timings eh. He knows when to pick. Yun nga, bukod nga sa timing is yung position niya to secure in for DRX side na alam niyang nakukuha na yung attention, alam niyang masyado nagpo-pull, and dadagdagan mo nga yung trust na nire-rely nila dito kay Flashback. Ang hirap kayang mag-play very far from your teammates kasi in case that you are on the attacking side na maghuhulaan pa kayo kung saan ba manggagaling na nga yung ZETA division and all, and paano kapag na-takedown nga si Flashback, edi mamaminosan na kaagad sila dito either the manpower and stuff, and also yung utilities pa na laking bagay din as well. Smokes, yung pag-pull, yung gravity well and all. So again, DRX, what a lineup, what a setup, what an agent selection it is para sa kanila dito sa Breeze. Perfect talaga sa kanila parate to. Oof! Ayun, kahit matimingan siya, nakuha pa rin niya to. But that won't work against them. Pero may nakita, pero nawawala. Flashback, konti na lang to. Maangkin ka na ni Dep. Pinatay siyang hanapin ni Dep. Pero di pa rin sila nagkahanapan. Finally, nakita nila John. Foxinay na lang kagad natitira ang malaking tanong. Makaklatch niya nga ba to? Or hindi? Nasa A-site na pareho. Super daming time para sa side ng ZETA to actually plant it. Foxy9, gotta check everything. Wala na siyang sa kamay, wala na siyang anything sa kamay niya ngayon. So it's just gonna depend on what he can see. At may pag-asa pa siya. He just needs to find that. At nakikita niya. Pero nanalo sila. Let's go. Buti na panalo nila. Kasi malayo-layo yung kailangan nilang habulin. It's a 3-10 scoreline. Tatatlo na lang kailangan ng DRX. But then, sabi nga natin, there may be some signs of slow burn kasi for ZETA division. And it really has to start now. But nung na-execute nga nila fully, itong pagpasok ng A-site is nag-rely sila mostly into last into creating space mula dito sa backline. So, with that triple kill, na-hinder tuloy yung retake scenarios yung pagde-defend palalo ng DRX. So, gandang pasimula for ZETA division. This is just big. Ngayon din, para sa ZETA, ito na ata yung nila, pagbabawi. Malay nyo, makambak pa na ng DRX. Ano mo, nanalo sila dito against DRX. Sobrang magiging surprising yun. Imagine you're defeating one of the top 4 teams, diba? Ang daming medyo heartbreaking yung journey ng ZETA last split. So, I'm excited if it's gonna be different ngayon. Pero DRX, solidified talaga yung kanilang defending dito. Pero speaking of, wala pang solidified dyan. Foxy na, nahilo na eh. Bane kagad, 1 HP na lang. Konting habla na lang yan. Babay na. Flashback buzz na kagad ang natitira sa isang iglap. That was such a well-placed wall for Mako. Pero hindi lang nakapag-react fully si Bane. Bane and Foxy9, nanggaling sila all the way from backside and vulnerable pa yung mga nasa harap niya. Ang problema kasi, dalawa yung kailangan niyang tingnan. Sabay pang nag-pick sa kanya ang ZETA division. That was
at least a split second na reaction time sana dito, no? But then, classic lang din kasi ang hawak niya and madami-dami pa nga ang mga natira nga for ZETA Division and then it was their buy round as well. So now, good execution sa ZETA Division na hindi sila nagpahuli sa bitag ngayon ng DRX. And I'm glad that dalhin talaga yung kanilang attacking. Sobrang comfortable nila. Number 1, suppress. Dep also with those dashes. Everything is collected now for them. And if ito yung magpa-progress sa ZETA, I won't see any surprises talaga pagdating sa 10-10 score na yan. Pero to din kasi, 16-10 Sugar Zero so far. The rest of his teammates, medyo talagang hindi sila makakilos ng maayos. But then, sabi ko nga, 1 round can make a difference. They won the pistol, they won the second round pagdating lamang sa second half. At grabe naman yung dimples nila doon, 4-10. This goes here. Galing kasi nila, sila kasi yung rason guys eh. Ang hirap mo rin ipagtanggol, Riri. Ang hirap yun. Intrusive thoughts ko lumabas. Sorry, MB. Alam mo, nawala yung train of thought ko. Pero yes, tama naman. Laking bagay doon naman ng mga ngiti nila. And syempre, lagi din naman natin siya nakikita. So ibig sabihin lang nun, lagi natin siya mga highlight. Dahil lagi din naman nating nakikita yung mga highlights niya. Pero lagi din naman natin makikita itong pagpupursige ni Deb to tackle down into the side. Pero dami-dami lang talagang mga smoke na baka sakaling ma-surprise pa talaga sila na position. Ngayon yung flashback together with Buzz. That was such a great coordinated play mula sa kanilang dalawa dahil nakakadalawa na rin naman na si flashback. It's all up to two remaining players ngayon for ZETA Division. Now, here comes Dep. Nakaisa na rin naman na pero hindi niya mahulaan kung saan na nga ba tumawid si Bane all the way from the back. 11-4. Ang hirap ng buy round na yun kung tutusin for ZETA. Ang hirap din paglaban ng ZETA. Sabi natin, mananalo na sila eh. Pero walang nangyari. But for DRX nga, overwhelming kagad. Great set na naman muli. Imagine, yung amount of trust you have for Buzz. First kill, sobrang accurate yan talaga nangyayari pag 1,000 kills ka na eh. At sumunod din kagad yung ginawa din ni Flashback, diba? Sobrang dami protection pagdating sa DRX. And now they're up to their last 2 rounds here. At tapos na ang series na to. Doon na tayo sa main event. Team Secret. Hard. Oo nga eh. Dalian yun na. Pero kung babalikan naman natin, diba? That was, again, the bonus round for ZETA Division after winning 2 rounds na already for that half or from the start of this half. Pero they need to think about wisely kung ano na nga ba, paano na nila lulutasin dito ngayon yung pwestuhan, yung flashback, yung mga smokes na and all. And kung kanina na-condition sila into thinking that Buzz was all the way from the back and this time Buzz is taking his chance close by naman ngayon. So ngayon na may wall, this triggers the stars from flashback. Gravity well lang mismo yung nakapag-pin down or nakapag-delay pa muna ng mga pagpasok na nga ng ZETA. Laking entry na naman for Buzz. Sana to, rather yung entry rather for Dep. Nalito na ako. Pero nakaabang na nga lang din kagad ngayon ang ZETA side. Flashback, waiting for them to barge in. But then ito, the amount of defense na meron pagdating sa DRX. Sobrang hirap i-punish. Ang ano talagang pasalata, literal. And yun ang Bane is just playing around. May off-angle pa mula kay Buzz. Pero nakamatrate flashback yan. Most probably, leaving only Sugar Zero together with Lazma. Ipaglalaban ba nila sa delayed na yung oras para sa kanila? Oh my God. And that's just it. Sugar Zero with just 8 seconds remaining. He needs to still pick up the spike. And now, sobrang pressured pa yung position niya dahil tatlo pa ang alam kung saan siya na nga nanggaling. So, what a match point given to DRX. And dahil doon kay Flashback yon. And I love how Flashback is playing with that Astra so sneaky. He knows when to use his utilities. He knows when to pop in a smoke or kaya ng gravity wall at when to pick. That's one of the main reasons kung bakit talagang it's already time for an Astra player to shine in this meta or in this season na alam mong laking bagay pa rin talaga ng mga universal smokes and stars niya. So now, kudos to Flashback dahil siya ngayon ang top fragging for DRX. But nag-miss out yung dalawang shots niya. He needs to back away and now he does. Pagod na daw kasi siya. Kanina pa daw kasi siya, talagang makulit maglaro. Pero good thing, at least nakabawas siya. Tas for ZETA,
Wala na Arep. Ang hirap talaga nito. Lazzy just tries to make an opening right now for his team. Tapos siya pa yung nagko-call. Ang dami talaga niyang ginagawa para matrabaho itong 412. But at this point, let's all accept, sobrang hirap talaga ng defending ng DRX. Maganda pa naman yung kanilang first half. Pero ito na nga, konting entry, na-surprise na lang sila. Ingat ka na lang, nasa tatlo na si Death. But then Mako, mapapalo niya to, Honey Glaze. Oo, palong-palo na rin kasi si Mako into defending dahil alam niya nandito na si Bane. So now, pantay sa langit talaga sila. Isa-isa dahil si Sugar Zero na lang ang tanging natitira. He has still the Sheriff, but then huling-huli na. Ayun na, tumama na etong Steve Buzz mula sa mga naging whips niya kanina. Kodak and A-side. So now to secure in the series, 2-1 for DRX. Congratulations, DRX, for winning our first series for the first day. Dito lamang sa stage 2 ng VCT Pacific. At talagang, totoo ba? Playoff secured? Oh? Ay, oo. Ang galing. Days na rin naman din. Okay. Ay, nako, DRX. Sobrang Galing. solid ng mga showing nila. And I really love Breeze dahil si DRX din kasi talaga yung isa sa mga main reasons kung sila rin din talaga yung isang team na nagpapahiwatig na kaya pa rin talagang ipasok sa meta etong si Astra. So, again, Breeze, I love this. But Sunset was also such a great map para sa ZETA Division kanina. Ang laki din ang naging gap nila laban sa DRX. At ito pa, ang kita mo na this is DRX telling us, ito yung bagong lineup. Better and more prepared than ever. 'Di ba? Para lamang sa stage na to. But as for ZETA, more practice talaga. Pero buti nakakuha sila a map out of DRX's hands. Oh, laking bagay pa It's rin actually big. 'Di ba? At well improved naman sila sa nakikita ko. Pero you know what to do. Bilhin nyo na daw yung DRX na bundle ngayon. Buksan nyo na yung Valorant nyo. Diba? At ito talaga, ang daming supportive fans all over for DRX. And sana, ito na yung great start nila para makakuha ng slot, diba? Papuntang Champions. I'm really looking forward to it na makapasok sila sa Champions dahil halos for the past few years, diba? Sila at ang Paper Rex ang inaabangan natin dati. But now, looking back into our highlights here on Breeze, was a great start. Mako was everything, but Flashback was just our, parang siya yung Phantom 6-man na TRX. Ang kumbaga, ina-expect mo na lang na magwawala siya out of nowhere dahil nga mauuna sina Dep against players like Mako, Foxy 9. Ang akala natin pwede pang makapanglasan is si Foxy 9 dahil after his info and all, but then it's always Flashback na alam mong may utility siya na pwede mong gamitin even though not you are not present inside of the site itself. Talagang literal generation of miracles na yung nilabas ng DRX ngayon, Honey Glaze diba? At this is for ZETA, yun nga. Sana makabawi pa sila sa next games. Huwag kayo mag-alala. Marami silang teams na tatapatan ngayon. Pero tapos na ang mga pangyayari. ZETA is just maybe trying their own wheel pa ngayon. Discovering a lot of stuff. Same for DRX. And sana sa mga next matches nila, magpupursige pa sila lalo. And on the other side naman, tapos na tong first match. So alam mo na ang mangyayari ngayon sa next natin. Malupitan, makabayan, Team Secret versus syempre ang mga taga-bleed. Oh, no. Anticipation is just surreal. But gusto ko lang din talagang balik-balikan itong series na ito. Nagsimula tayo 13-0, tapos great comeback ang ginawa ng ZETA Division, but then hindi nila masolusyonan. Ito nga si Flashback, and then the craziness na meron tayo kay Buzz. So again, sobrang laking impact na ginagawa ni Flashback, no? Dahil yes, bukod sa pagiging controller niya, first impact na ginawa niya in our first map was being the Clove in Icebox na una, ang bilis niyang gamitin ng mga smokes. There's always the decay. He is always pushing together with Buzz and Bane. So again, DRX is just really well performed dito sa series natin. Just some outstanding talaga ngayon na performance. Pero syempre, i-expound pa yan ng ating panel. So like Black and Blue together with Dax, anong masasabi nyo sa game na to?
masasabi namin sa game na to ay ready na rin kami para sa next series. Pero syempre, kailangan pag-usapan yun. Wala masyado akong fangirl, lumalabas yung energy dito. Pero nakakatuwa nga no, na totoo talaga yung nasa stats natin, di nagsinungaling na DRX, sobrang confident nila pagdating dito sa Breeze. And na-mention nga kanina ng casters din natin dito, Black and Blue, na the composition, the lineup is line-upping. Line-upping. Wow. Galing mga evento, Sabado na Sabado. But I mean, it is true naman din. You look at what they bring to the table dito, DRX. They play that double controller. Astra is actually something that we have seen from them in the past na ginagamit nga nila yung kalakasan yan para sa top mid smoke. Ginagamit din nila usually for that mid-door smoke. And as well as the post-plant potential sa Gravity Well. On the other side sa ZETA, medyo super basic yung comp na nilabas sila dun sa Breeze. It's the usual Sova plus KO. But I think they have a lot more to work on dito sa Breeze. Hindi lang talaga siya yung mga map na kalakasan nila, yung mga ganitong kalaking map. We saw yung Icebox and now on Breeze. Grabe talaga. I look at DRX's additions right now, especially si Flashback, diba? Clove kanina, KO, tas siya pa nga yung nag-Astra nung kinakala natin na si Bane pa yung mag-Astra nun compared to what they did last time around they played on Breeze. At siya ang nag-deliver. Katotohanan itong si Flashback, laking tulong dito sa DRX. At masasabi ko lang talaga guys, that's my bundle right there. Ay, wow! Pumili ka pala ng bundle na yun. Ako hindi pa rin ako nakakapili. Ang hirap mamili ng bundle, sa totoo lang. Pero kung may gustong mamigay ng bundle my way, it is likeable #LYK. Salamat nga pala. And salamat rin syempre sa sponsors natin. Dapat napakalaki ng logo sa ibabaw ni Black and Blue. At ngayon nasa ibaba ko din kung saan you can score Grab's lowest prices ever with up to 15% cheaper fares on Grab Car Saver. Delivery fees as low as 15 pesos naman on Grab Food Saver Delivery. Tapos thousands of budget-friendly meals for as low as 99 pesos naman sa Grab Food Saver Meals. At kung gusto nyo magpa-deliver ngayon, pwedeng-pwede yan dahil meron tayong 60 pesos off on your order with a minimum spend of 550 pesos. Basta gamitin nyo yung Grab Food 60 11 a.m. onwards, which is sakto kasi 6:23. So, compute nyo na lang kung ilang oras yon since nag-11 a.m. 7. Hapon na. Galing mag-mat ni Dax! Totoo yun? Totoo yun? Oo, Hindi ako sure. dagdagan mo ng 1 yung 11. Tapos anong oras na? 67. Smart na Tama. talaga. Kaya ka, analyst, yung galing mo. Buti na lang ngayon, change topic na tayo dahil the interview at our main stage is now live. To talk about today's win, congratulations, Flashback, and welcome back. What's it like to be back? 승리 축하드리고요. 돌아왔는데 기분이 어떤가요? Beautiful. Feels beautiful. It's always great to have you back, Flashback. But you came in, you returned with a huge surprise, Clove. Now, talk to me about what you think of this agent, what they offer, and who kind of suggested running this agent on Icebox. 클로브의 좀 배경에 대해서 설명과 함께 클로브가 어떤 요원인 것 같은지 설명 부탁드려요. 클로브 배경은 잘 기억 안 나는데 클로브 요원이라는 거 자체가 약간 죽어도 연막 쳐줄 수 있는 게 약간 교전 좋아하는 저한테는 되게 어울리지 않나 싶어갖고 쓰게 됐습니다. MG쌀. Now, I don't really remember who suggested running the Clove first, but when you look at the agents, they're so kind of they can do so much. They can smoke while they're dead, and you can play aggro, you can play a different style. So I really love the fact that you can smoke when you're alive and you can smoke also when you're dead. So I think they're a good agent. Now, when it comes to the role distribution though, we had some overlapping roles between you and Foxy, and now it seems like Foxy9 is sticking to the Sentinel's role, you taking over the Flex role. What was the decision behind this? Talk to me about what was happening behind the doors. 이제 역할군도 포코 선수가 감시자를 그대로 맡고 플렉스를 하게 됐잖아요. 그러면 이 플렉스를 가져가게 된 배경에 대해서도 설명 부탁드릴게요. 저의 약간 원활한 커뮤니케이션을 위해 제가 플렉스를 하게 된 것 같습니다. 커뮤니케이션이 왜 포코보다는 커뮤니케이션이 좋다? 제가 약간 말이 좀 없는 편이라 낯도 많이 가리고 좀 소심해가지고 말 많이 하려고 지금 하고 있어요. I'm just a shy and very quiet person, so I'm trying to kind of cross a boundary and
break out of the shell, trying to talk more. So I kind of forced myself to talk a little bit more, communicate more in game. So that's why I picked up the flex role, just to make the communication better for the team. Now, losing player like Stacks, the IGL as well, it's not plug and play. So what's going on with the communication and the calls you guys are making? Just talk to me about the type of communication you guys go through. 그러면 이제 오더나 상황 브리핑 같은 거는 주로 누가 하는 걸까요? 5명 다 같이 열심히 말해서 의견 통합해서 하려고 노력하고 있습니다. It's more of a group effort. We try to chip in whenever we can, trying to make the best decision in game. Now, getting used to the new system and having a new IGLing system, the calling system, overall, it's a lot for a team to adapt to. But I feel like you guys will be truly tested next week because the first game for week 2, you guys have Paper X. How confident are you going into that game? 이제 또 새로운 시스템과 함께 다음 주에 좀 시험의 무대에 오르지 않을까라는 생각이 들거든요. 페이퍼렉스라는 강팀을 상대하는데 얼마나 자신 있으신가요? Of course, no problem. Oh, no problem for Flashback and DRX. Now, lastly, is there anything you want to say to the fans and the viewers? 이제 마지막으로 팬분들께 하고 싶은 말이 있을까요? 열심히 해서 더 멋진 선수가 될 수 있도록 노력하겠습니다. 아까 그 말 해도 되는데. 오케이. 2022년 예의, 2023년 데모넌, 그리고 올해 플래시백. 2022 was the year of Yay. 2023 was the year for Demon 1. Now 2024 will be the year of Flashback. Now congratulations Flashback once again. Thanks for joining me. I'm gonna let you go now. But you guys at home, don't go anywhere because right after the break, we'll be bringing you Team Secret versus Fleet. Thank you. Bye bye. Because these guys just play contact. So okay, Team Secret, we need you guys on the stage now. Come on, let's go. right, let's go. Let's go. Let's go. Red Bull gives you wings.
Red Bull gives you wings. Red Bull gives you wings. Red Bull gives you wings. I just want you to be more patient because these guys just play contact. So Okay, Team Secret, we need you guys on the stage now. Come on, let's go. let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Red Bull gives you wings. Welcome back to stage 2. Now, I heard you guys have a new guy in town on the team. Is this him? Oreo. Oh, Wild Oreo. Hello, Zest. Welcome back to stage 2. Now, I heard there's a new guy on the team. So, where is he? Here. Over here? Oh, hello. Hiya! Okay, crazy guy. Definitely lives up to his name. Ladies and gentlemen, welcome to the main event! Ito na ang pinaka-hinihintay ng mga Pilipino. Hindi ito SB19 by the way. Uunahan ko na kayo kasi baka yan yung akala nyo. Siyempre, Team Secret tayo for the day. Rere, Honey Glaze, gayon lang ulit na reunite ang Marites. Anong masasabi nyo na sa wakas
Team Secret is back to perform. Okay, prediction kagad 2-0 Team Secret. Yun! Ang bilis kagad, di ba? Wala na kagad wala na mag-held back sa atin dahil ito na ang talagang official watch party ng VCT Pacific dahil syempre excited tayo makita yung new roster changes sa Team Secret ngayon. Sure ball yan, Ray Laika, dahil again, this is the main event and syempre, hindi tayo bibiguin this time ng Team Secret. Hindi talaga tayo bibiguin. Pero yun nga, tulad nga na mention kanina, maraming nagbago dito sa Team Secret. Ano nga ang tanong ko nga ngayon, ano na kaya yung sagot rather sa tanong na anong oras na? Kasi dati laging Borcom time. Ngayon, wala na si Borcom sa Team Secret. Pinasok naman natin dito si Tuge at si Wild Oreo. So baka may tagapagmana nung catchphrase yan. Honeyglaze, tingin mo ba meron magmamana sa kanila? Feeling ko, it's really the time for Team Secret to shine Pero hindi ko lang masabi for today kung sino Dahil syempre, it's time for Wild Oreo para masabi niyang siya na ang talaga makakapagpakita ang gilas dito. This time for Team Secret. Ako, pagdating sa key players din natin, na kailan ba talaga hindi naging consistent, 'di ba? Si Envy. Sobrang ganda talaga ng performance parate. Every time na kahit alanganin, siya yung sumasalba sa Team Secret side. But as for Scary, sabi nga natin, is one of the best controller nung time na nasa Ascension League tayo. And finally, when they got that slot going in dito sa mismong Pacific, nakita pa rin natin that he's just really good on that role. Of course, napaka-iconic nung clutch ni Scary doon para nga naman mag-qualify sa franchise natin etong Bleed Esports. Pero syempre, kung ang Team Secret may major adjustment, ang Bleed Esports meron din. Wala na si Ye sa active roster natin dyan. So, malaking question mark ngayon dito, Ray. Kanino kaya mapupunta yung duelist role? At syempre, ngayon na nakikita natin yung map data, magiging relevant yung question na yan para magkaalaman sino ba ang e-entry. Oo, talagang sa side ng Bleed, laki na talaga ng changes nung may sila. Pero ngayon nawala na, feel ko back tayo kay Darren. Pero on the other side naman, Team Secret, kita natin pagdating sa stats talaga, may own strengths talaga sila. Parehas sila halos okay pagdating dito lamang sa split. But then, looking at this naman, no data at all sa mga ibang maps naman din. Pero sana for Bleed, gumaling na sila sa Sunset, diba? Medyo masakit talaga yung mga pangyayari na yan. And that's why they usually ban it. But I'm excited to see ano yung progress nila maya-maya lang pag nag-map dito tayo. Excited ako malaman kung kailan na nga ba ipapaligtas ngayon ng Team Secret itong bind dahil usually it's already banned. Wala nga taong dito and all. But then again, regarding the bans, we have here Bleed who's relying mostly on Sunset. Pero kasi kung mababalikan nga natin yung mga previous games or previous series na nilalaro ng Team Secret, Sunset has been the new ascent para sa kanila Totoo, lalong-lalo na dyan activated din yung IGL natin na si Mr. Jesse Vash online. Kasi so playground din tong ng TS itong Sunset, lalong-lalo na kapag pinasok din of course yung mga breach utils nila dyan. Napaka-beautiful. Pero kung gusto naman ng mga viewers natin ng napakadikit na laban, baka gusto natin 50-50 dito sa Split, Pinagsama Breeze, na. at saka ano ba yung isa pang 0% map kanina na wala agad sa isip ko? Short attention span problems. But anyway, kung makita natin yung dalawang mapa na yan, di doon pa lang 50-50 yung may anticipate natin dito Pero ikaw ba, Honeyglaze, ano yung sa tingin mong ilalabas ngayon ng Team Secret? May change in role ba? Sinong magpipick up ng controller role dyan? Is it gonna be Tuge or Wild Oreo? I feel like there's a possibility na ilabas na nila finally yung bind dahil alam naman natin, this is Wild Oreo from Secret right now who has been really pagdating sa kanyang mga binds. But then again, syempre hindi mo pa fully to masabi. But then, nung biglang nilabas nga ng DRX itong icebox nila out of the cave, this can be a possibility for something new to play para sa Team Secret. Oo nga yung parating bago ng Team Secret, super excited. Pero when it comes sa mga mismong roles, I'm excited to see Tuge back on track pagdating sa kanyang controller. We've seen him since 2021. Ang explosive niya talaga as a player. Pero syempre for Wild Oreo, diba? Ano din naman yung meron siya ngayon? Is he gonna replace yung shoes ngayon ni NDG? Or will there be something that double duelist na nga ba yung i-execute ngayon ng Team Secret?
talagang this powerful roster, sobrang youngster, tapos with Jessie Vash's guidance, I think this is the potential na pwedeng umabot papuntang champions. Alam mo, isa pang thing na excited ako dito, Riri. Sa wakas, na-reunite si Wild Oreo at si Indy! Yay! Siyempre, may chemistry na yung dalawang yan since galing sila sa local challengers natin from Oasis Gaming at ngayon, magkasama na sa dito sa Team Secret. Pero eto nga, meron daw tayong official wording. Ko-confirm ko lang if pwede ko nang i-announce ang ating map veto for the day kasi parang G na to, parang balita ko ang mapa natin. Oh, revelation. Okay, Dun, eto, dun, dun, isa-isa dun, natin dun. Okay. Bleed, Bans, Icebox. Oh! Ayaw nila Icebox. Oh. Icebox. Team Secret, Bans, Bind. Ay, din na lang. Tama. Ay, na lang bind. Ayaw Buto na lang. Bind. Pero ito, Ray, Bleed picks Ascent. Anong masasabi mo dyan? Ay, Parati naman sila magaling sa asset. Mapa talaga nila to eh. Pero ang worry ko lang for Bleed, despite them picking itong Ascent, I really do think for Team Secret, okay din naman to kahit papano, diba? The powerful entries from Jeremy, tapos pag si Jessie Vash din kagad in his role here, this might be explosive, pero kinakabahan pa rin ako syempre sa side ng Team Secret. Ikaw naman, HG, anong masasabi mo sa map number 2? Feeling ko pabor ka dito eh. Map number 2, Team Secret picks, drumroll. Wala akong drumroll. Sunset! yun. Nako, dito pala masasabi ko ng laking problema nga harapin ng Bleed dito dahil once more, Envy, Wild Oreo, pinagsama na nga muli. And Envy, I am a big fan kasi ng kanyang pagiging initiator plays. And kung KO man at or Breach ang bibiliin niya in Sunset, both even works here in their favor. So again, kung ma-amplify nila ito, yung mga flashes, yung mga fault lines and all, nako, 2-0 talaga to going to the side of Team Secret. No, nakaka-excite, diba? Totoo naman, minsan nga iniisip ko kung mood lang ba ni Envy yung pino-question dito na anong feel mong laruin ngayon? Is it gonna be the Breach or is it gonna be the KO? Pero di tayo sure. Anyway, i-hold ko muna yung final map natin ngayon dahil casters na bahala dyan mamaya. Sila na yung magsuspoil sa inyo. Ngayon, tingnan na natin ang nangyayari sa ating main stage. As a team, the most dangerous player has to be Texture. I feel like if he gets activated, it's a bad day for any other team. Fortunately, I know you will be Master Shanghai Champion. 퍼시픽의 대표로서 자부심 같은 거 좀 많이 느끼긴 하죠. FPS는 유럽이다, 북미다 이러는데 저희도 하면 잘할 수 있거든요. 그래서 그거를 증명한 것 같아가지고 프로로서 이제 다들 꿈을 꾸며 살아가고 있는 국제전 우승을 저희가 한국팀 최초로 해서 너무 기분이 좋고요. 우승했으니까 세계 1등 팀 그런 자신감을 가지고 스테이지 2를 임해야겠죠. 이번에 팀 리빌딩을 한 곳이 많아요. 아무래도 T1 좋은 IGL인 스택스 선수가 들어가서 위협이 된다고 생각합니다. 마스터즈 상하이 우승팀의 저력을 저희가 다시 퍼시픽한테 알려줄 차례입니다. Yeah, about the result of stage 1, actually it made me feel so sad and so disappointed. From stage 1, we learned to respect each other and enjoy the Valorant again. With Kesukai coming back to the team, we're going back to All-Star Beat Esport. It was all IGL like last year, and we won Ascension together. We cannot lose anymore. The first step in stage 2 will be the most important one. I feel like there's not much difference between the team itself in the Alpha group because it is a regional tournament and whoever can win in a given day, any team can come up and beat the best team in the group. I do think that we have it in ourselves. It's about us getting to that level now and just fixing small mistakes, and I feel like we are gonna be there on top no matter what. This time we plan not to keep our qualification on other people's hand and to take matters into our own hand this time. 첫 경기 같은 경우에는 무조건 이길 수 있었는데 그거를 이제 못 잡으면서 팀의 바이브도 좀 일시적으로 죽지 않았나. 그래서 정말 속상했던 상하이 국제 무대였던 것 같습니다.
T1은 이제 변화에 좀 잘 적응을 한다라고 생각하는데 그 왜 인게임 리더를 바꿨던 거 있잖아요. 만약에 바꾸지 않고 그대로 했다라면 사실 상하이도 못 갔을 가능성이 매우 높다고 생각을 하거든요. 이제 젠지 경기, 첫 경기가 아주 중요할 거라고 생각합니다. 이제 멘탈이나 이제 선수들 간의 더 견고한 리듬, 아무래도 저점과 고점에 대한 갭, 그런 부분들을 해결하려고 노력했기 때문에 스테이지 2에서는 더 나은 모습이 보이지 않을까 생각합니다. 둘, 셋. Hi, I'm Valorio from Team Secret. When Team Secret contacted me, I was really happy because I really wanted to play in Pacific and do the world what I got. I can almost play every agent in the new Valorant. I can help them to be a better team because of the flexibility I have. Jesse Bash has taught me to have less pressure in the big league. My mindset coming into this stage 2 will be the underdog mentality because I really think they're underestimating our team. I am the secret weapon of Team Secret. Team Secret. Undefeated. That's why they call me undisputed. I'm breaking up another season. I've been up on my stats. Now would you look at that? Undefeated, locked and loaded. We about to blow. Caught 'em with the left, I leave 'em tapped out on the floor. Sunny, itchy, sticky, swishy. Watch me bank a score. Up in the boat, I'm in the zone. Yeah, yeah. Coach, you fire the breath. King of the jungle and beat my chest. They say I'm posing the threat. Just like a brother and Both of these teams have a lot to prove, and you just know they are. That's what I call a finesse. Ain't no rivals, ain't no rivals. They can try, but they're never ever slowing me down. Unrivaled, this is my show. Crossing my heart, they know we are undefeated. That's why they call me undisputed. I'm ranking up another season. I've been up on my stats. Now would you look at that? I pop on with the jumper, then the adios. Gotta go. I'm the prima donna, make him do the most. Not enough, I'm just warming up. We up in the cut. Oh, I'm ready to hunt. Time to eat it up. Oh. 1, 2 step, look who's scared. Now you on the run. You gon' hear my soundtrack go dun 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 dun. Pilipinas, eto na! Tayo na ay maglalaban-laban ang main event kagad dito para sa araw na ito. At umpisa pa lang, hype na tayo. Siyempre, Black and Blue, ito mo, Team Secret na maglalaro. Ang bagong Team Secret at Team Secret na hindi pa natin nakikita at nagbalik na nga, may reunion dito ng ating mga magka-best friend. Inbi, Wild Oreo, nice to see you again. Oh, diba? Shake hands talaga. Collab yun, reunion galing na Oasis Gaming. Tapos syempre yung matagal nang iniintay ng mga Team Secret na kasamang Pinoy, diba, sa Korea? Para tipong, Tuge, baka naman gusto mo sumali sa amin. Diyan ka pa sa RRQ yung tagal-tagal na. Eventually, finally, eto na ang The Reunion talaga. And it's a new starting five talaga sa Team Secret, no? Si Tuge yung parang mga kapitbahay mong nakatingin lang over the backboard. Parang, uy guys, gusto ko sumali dyan sa party nyo. Parang masaya naman dyan. Sali naman ako dyan. At buti na nga kinuha nila because Tuge, ever since Dax, huwag natin kakalimutan nung simula pa lang ng VCT, walang Pacific, nakatingin tayo sa kay Tuge kasi siya sa pinaka mga malupit na mga player na nakita natin na kabataan nga, mga bagong henerasyon, and it's nice to see him finally sa proper Pinoy team dito sa Pacific League. Diba, RRQPH, before naging RRQ hybrid team yun sa Pacific League, siyempre Zilly Sports, alam natin yun. Pero talaga mapapatanong tayo, Team Secret, gaano kabilis kayo mananalo dito? Kasi sa totoo lang, tinignan ko yung map pool, pre. At kahit walang kabias-bias, medyo sobrang Team Secret side ito. Isipin mo, map number 1, Asin. Iniling ng Blitz, bakit na gagawin yun? Pre, isang beses pa lang na natalo ang Team Secret sa Asin sa 2 years na ng VCT Pacific. Grabe talaga to. At as pagdating pa ng second map natin, yung TS pa yung nag-pick ng Sunset, magiging split dun sa dulo. Paano na babawi ang Fleet Esports dito?
Well, tignan naman natin dito ang ilalabas ng Bleed. Medyo parehong comp lang din naman ilalabas nila. Siyempre, ginagaya nila tayo, Team Secret. Sila yung nagsimula. Bleed, manggagaya lang. But we look at dito ang mga idinagdag ng Bleed. Meron sila di Zest na galing nga doon sa, sa Korea. Tapos dinagdag pa nila dito si Crazy Guy na binangko nila. Tapos nagsisi sila. Tapos binalang din nila. Oo, nag-watch party lang siya nung split 1. Tapos sabi niya, ako na dyan, babalik na tayo dito. And interesting enough, tingnan mo talaga itong match na to, parang blast from the past eh. Parang 2 years ago lang, Black and Blue. Ito yung mga kinakas natin, Team Secret versus Lead Esports sa APAC Challengers. At yun pa nga, mirror matchup. I guess yung pinaka gusto kong pansinin dito ngayon, Wild Oreo, Flexit dati ng Oasis Gaming ngayon. Siya na ang magiging sentinel ng Team Secret. Yun na nga Wild Oreo, siya ang pinakabagong idinagdag dito. Siyempre nawala sa paring board kung si NDG at nagdagdag tayo ng bagong dalawang bata na napakalupit din. Wild Oreo, sige, sabihin natin yung mga international na nanonood, hindi sila pamilyar dito kay Wild Oreo. Gets naman din yon, hindi rin siya umabot ng Ascension huli. Pero umabot man siya dito sa Pacific League sa Team Secret. At kung kayo ay handa makakita ng malupitang galawan, dapat handa na kayong manood ng Team Secret ngayon. Ano ba? Malakas yan si Bre. Alam natin. Tita mo, 43% win rate na ng Team Secret ngayon. Dati 0% pa yan nung panahon natin. Pero isipin mo na lang, ito sa side ng TS, diba? Yung kailangan palaging pansinin, Jeremy, Envy. Top 10 players ng Split 1. Sobrang ganda ng mga stats, especially ni Jeremy. Tatapat dito ni Darion na siya na ang magiging jet ng Bleed. Yan nga natin, si Darion matagal na tong nagpapakita sana na dapat siya nga ang isa sa mga #1 duelist. Pero hindi pa niya napapatunayan ng todo dito sa Pacific. Magagawa ba niya to kalaban ng Team Secret? Siyempre hindi. Oy, hindi. Pero baka naman next time, Darion. Yun ang Next time. Ito yung kwento ni Darion Tipong sabi niya, pick me coach, ako naman, padulis mo ko. At sasabihin siya ni coach, hindi, CA muna, ibang tao na lang. Ngayon, finally, meron siyang chance i-prove. Sayang lang, ang pangit pa ng map pool, tas kalaban mo pa Team Secret. Nako, delikado talaga. Ayun, fairness nung dating, bago pa may Bleed, ng mga lumang team dito ni Darion, ascent yung isa sa mga mapa na nakikita natin nagja-jet siya na okay naman ang performance yan noon, pero syempre bagong taon na ngayon. Bagong tingin na ba? Bagong lagay. Team Secret. Ito sa depensa natin. Mag-crossfire muna dito sa pizza. Jeremy, naghahanda na dyan rin si Wild Oreo. Pero Darion pa ang unang kapitas. Wild Oreo, welcome to Pacific. Yan ang kill na hinahanap natin dyan. Si Tugeren, mangbabaksab na. Ito nunahan dito ng Team Secret ang Bleed. Zest able to shoot his way out. Dato magiging 3v3 na nga ang galawa. Ito na si Papi Jesse Bash in time. Pero Resta with a sheriff in hand. On the board. Resta with another one. Puro na lang trade dito. Naging 1v1 na to. O yun pa. Zest! Naku! Naglakad ka pa! Envy! Panalo! TS sa pistol na to. Kahit 1 HP lang, Envy, walang problema manalo sa clutch na ganyan. Robot versus robot, mas malakas ang robo namin. Bleed. Attacking side pa naman, kailangan nila ng pistol Dito pa lang tayo nakalamang. Medyo nahuli tayo sa mid. Sige, may kagulo-guluhan dito sa may market. Pero, siyempre, Team Secret, Ascent, alam mo naman natin saan kalakasan ng Team Secret. Yeah, Boltus 5 versus Mazinger si boss. Yun lang nakita natin doon. Pero Envy talaga If there's one star to watch out for sa Team Secret, kung pag-load lang kayo ng TS, alam nyo, dapat talaga pansinin nyo ginagawa ni Envy dito. Complete package siya ng TS Bleed. Ito na, mid na naman. Gustong-gusto mag-market na naman dito. Pero Wild Oreo, as well as Jesse Bash, naka-anchor na sa site. Ayun na nga yung Aldron pa nga. Jesse Bash, gusto mang wallbang pa nga dito. Pero ang Bleed, buwa mo yung shit at sila mag-iintay ng konting timing. Yan nga natin. Bilhin natin dito isang naka-sheriff man lang si Jesse Bash, pero yun lang daw kailangan niya para makahanap ng marami. Wild Oreo, ang unang kill niya dito sa VCT. Ayun na nga, makakaisa. Ay, kanina kill na siya. Ito, isa pang kill para sa kanya. So, 2 na para kay Wild Oreo, pero yun pa nga, ito na si Jeremy, tinutuloy pa rin ang pwede gawin. Envy, ayun na nga, ang kutsilyo na naman, but this, make your work for it. TS, ayan pa nga, 3K para kay Jeremy, pero medyo nahirapan doon sa anti-eco na yun, Okay, sige, medyo magastos. Huwag natin problemahin yun. Pero mayaman naman sila, kaya okay lang. Okay na. Talaga, 60 pesos na ang Yaris, di ba? Kalapit Oo, na, mahirap na sa na. economy na to. Magkano isang credit ng Valorant sa peso? Yan tanong. Bulldog tumataas na. Ay, hindi. Pag bumili ka gamit na... enemy remaining. Mas mura ba?
Yung Mas mura ba? Pag digital? Mas mura yung VP pa ganun. Pero TS, diba? Magandang simula pa lang. At ito sinasabi ko kanina hindi pa natatalo ng TS more than once dito sa Pacific career nila. Wala pang ang Haven sa map pool na to, pero may pa rin ang Bleed. At 2-for-1 trade, ang Bleed ang nanguna. Okay na sana yung play Nakakuha ng scan doon si Vash. Si Jeremy nakaisa nga kay Darion, pero yung follow-up doon sa nakaboost hindi lang napitas. Tignan naman natin, syempre bonus lang to. Pero sayang yung armas natin nabitawan. Medyo gimme, sige. Pero ayun pa nga si Crazy Guy. Siya na ang naging IGL dito ngayon ng Bleed Esports. Ang pagbabalik niya at gusto niya pakita na mayroon pa rin siyang lakas mismo. Invido holding things steady. Dito naman sa may tray si Retla. Gusto magpakita dyan. And Retla gets the kill now. Tuge, Lason dito sa fight na to. Crazy Guy. Alam niya may tao dyan. At yan pa nga yung dart. At Tuge, okay. Malakas ka naman talaga. Siya na yung smoker dito ng Team Secret. Pero magiging 3v2 pa nga ang galawan na yan. Pero baka si Tuge yan. Ang bagong Tuge time nga. Dalawa sa mga bagong idinagdag dito. Wild Oreo at Tuge. Tignan nga natin na anong galaw ng kabataan dito. Meron ngang Phantom si Tuge. Wild Oreo Sheriff lang, pero tignan natin kung may mahuha nga ba siya. Wild Oreo gusto nga siyang lumapit. Muna doon sa may smoke. Pero scary ang makakuli sa kanya. Medyo sayang lang na yan. 1v3 na nga ang galawan. At ang Bleed Esports ay mabibigyan ng isa. Okay lang. Kanilang buy round naman yon. Pero ito na, babawi ng TS. Hindi ko alam kung naririnig nyo yun galing sa mic ko, pero kumukulog na sa labas. May thunders na. Kikidlat na rin. Thunders. Ibig sabihin nun, gigising na rin ang Team Secret. Yun ba ang habol natin? Ay, ito lang masabi ko. Alam mo, Black and Blue, sa English broadcast na ba, 2GE. Nung nag-i-English ka, cast tayo, 2GE. Pero pag Pinoy cast, Tuge talaga. Para at home siya. Parang sa TS lang. Siyempre, ang Tuge. Diba tofu sarap. Something? Hindi, yung soybean ba? Yung soybean mismo, ayan. Taho! Taho. Tignan natin kung may tatanggapan ng order dito. Alam ng Team Secret na medyo maingay ang Bleed dito sa A. I mean, gabi na, balut na yung binibenta. Pero sin nga, diba, TS, nasa mid naman ngayon. At syempre pa nga, off ang hawak dito ni parang J. Remy. Isang pitas! Ayan na nga ang tingin! Huli ka, boys! Yes! Patumba lang dyan. Okay ngayon ang galaw ni Jeremy. Siyempre, siya nagsimula sa talagang pag-raise dito. At nakita natin, habang tumatagal, mas lumalakas nga din siya sa jet at saka sa pag-o-op niya. Na hindi naman niya talaga dati role mag-jet lagi. Pero ngayon sa Team Secret, kayang-kaya. Oo nga, diba? Dati nag-share time pa with paring Dobby. Sa duelist role, ngayon siya na talaga ang nasa harapan. Black and Blue, hindi din Jeremy. J.Remy. J.Remy. Oo, tapos si Jesse Bash, J.Bash. Gandang paranoia dito ni Tuge. Makaka-atras nga lang din, syempre. Makakakuha ba ng angulo si Wild Oreo? Meron pa siyang pwedeng wallbang. Nakapasok si Retla. Sige, pero yung spike papuntang A, mag-isa lang siya dito. Hindi, yun nga nakita na ni Tuge kung saan yung spike at yung tuloy. TS, cheese lang sa may palengke. Sa kanila na nga to. Huli pa si Retla at, ayun, Bleed. Ang rami-rami ng pera. Magse-save kayo. Grabe naman yun. Isipin mo yun. Parang may tropa na ang daming laman sa wallet. Sorry, tapos hindi man nilibre. Bakit? Dax, porkit ba maraming pera katulad mo, katulad ni Fluffy? Kailangan ba hindi ba pwede magtipid? Huwag mo ko damay doon. Sa ekonomiya na to? Ikaw ang taga-South, bro. Ikaw yung yaman-ski, broski. Ikaw ang Areneo. Ha? Areneo. Na. Kaya nga DRX yung kinuha kong bundle kasi blue and white. Pero, hindi dahil sa team, dahil sa college. Pero you know, Jeremy talaga Isang tingin, Wild Oreo, oy! Welcome to Pacific yun Check nyo nga PC niyan. Oo Hindi na lang galing Pilipinos. Dito sa mga comp dito, hindi mo alam mga laman ng PC. Ano yan? With love from Oasis Gaming. Pero yun na nga, lockdown na magigalawan dito ng Bleed Esports. Jeremy, ready na naman para sa hold. Ayun ang Aldo Marine natin. Dash in muna, just there yun. Entry naman ko dito ng Bleed, pero mukhang 5v5 rating ka magiging galawan ngayon. Pero bugbog sila, si Crazy K na-spaman nga, tinagtaran dito ng bala sa pagsuspam nila sa smoke. Low HP na tuloy si Zest na rin, tatamaan dito. Meron naman silang ulti pang kontra, pero tingnan natin.
Adjustments dito kay Scary. Makakupa nga siya isa Invido with the trade. Sabi mo nga diba si Crazy Guy pa yung may macho gun pero siya pa nasaktan. At tingnan natin si Tuge. Correction with the aim. Retla Falls. Crazy Guy. Ano pa nga? Buhay pa nga. Naging 3v3 na ang galawan. Ipit dito. Ang Blade Esports. Saan kayo punta, boy? Ano gagawin mo, Zes? Tingin ka sa kaliwa sa kanan. Spray mo ang wala. Ayan ang Team Secret. Nakatingin lang sa'yo. Eto na naman yung Blade. 0 games 1 sa buong league. Joke lang, hindi naman. Simula pa lang ng season. Siniro ko doon naman. Fake news ka naman. Nung huli, ayan, tuloy. Bilangko niya pa si Crazy Guy na isipin mo yan, pre. Ako, sa totoo kung may baliw akong teammate, mas pipiliin ko kang kakampi kesa sa kalaban kung baliw pumatay ng kalaban. Pili ka ba? El Diablo o isang Crazy Guy? Crazy Guy na lang. Pero either way, talo sa TS. At yun yung nakita natin ngayon eh. 4-1 na ang standing. Kung depende ng Team Secret talaga, ang ganda ng kanilang setup. And not only that, ang ganda ng timing rin nila. Yung mga calls mismo mag-pull away, galing sa B main especially, para lang mas-safe ang kanilang retake kung kailangan. Ang kailangan na din gawin dito, Bleed, hindi nila pinaparespeto ang Team Secret sa kanilang mid-control. Sige, sinusugod nila yung market, pero handang-handa yung Team Secret na i-depensa ang market. Kailangan nilang mag-pressure pa sa kabilang side ng mapa kung may balak man silang pasabugin ang depensa ng Secret. Ito nga si Jesse Bash na naman. Konting Aldrone lang ang galawan. And now 2 HP left. Maliit lang ang magiging entry dito ng Bleed. Si Crazy Guy lang may baril. Kita natin. Iba na ang IGL. Meron pa rin konting adjustments para sa side ng Bleed Esports. Kaya okay na okay para sa TS2. Wild Oreo. Ito pa rin. Jesse Bash. Nakapwesto. Ito nga mag-utility talaga para sa entry dito ng Bleed. Sige. Medyo nasaktan dito si Wild Oreo. Pero malakas naman yan. Matibay. Makunat sa lahat ng kagat ng Bleed. Si Darion din, na damage dito. Magko-commit na sila sa may B site. Wild Oreo, ano magagawa niya sa loob? 30 seconds left. Palado siya, pero puno na lang. Andun si parang Jesse Bash naman. Odin in hand, nag-spray na lang doon sa may smoke na mahuli-huli all. At si Wild Oreo talaga ang titingnan. Yun na lang, overrun siya. Medyo sa hindi makapitas. Pero Bleed Esports, ito na. Jeremy with a dash on in. Kutsilyo lang. Pinatay ang lahat. Yung Blade Esports mga tatlo. At ubos dito ang Bleed Esports. Grabe naman yon, Jeremy, kung kailan ikaw, Blinade Storm pa kamo. Nahiwa tuloy ang Bleed doon at kaya sila dumudugo ngayon. Time muna kayo, time first. Ayaw nyo ba mag-time out o gusto nyo patuloy-tuloy pa rin kayong durog? Hindi na kailangan yan. Alam na ng Bleed na talo na sila. At dahil lang na naman kay Jeremy, grabe talaga nagiging impact ni Jeremy. Talaga over the past few months here, Black and Blue, gumagaling talaga si Jeremy sa kanyang role as a duelist eh. Alam naman natin, si Jeremy isa din yan sa mga player na simula pa lang, Hashira pa lang, alam na natin kung gaano kalakas siya. Magka-team sila ni Invi dati doon, bago pa ng Team Secret, bago pa ng lahat. At ito na naman, Bleed, gumagapang ng mid, magdodrone ng market, alam na natin to basang-basa ng Secret na naman ang attack. Diba, isipin mo, si Jeremy, Invi, sila lang ang nakatalo sa Red Esports noon. Sa VCT PH, tas sabi nila Jesse Bash, sali na nga kayo, dito na kayo sa amin. Yan, kahit ang sobrang effective ang pag-invite sa kanila sa kanilang roster. Biniligtad If you can beat them, edi join them. If you can't beat them, make them join you. Ganun Tama. Sali na lang talaga. Kampihan dito, pero ang Bleed, ilang beses sila nag-play for mid dito Black and Blue, pero hindi pa rin gumagana. Kasi pag nakita kagad yun ng TS, both house kagad ang tampay ni Jesse Bash ni Wild Oreo. Ito na nga, yung null command na inilabas dito, kailangan nilang tumambay nga. Meron Odin si Jesse Bash, kaso nagparinig nga. Alam tuloy nila, nandito sila sa may backside. Tignan natin kung mahahawakan ba. Ayun! Jesse Bash nakakuha ka na sa Wild Oreo din. Nahuli pa doon sa may lane. At yun pa ang nangyari sa Pitas. Yan na nga si Tuge. Tuge! And Tuge and the rest get the job done. 6-1 para sa TS. Grabe naman yun. Nakita mo yung napatay niya yung pangalawa. Pitingin niya sa stairs. Sobrang bagay lang. Sobrang chill. Hindi siya nagmamadali. Hindi siya kabado sa sitwasyon. At nga, time out. Galing sa Bleed dahil nosebleed na sila sa nagagawa ng Team Secret. Di nila magets. Di nila maintindihan paano buksan ang site at paano makuha nga ang control. Ang ganda din ng hold doon sa may backside nakadalawa ang si Wild Oreo at si Jesse Bash. Dahil doon yung pagtumba nila may nakuha din namang value. Paano nila mag-get ng
Tagalog sa Bleed. Pero buti na nga sa Team Secret, bagong head coach, si Dami. Yan, Nagtatagalog na. Nagtatagalog na. Di ba tropa mo yan, Dats? Oh, di ba kasama natin to nung isang outing? Oh, outing. Outing. Dinner pare, dinner. Dinner. Wala kita, dinner lang. May paring Dami. Pero buti nga nakita natin si Duncan. Oo nga, dumalaw siya dito. Sa TS kasi hindi sa atin. Peace bump. Di ba may bago din silang someone? Analyst ba yun? Ewan. Hindi ko 100% sure. Check mo mamaya. Hindi ko alam kung legit nakita ko sa Twitter, pero basta yun. Sige, pag mahanap mo, kwento mo sa stream na to. Pero Team Sige. Secret 6-1 na ang ating standing. 3 ultimates pa ang available. At yung pinaka-importante, Jesse Bash, Wild Oreo, pwedeng pang bigay yung mga quotes na yan. Ay, joke siya pala yung nakita kong bago. Yung poster. Poster. Tama. Omsi, mismo. Ito yung si Dami nagpapakita na meron talagang forward momentum. Pwede ka talaga mag-climb ng ladder. Basta ikaw Tama. Basta nasa position ka lang din. Pero tingnan natin, Bleed. Nasa position silang makuha tong A-site. Sige. Pero may turret nga. Magsiswing dito si Wild Oreo. Alam nila nandito siya. Kailangan niyang sigurado hindi siya tutumba. Pero tutumbahin niya ang lahat. Dalawa para sa kanya. Lakas ng kagat para nung video lang kanina. Wild Oreo 2K para sa kanya. Jeremy Ren, untouchable habang hawak nito operator na to. May shorty pa nga, linapitan si Renta. Goodbye na lang sa'yo. At ang TS gusto mong Ochilio pero hindi pa rin naabot. Indy instead will finish off the job at 7-1 na to para sa TS. Alam mo, masaya ako, Dax, na kahit mga bagong dagdag tong si Tuge at si Wild Oreo dito sa Team Secret, dala pa rin nila. Alam nila na pag tondo time, dala pa rin nila dito ang kilos ng Team Secret, ang DNA na mag-introduce sa international ang pagkatondo. Pusong Pinoy at yun nga ang ating watch party Team Secret. Hype na nga sila. Pero kita mo, 5 rounds na ang streak dito ng Team Secret. Isang round pa lang nakukuha ng Bleed at hindi sila makahanap ng paraan para maka-safe post plant dito. Si Wild Oreo, kanina pa niyang kapit yung lockdown na yan. Kaya, yan yung green flag, di ba? Alam niya kung kailan ang tamang panahon. Togol ng green flag yan si Wild Oreo. Oo, Loyal naman. na loyal yan. Oo naman. Shoutouts na lang. Yun na nga, operator in hand still. At si Jeremy, hindi na nga natin kailangan tingnan yung patayin si Darion. Kung masyado surinig natin mukhang si Jerry ay lalapit natin yung sign sa may hell. Pero habang nangyayari to, plant muna ang Bleed TS. Mapapa-retake muna. Sige, plant. Naku, nakahanap pa ng pitas dito si Retla. Maganda yung lurk niya. Sige, pagbigyan natin. Si Tuge tutumba. Wala tayong smoke pang retake. Pero asa napunta yung Hunter's Fury ultimo, pare? Boss, hindi nakatingin na maayos. At para lang doon ang TS pa ang makakabalik dito sa side. Indy clearing out. Hell, ito na naman ang kutsilyo naman. Crazy guy, kailangan pa swing. Jessica sa mga kapatay na. Sova Diff, by the way. Yo! Ayan ang TS na naman. Uy, nako. Bleed Esports, ano na ang gagawin nyo? Dax, parang ayoko naman alam ko na mangyari naman Alam ko na, nakita ko yung Asta Sunset. Parang alam ko nang tapos na rin, guys. Guys, sige. Takit lang bukas. Tapos na to. Team Secret na. Okay na guys, sa watch party. Next time na lang ulit. So, ginagawa dito ng Team Secret. Mabilis lang tong matchup na ito. It just goes to show though na ito talaga ang the best map ng Team Secret sa active map pool. Isipin mo na lang, in a few weeks, babalik ang Haven. So, 2 strong maps minimum ang Team Isipin mo Secret. pa. Yung Bleed pa pumili nito. Oo. Ano ba nagagawa niyo, mga tropa? Anong ginagawa mo, Darion? Goodbye. Darion, wala na yan. Dahil lang doon, Team Secret talaga ang mag-hold na naman. Parang upis lang pa lang ng round. Medyo wala nang magagawa dito ang Bleed Oo. Marami para kay Jeremy na naman. Ang dami naman niyang nahanap dito na first blood. Yung operator hindi mahanapan ng paraan ng Bleed na mabuksan nila or rather masira nila ang pag-control niya doon sa op. Tingnan natin, medyo malapitan pero may angulo siya pag tumawid. Basic.
Nanoswarm, Dederedge, Jeremy. Hindi alam niya. Oh, walang takot yan. Alam niya may mag-swing. Asan na? Oh, narinig. Red lang. Narinig. Oo, Ret, ikaw Alam yung niya. victim ba? Sorry na lang. Nakangiti. Tingnan mo yung camera. Nakangiti. Shorty. Nakashorty. Nakakot. Nakakot. Kung Hawakan mo ka, tenga. Ang nakakompetent. So B-site looking to be a little bit more open. Magandang call to. Galing kito Gepar from the shadows dun sa site mismo. Pero ito naman tayo. Bagong pick up. Bagong pick up. Wild Oreo! Welcome talaga sa'yo! Naka-double pa nga siya. 2 guests there too. At yung mga bagong lagay dito sa TS, sila rin ay nag-perform ngayon. Bago ba talaga yan? Parang luma na ata yan dyan eh. Ang gagaling naman ng pagkapasok na dito sa Secret. Boss. First game. First game pa lang. Pacific ni Wild Oreo. 10 kills na siya. Second top frag. Maraming nagtatanong, bakit enemy remaining. yung galing VCT PH? Ito ang bakit. Bakit hindi? Kamo. Bakit hindi? Malakas kami. Hello? Malakas kami dito. At si Wild Oreo, alam naman natin na simula ng pagkapasok ng Team Secret sa Pacific League, si Wild Oreo, isa talaga siya sa mga player na nandun sa mga top team talaga lagi. At nakita natin kung bakit. Gusto ko point out habang inoodin na lang ni Jesse Bass lahat ng tao sa harapan niya na si Envy ha. Isa pang base yan. Si Envy, doble ang assist sa kills. Okay talaga stats kayo ng Team Secret. Pero na tayo, Wild Oreo, kahit na flash, wala siyang pake. Patay pa rin si Zess sa kanya. At isa pa, ayan na, Envy, one more assist. Ito talaga magiging rondo ng team na to. Pero yung crazy guy, wala. Double digits na to. Team Secret making it 10-1 here. Last round. Siguro si Crazy Guy at saka itong si Darion, yung mga dating taga SEA challengers nung noon pa. Inisip na, kayo na naman. Kala ko nung nag-Pacific League na kami, hindi na kayo makita. Pero kayo na naman. Nandito na naman kayo. 2 years ago. Nung bumpa si Crazy Guy na may Blade Esports, mga pakalaban na nila yung Team Secret. Eto na naman tayo. At mukhang mauulit na naman ang nangyayari sa kanila. TS right now, just utterly overwhelming, dominating. Pinoy first talaga. Crazy Guy, sige, Odin pa nga, pero kanina pa talo dito eh. Ba talagang galawan ng Team Secret pag talagang sobrang confident. Binibigyan din naman kasi dito ng Bleed ang mga oportunidad na mapunish nila. Sige, lockdown, lalapag. Jesse Bash, na-deny! Sira ang ultimo sa Odin ko! Alam, piniping. Kitang-kita kung saan nakapwesto yan. ZETA Esports na naman execute Wild Oreo. Gusto sana manguna pero Jesse Bash says, I got this fam. Isang dart, isang wallbang. Patay kagad yung jet ng kalaban. At TS, ito naman tayo. Wild Oreo trying to go for the push. Sayang. And Bleed Esports mukhang pinagbigyan sila. It's all up to Tuge in a 1v4 here. I mean, saan ka ba nakakita ng Pinoy na hindi mapagbigay, di ba? Siyempre, magbibigay muna tayo para naman yung mga kapwa nating SA sa Bleed, hindi sila masyadong malungkot. Bigyan natin ng konting hope. Hindi, alam mo bakit? Kasi, 2-10 Bakit? ang score. 2-10? 2-10. 2-10. Wala naman sinasabing iba, kundi yung score, di ba? At sa Tuge. Di ba? Tuge. 2-10. 2-10. Pansin talaga natin sa first half na yun, no? TS, kahit may bagong lagay, ang ganda ng comms, ang ganda ng system, and as of right now, yung chemistry rin, kitang-kita talaga a step ahead towards compared to Bleed Esports eh. Yung Bleed ngayon parang nagsisisi ata sila eh. Sa mukha ni Coach, parang ba't nga diba tayo nag-ascend? Kala ko ban. Pick pala. My bad. Kala ko ban. Yan nga, mapapatanong ka eh. Sige, okay naman ang record ng sa Ascent. Pero TS, isang basis pa lang. Sa kalahati. Ano natatalo sa Ascent Pacific. Ito talaga yung naging next best even nila mismo. And for what we've seen on the defense so far especially, ang ganda talaga ng utilization na. Jesse Bash always getting big scans. Envy always getting intel, flashes, 18 assists sa 10 kills. Naka-double-double na siya, boss. 3 deaths pa lang nga siya. Hindi, kung namatay siya ng 7 beses, triple-double na si Idol, di ba? Hindi na kailangan. Luka Doncic pala to. Hindi na kailangan sa ng ganun. Nalo na dalas, di ba? Sabagay. Sabagay, panalo na rin. Pero in fairness, sige, ang defending side dito ang mas malamang na side sa Ascent. Okay. Doon nga nagsimula ang Team Secret. Ang tanong,
gaano kabilis ba nila to maisasara ang mapa na to sa attacking side na medyo mas mahirap? Ako gusto ko makita dito sa Team Secret. Manalo sila lahat ng pistol sa series na to na 2-0 para 50% na ang kanilang pistol percentage. And with that being said, ito na ang TS. Mid pa nga ang paglalaban. Pero handa ang Bleed Esports dito. Nakakatakot. Ayun si Scario. Jimajigil pa nga. Ito na ba siya? Magpapanoya muna. But Darion, nag-swing na lang. Dalawa para kay Darion dito. Zes can get on the board and Bleed Esports sila. Mag-overrun din sa may mid. Pero may laban pa rin si Tuge. May chance pa nga maka-place sa site. Ito na nga yung smoke at si Jesse Vash gusto rin mag-lurk sa likod. Sige, medyo alanganin yun. Medyo alanganin tayo dito sa pwestuhan natin. 2v4 na ipet si Tuge na may classic man lang. At si Bash, sabi na lang niya, sige, kung ano na lang mahanap ko, bahala na. Okay, mawala yung smoke. At makakapis pa nga si Jesse Bash for 20 HP. Mahirap na yun. At ang Bleed ay makaka-pistol. So sige, konting pahawi. Totoo lang, nakita ko yung POV ni Tuge doon. Medyo napaiyak ako para sa kanya. Na-apat yung paswing sa kanya. Alam mo nang patay gan eh. Medyo awit. Wala ka na magagawa yun. Siguro kung naka-bandal, kung naka-odin, hindi magagawa pa tayo, bro. Classic eh. Sige, pagbigyan. Darion, nakadalawa sa pag-South dito. In fairness, okay. Maganda yung nagawa nila. May pincher sila dito sa may catwalk. Pero mauulit ba ang tanong habang tumatagal? I mean, anti-eco. So mahirapan talaga ang Team Secret dito. But it was a good call para sa Bleed. Pagbigyan natin. Kasi na nag-mid-play doon ng TS, handa yung Bleed para mag-push. Even towards the copy. Window. Ayan na si Jeremy nanguna. Pwede mo pa rin dyan. Ret na ganun able to get 2. Jesse Bash to get out. Trading well. Ayun pa nga yung shock dart. Pero mahirap pa rin to. Crazy guy. Ayun na sinashock dart si Jesse Bash. Hindi tatama. Nakalapit si Bash. Naka-creep in si Indy sa kabila. Pero hindi pa rin siya makahanap ng pitasin. With Jesse Vash all alone, mahirap na to. Spectre lang ang hawak niya. It is done. Crazy guy. Sige. Pagbigyan natin. At least may damage tayong nagawa. Yung Bleed medyo umiinit ngayon. Sa simula. At least ng map number ng second half. Pero Team Secret, ngayon na may armas tayo. Dito talaga natin makikita kung anong magagawa nila against yung depensa ng Bleed who has so far nag-aggression sila, lumalaban ang Bleed. Sila ang minsang lumalapit pa sa labanan. Konting chance naman dito nagagawa ng Bleed naman. Pero pagdating talaga sa attacking side, ito na ang rifles mismo ng TS. Off though, kailangan mag-ingat talaga nila Jeremy kung mag-pick sila ng mid kasi nakahanda na kagad si Darion sa simula pa lang. Angulo dito ni Darion. Naku, nakaisa pa. Hindi nila na-expect na may op. Simula pa lang. Invi goes down. Tignan natin ang magagawa. Dash out muna dyan si Darion. And Team Secret, mahihirapan talaga sa pag-push nila mismo sa execute. Kasi wala si Invi. Swing sana dyan si Retla. Darion nandyan. Medyo wala kami nakikita. Medyo tumigil lang Teka lang ha. And bumalik na ang tower point sides natin. Back to the presentation. And back to Wild Order and Jesse Bash. Time skip lang, nakapasok na dito. Ang Team Secret, makakaplant pa nga sila mismo. And back to winning. Ginamitan ng chrono para makapasok. Tinigil yung oras para nakapasok, di ba? Ang galing talaga. Pinono yung stream mismo. At dahil lang doon, naka-time lock si Jesse Bash. Bash! At mukhang fragment pa nga magiging galawan mismo ng Bleed in response. Jeremy daw nandito sa isang log. Gabi si Jesse Bash nakanda sa may side. Mag-cross si Jess. Pero yun pa nga. Hoy, Jerry daw. Nakatakot. Crazy guy. Makes it a 1v1. Tuge na 1 on site right now. Nakita siya. And na nga yung boxes ang cover. Si Tuge naghahanap ng paraan. Pero si Crazy guy pa rin ang mga nalo. Close dun para sa TS. Pero Bleed will take their bonus. Sayang. Umandar lang yung oras. Natalo tayo. Dapat tinuloy lang niya yung pagkakrono doon para dire-diretso na sana. Walang refresher eh. Hindi nakabilis. Wala refresh eh. Naubusan pa. On the way pa lang, boss. Sayang. Pero Team Secret, sige lang, okay lang. On the way pa lang tayo doon sa katapusan. Ngayon, sige, Bleed nakakahanap ng kilos. Pero mag-a-adjust din tayo. Yeah, malaki naman yung death doon ng Bleed. Ngayon, i-expect ng Team Secret na naka-operator dito si Darion. Yun yung kulangan nila kanina eh. Na wala si Invi na palagi nakakatulong sa kanilang entry. Na nasisira ang depensa mismo ng Bleed Esports. And that being said, medyo mahirap talaga ang state dito ng TS. Stinger rush na lang ang galawan at apat sa kanilang handang mag-push. Push nga dito.
TS. Meron tayong mga stinger na pwedeng gamitin, katulad ng sabi mo. Meron ding Hunter's Fury para sa post plant kung sakaling kailangan. Jeremy nakapasok sa may side lead, hindi pa na naipipigilan, pero Zest, nako, sumausaw. Yeah, hindi mahanap si Aaron, so si Zest na lang ang naghanap doon sa jet ng TS. Jesse Basha na rin, medyo Sayang. kulit talaga, 2 HP na lang ang natira kay Scary. Walang katakot-takot, lumabas ang smoke ng Baka si Jesse Bash yan, di ba? Mukha mo natatakot yan. Imamama na lang daw. Tagal na. Pero Com shop pa lang, ready na. Pero Com yun shop pa lang. 2G as well as Envy. Mahirap-hirap na nga to. Alam niyo nakapwesto dito ang Bleed. Envy actually has the spike at lang sana sa may copy per pantay sarado ni Zest. oo nga, kung pwede sanang makapasok dito sa B galing sa mid, di okay kasi kung mapatay nila si Retla, dire-diretso na sana sa B site. But sa ngayon, Team Secret, medyo ang ego natin nahihirapan tayo. As expected, but tingnan natin dito. 2G. Sayang. Mahirap. 2v1, madaya. Sa laban yung turret, 2v1, biglang may daya. nag-swing. Daya. Bakit ganun? Beres back. Sa 1v1 Hindi nangyari. And Bleed Esports flawless Good streak from Bleed so far. 4 rounds in a row dito sa second half na to. Gumagad ang pera nila mismo. May off pa rin sila. At kailangan talaga ng Team Secret gumalaw na dito. Hindi sila nakakuha nung first sa side ko. Kung pansin mo, palagi sila napikita sa maaga. Ginawa nga nila dun yung Bleed. Umatras muna sila sa site. Ayaw nilang ma-overrun bigla. Tapos tsaka sila sumausaw nung medyo nakapasok na si Jeremy. Pero na-isolate nila ang karamihan ng Team Secret. Hindi tuloy nakasunod. Kailangan talaga ng Team Secret. Mas mabilis ang kanilang sync mismo. Darion, that was very close. Muntik pang mahuli dun si Jeremy. Medyo makulit ng Team Secret They play pa rin nila yung top mid dito gamit ito siya ang pwede mag-lurk, pwede mag-reinforce from the shadows kung kailangan ng Team Secret ng extra hand papunta sa B. Nakita mo din na medyo mas nag-iingat ang Team Secret sa attack kasi alam nga nila na merong operator dito si Darion. So, kaya sila nag-a-adjust ng galaw, kaya hindi sila lumabas ng mid ng basta-basta dahil nga sa threat nitong operator ni Darion. Kaya nga, itong threat na to, papunta na naman sa forces ng Team Secret. Kita ang baril ni Jeremy. Balikat rin, huling-huli na. At dahil lang doon, si Darion ang unang makakapitas na naman. Goes to show bakit nilagay si Darion back on that tooless role. Doing well dito sa second half. Togedo, naka-TP in. Binalayan ni Wild Oreo. Kaya dahil nakapasok dito si Ge, may foothold dito ang Team Secret. Pwede sa push. Huling-huli na nga yung killjoy doon sa boathouse versus Jesse Bash. Makakuha ng isa apiece. Ganda. Now gonna get blinded on over. Kailangan mo pati ng Team Secret. Sayang! Makakuha pa nga ng pitas nga dyan. Ito na, si Wild Oreo ang kukuha ng trade na yan. 2v2 habang nasa site na ang TS. Kaso low HP si Wild Oreo, naspaman pa nga dito. 1v2. Jesse Bash na sa may clutch, may Hunter's Fury pero walang chance ang gamitin. Ito na, Papa Bash. Lahat nakatingin sa'yo. Nahanap na kung sino unang mag-swing. Pero pabus na ang oras. 10 seconds. Kailangan niya kunin yung spike. A-plant yan mismo. Dito sa may default. Sana nag-bounce. Buying time. Yung crazy guy napatingin Na-ankle breaker doon si Jesse Bash. At ang Bleed pa. Makakuha ng round na yan. Ang dami namang talbog nung dart na yan. Grabe naman yung bounce. Pero bigay ko kay Jesse Bash Ganda nung aim lab niya doon Tracking on point. Alam na alam yung dart. Ubos yung mousepad sa flick niya para lang makuha. Pero medyo nahirapan tayo dito. Sayang nakapasok na si Tuge dun sa TP niya. Tapos napatay ni Wild Oreo si Darion. Kung nakuha lang nila yung backside agad or kung napatay niya man lang yung KO na si Zest dun na nagagaya sa city, di baka iba pa yung labas ng round na yun. Timeout na Team Secret. First one under Coach Dummy. At ano kaya ang pag-uusapan dito ng Team Secret mismo? Kita natin pagdating sa attacking side, hindi lang talaga sila kompleto pag nakapasok sila doon sa site mismo. Hindi ko man lang alam, Dax, kung anong sinasabi at pinag-uusapan nila. Pero at least alam ko, naintindihan na ng coach ngayon. Alam na niya sinasabi nila. Ito ay Filipino-only timeout. Tagalog muna, Lods. Yung maganda sa Team Secret, isa sila sa mga team na talagang yung buong roster nanggaling sa isang bansa lang. Siyempre, team ng Pinoy. Ang Team Pinoy Secret pride. matagal na. Alam naman natin yun. Yung coach pa nga. Pero dahil lang sa nangyayari ngayon, ang Bleed Esports ay bumabawi. Yung lead na 10-2 kanina, naging 10-7 na. 10-7. 10-7? Ewan. Tignan natin. Team Secret. Gawin naman nating 7-11 yan. Para naman na mas okay na ngayon ang makita natin
syempre yung operator yun pa rin ang isang problema na hindi nila na isusolba. Eh, masarap yun naman Uncle John's eh. Mas masarap yung chicken doon. Mini-stop pa rin. Dala na. Rebranded, boss. Hindi ako papayag sa Uncle John's. Ay, Hindi ko nako. naman tito yun eh. Okay, sige. Pero tito mo to, ito na nga si pare Jesse Bash na naman. Nalusob na Ayan, sila tito. papunta ng A. Siyempre, tito na lahat yan. And not only that, sabi mo nga, diba, may Hunter's Fury dito si Jesse Bash. Hindi pa natin nakikita niyang gamitin. Baka umabot silang post na maganda. Doon makakuha ng Team Secret yung chance. Grabe naman yung Hunter's Fury. Hunter's Fury. Hunter's Fury. Ng isang... Ayaw ko Hunter yung Tagalog. Pero yung Hunter's Fury, makita natin. Crazy guy, may able to get a catch on to EB. Babalikan dito ni Jesse Bash. Pero hindi na mahuli ang Bleed Esports at all. Naka-avoid dito ang Bleed. Tago lang sa sulok at yun pa nga, dalawa na pitas nila. Umiiwas sila sa mga posisyong alam nilang pwede sila maipit eh. Yun yung mahirap dito ngayon na kung di tayo makapasok at Bleed. Paunti-unting bumabawi. Itong Ascent nga yung problema. Defender-sided. Minsan mahirap talaga manalo sa attack dito. Ito na. Kaya napapatanong tayo ba't pipiliin ng Bleed? Yung Ascent, sabi nila, sa defense tayo babawi. And seems like that's been the case so far. Kaya pa rin naman ng Team Secret. May gun sila, may lockdown sila. Medyo sayang lang na napagamit sila ng ult kanina. Sana pala, attack na lang pinili natin muna. para second half na yung defending natin kung kailan pa tayo babawi at makakatapos ng laban. Pero, sige, Team Secret, may lockdown. Yung Hunter's Fury na gamit na. TP pa dyan si Tuge. Alam nila na may tao dyan sa may wine actually. Pinabatayan nila at kailangan tutungan ni Darion si Scary. Magiging malapit to, hindi na naman handa ang Team Secret. Nako! At dahil sa pitas na yun, kailangan mag-swing ng PS. Yun pa, nag-drop na Bleed. Scary, Nako! nakakatakot talaga. Kung maka 3K siya ng ganyan, tolles para sa Bleed na to. My goodness, nabe-basic lang tayo ngayon. Bleed. Set up play na naman pag peak dito. Si Darion, in fairness nung kanina nakabandal siya, wala masyadong nagagawa. Pero yun na may off talaga. Ramdam mo yung presence niya. At bot frag pa siya niyan ng Bleed. Hinahanapan talaga niya ng timing maka first blood dito. Pag alam niyang medyo distracted ang kalaban, dun siya sasawsaw. At saka siya tutulungan ng karamihan ng Bleed. At maganda ang formula na lang ngayon. In fairness. Oo, diba? This has just been Bleed all day dito sa second half na to. At ang TS babalik na naman sa mga Stinger para na mga try na push. Pero asa na yung push? Asa na yan, Jeremy? Bakit siya? Nag-swing pa nga. Yun, miss ang shot dyan ni Darion. Ito na ang chance ng Team Secret para makapasok. Anti-flash pa nga ang galawan dito ng Jeremy. Sayang! Patay, sarado dito na Bleed. Spray na pitas. Secret Esports, Darion. Tugan to operate. Uy, Tugan! Transfer! Tugan! Tugan lang yan, ha? At yun pa nga! May laban pa ang TS dahil sa kanya! Malakas naman daw ang kagat ng Tuge! Sayang naman yun! Na-timingan Pretla! Pareho silang nakalabas ng kutsilyo! Pero na-timingan pa nga 10 to 10 ngayon! From 2-10 to 2-10 here real quick. 7 rounds sa second half para sa Bleed Esports. Perfect score so far. Pang first honors ang galawan. At sa totoo lang, nakikita natin dito sa Bleed, basta kaya i-stabilize si Darion ang lahat gamit ng operator. Kayang-kaya ng lahat ng ibang members paghandaan ang Team Secret. Yun na nga Team Secret dito. Hindi pa rin tayo nakakanalo ng isang attacking side round. Binawian tayo ng Bleed 8 rounds dire-diretso. Ngayon Team Secret, paano ba makakahanap ng butas dito sa Bleed? Team Secret, kailangan talaga na Out muna. mabuhay as 5. Sa totoo lang mayroon bang round tayo nakita na naka-execute na maayos yung Team Secret na may full buy na 5 pa sila, black and blue? May buy naman dyan Ayan, si Tuge. Bye. Hindi pala si Inbi. Ay, hindi pala. Joke lang. Hindi. Nang-invento lang ako. My favorite word. The Y word. Tama. Tama. The crazy guy. Oh, come on. Bakit ganyan? Tsaka-tsamba pa. At least, patay nyo na! Sige! Push? Ayun! Nice Jeremy. one! Nahuli niya. Bounce, bounce! Tagal kasi yun pa nahuli tuloy siya ni Zesret na rin makakuha ng pitas sa 4v2 na nga ang galing galawan. And with that being said, mahirap na nga to. Tuge,
as well as Envy. Ito na ba ang magiging time para mag-carry ni Envy para sa Team Secret? Ayan na nga si Envy Mahuesa to guess timing 2. Envy making it a 1v1 with a great one. And Darion's here on site. Pero yun pa nga, swing na naman. Darion, malapit na palit. May molly pa siya. Pero yun nga, di ba? May molly, may flash. May pwede pagamitin dito si Envy. Si Darion na ang manguna dyan. Trying to get halfway onto the stick itself. Tinuloy ni Hindi Darion! tumama! At umabot Hindi pa! tumama! Hindi umabot yung kanyang fragment! Please, Nagmintis! kinuha na lang! Nagmintis! Maliit lang yung sirkulo ng AOE nun! Kala niya siguro tumama! Sayang naman! Yun na sana yun! Nasa kanya yung advantage! Ang nakunan, di ba? Kala mo makakuha na ng secret, pero ito na natin nakita, hindi lang sigurado. Last Lahat player standing. nag-bounce. Masyadong ano, may angle, no? Masyadong tumalbog. Oo. Okay na sana. Masyadong may hangin yung bola, boss. Oo nga. Spalding Ref, kasi. pakinan nyo nga muna. Spalding kasi. Dapat Wilson. Tama mo, nung pinalitan nilang Wilson, nanalo map, diba? Nanalo Dallas. Okay, hindi ka lang alam ng basketball yung ginagamit sa NBA. Pero dahil ang timeout ulit ng Team Secret, peeking that na yung timeout logo nila. At masasabi lang natin, sayang talaga yung lead na pinaghirapan nila kanina. Lead has just been on a tear. Masasabi ko na lang rin na besides the pick values, parang mas sure talaga ang lead sa mga ginawa nila dito sa depensa. Yun nga parang sa depensa sila naghanda talaga. Parang dun mo nakikita. Yung pistol pa lang may mga galawan na sila, may mga protocol sila na alam nila, sige, short push. Sugod natin dito sa may mid. Subukan nating ipitin habang may smoke sa may top mid. At yung mga tipong protocol at strategiya dito na ihinanda ng Bleed, halatang halata sa depensa na kanina nawawala sa attack pero ngayon sa defense full effect. Nga, diba? Yung mid-round ni dito ng Bleed rin, mas maganda. Dahil lang nakakuha sila ng advantage. Ito ba ang nangyayari? Pag bumabalik sila sa kanilang old IGL, well, it's gonna get exciting here kasi ang Bleed ngayon, sige, handa sila para sa A-push pero walang nasa site. Ang Team Secret naman, may chance, may Blade Storm at pwede sila mag-push dito. Meron yung from the shadows, si Toge, nung huli niyang ginamit yun, nakita natin nakapasok naman siya dun sa may loob ng beast site. Kaso, will it be enough this time para makakuha nga dito ng angulo? May pang retake din si Retla sa Bleed ng lockdown. At feeling ko hindi pa sinusubukan ng Team Secret dito mabilisang execute. Oo. Habang may op. Parang may hesitation pa rin at mahirap pa tayo Valorant mag-alert ka. Why? Saan dyan yung off? Kung mag-slow scene at all. And with that being said, Jeremy, ito na. Ito na makakuha na play mismo. Fragment at tapon. Si Redla ay mapapa-move away dahil lang dyan. Pang atras na naman ang Team Secret. Zes naman ang huli kay Jesse Vasquez. Second alert wala pa rin. Naging 3v5 pa nga ang galawan. Jeremy, hindi pa siya nasusuppress. May chance siya gamit ng blades. May direction niya ba ito? Scary habang operator of his own. Nice! Jeremy Envy doing what needs to be done. Hindi pa rin sapat to para makapitas. At yun na. Nahuli pa siya ni Zes. Bleed pa ang nasa map point ngayon. Naka-classic lang kasi sayang kung may armas pa siyang sanang dala. Kung may Vandal, may Phantom, kahit ano, Ghostman, Frenzy, Stapler, maibabato. May magagagawa pa sana siya pero nubusan na nga dito ng Blades. Na 12-10 tayo. Na 2-10 tayo pare ko. 12 rounds in a row sila dire-diretso. Ito yung tipong may stain yung score ng Bleed kanina. Tapos may knife away, may 1 pala bigla katabi ng 2. Oo. Hirap talaga to. Sobrang sayang Kita mo, everything was working for Team Secret na kanina sa first half. Ganda ng energy. Pero pagdating dito sa attack, sila yung nawawala pa rin. Hindi lang dahil napipitas ni Darion. Just overall, nawala yung biglang synchronicity. Compared to the first half. Ang dami lang mga dry open picks. Naku, tinadtad pa ni Crazy Guy dito gamit yung Odin sa may mid. Ang daming damage yung nagawa. Tapos si Jesse Vash pa tumumba. Kaya nga Crazy Guy, diba? Willing siya ilabas yung Odin niya kahit anong oras. At dahil lang doon... Pangalawang beses mo na yan! Hindi lang pangalawa, pang-apat, pang-lima, pang-apat na beses mo na yan! Nagbilang na tayo dito para sa Team Secret. Medyo heartbreaker nga to kung hindi pa nila makuha tong round na to. They are gonna look for the push dito sa may A. Meron from the shadows dito, hawak si Toge. Pero sabi mo nga, diba? Paano makakuha ng opening dito ang TS ngayon?
Mas tumumbros si Jesse Val. Wala tayong information gathering na masyado magamit aside from yung scan nga ni Envy para mahanap kung nasaan yung op na yon. Dami pa namang utility dito. Nano swarm na sa may Jenny. Medyo mahirap makapasok para sa default plan. Nakabalat ay naka-triple-double na rin pa si Envy lang. Pero uy, nice Nice. stop! So Jayon, galing talaga ni Waldo. Tigil mo na daw yan. Oh, one shot pa nga through the 30 smoke. seconds And with left. that being said, Reto naman ang magpupush dyan. Maganoy na play. Wild Oreo! Gandang tingin yan! At mukhang para sa Team Secret, may lawan pa rin sila. 3v4. Yung opa naman dito, ang gagamitin na pang retake. Yung bleed, actually, magandang idea pa rin para sa kanila na hindi i-commit to. Unang-una para hindi sila manalo. Pero pangalawa, para naman magtipid sila dito, bleed. Paranoia. Papaback away dyan si Darion. Wild Oreo doon ang tayo ng pwesto niya. Zesto nakalapit sa kanya magiging si Zesta naman. Makahuli ng isa. Uge with the tornado making it 2v2. Drop down si Darion. Ayan na lang pwesto si Scary. Is again the shot from Scary there to wrap it all up. At ang bleed pa ang makakuha ng map number 1 dyan. Grabe naman yung pagbito ng bleed. Map number 1. 12 rounds dire-diretso na inapanalo nila. 11 dun sa second half, isa dun sa pinakahuling round ng first half. At nakambakan pa tayo mga kaibigan dito. Kaya pala nila pinili itong Ascent. Yung tipong they got us in the first half, not gonna lie. Oo. Perfect na perfect ang defense na doon ng Bleed Esports at walang nakuhang sagot at all. Yung Team Secret. Medyo hard prayer kasi pagkita natin, ganda ng simula nila, okay integration you'll get ng Wild Oreo. We have to look at some of the pitfalls talaga sa second half mismo. Di ba Black and Blue? Lagi pa silang group ng members dyan. Pero guys, hindi tayo magkukulang dito kasi syempre ang panel namin sabi ano sa nangyari dun sa map na yun. Ang masasabi ng panel, syempre, ganun talaga pag bida nagpapabugbog sa umpisa. Tikim lang muna, diba? Pinakita yung potential ng Team Secret dito sa first half natin. Pero syempre, sa second half, napatunayan natin dito, Honey Glaze, na pinaghandaan talaga ng si ikaw ba marinig mo, Team Secret makakalaban ko. Nako, mag-aaral ako ng mabuti dyan. Ang lupit ni Darion. Grabe yung nagiging reaction time niya. Every single turn na meron siya operator, may opportunity siya makita yung kahit siko man lang dito ng Team Secret. Kaya doon pa lang, nung nakakuha na ng panimula ang lead, nag-scale up na kaagad talaga yung kanilang pagkakataon manalo for this game. Ako talaga, ang gusto ko lang sabihin ngayon ay si Crazy Guy is back. Mas magandang calls and everything. Tapos, asset map. Asset. Ito rin si Retla, ang ganda ng mga holds niya kanina. Actually, going into that side, napapansin na Riri na ang ganda talaga ng hold ng bleed. And on top of that, ang rin ang retake nila overall. No words for Bleed right now. Akala ko talaga it's over para sa kanila and yet they succeed against Team Secret. Walang nakaisip na ganito yung magiging turnaround pagdating sa second half natin ngayon din. But it seems like for Bleed, mas prepared na talaga sila sa mga moments na natatampakan sila. Alam mo, yung naging composure ng Bleed dahil ang laki ng ang ganda ng simula ng Team Secret. Sabi nga ni Dax earlier, they had us in the first half. They were so commendable on their offense, so commendable on their retakes as well. So, sabi yung naging scenario dito for Bleed overall dahil again, nag-online na nga sila. Tapos, babalikan nga natin yung mga rounds. Envy and Wild Oreo was amazing on their defense. Pero ang nagkaroon lang taga ng pagkakataon kasi sinadar yun kanina na maging online pa. So, unfortunately for Team Secret, hindi man lang sila nakaisa dito sa second half. Ang hirap talaga nung nangyayari kanina. Even if nakikita na natin na nagkakaroon ng openings to si Tuge, hindi pa rin tuluyang napapunish ng Team Secret etong Bleed Esports. Kasi dikit-dikit talaga sila, di ba? Nakita natin doon sa mga retakes. So, sayang talaga on the side of Team Secret. Pero, hindi talaga natin pwede ipagkait na commendable yung naging performance dito ng Bleed. And, syempre, wala rin akong masabi. Akala ko, siguro ikaw din, Richie, you had the same I did. Doon mo yung 10-2
Parang Yeah. atin na to, di ba? Ate na to, chill na to. Oo, baka Atin. magpahinga na tayo. Atin. Pero kung babalikan nga natin, like and Ray, ito ha, parang hindi nila nasusolusyonan yung mga ODPs kanina na Crazy Guy. And ang nakakainis isipin na debate man nila kahit paano yung pagpasok, yung pag-fade down nila Crazy Guy. Pero bumabalik pa rin sa puntong parang masyado na nilang pinopush, overpush, overcommit nga yung mga scenario na ganito. Pero understandable din naman kasi ito yung nangyari ng first half. I think pagdating lang talaga dito sa Team Secret, prepared sila sa defending, but then nung nag-switch, nung nakahawak na si Darion, lungga din talaga ni Darion to, wala nang nangyari, napaka-imposible na din sa kanila. But then walang comment tong si Bleed. Minsan talaga mahirap habulin ng mga 10-2 scorelines, di ba? But yet, they were so confident about it. Sabi nila, ibabalik namin yung defending namin. They got that good reset then at the same time. So, para sa Team Secret, ano kayang mangyayari? Ngayon, napupunta tayo sa second map. Ba't ba tayo bumalik dito sa highlight? Nakita na yun. Kahit ako nasaktan talaga ako doon, napakabigat. Kasi akala mo ginawa mo na lahat ng tama, di ba? Pero hindi pa rin pala sapat. Wow, hugot. Nakakawa po si Riri. Lagi silang close fight every single round, diba? Na to the point na umaabot tayo to 2v1, 2v3 scenarios. So, yun lang talaga, doon talaga nagkakatalo-talo pagdating sa utility setups and also yung wild reactions coming in from Darion and yung utility play pa. So, again, commendable ang Bleed. Pero ito na, mapa natin to guys. Sunset is the new Ascent. Ano ba yan? Di ba dati, ano ba yung mga mapa ng Pinoy? Haven, Ascent. Kapag ka-rhyme ng Ascent, mapa pa rin ng Pinoy yan kahit talo tayo sa Ascent. Sunset. Hindi ko rin alam guys. Medyo kulang ako sa tulog. Sorry na lang. Believe. Believe. TS Believers tayo, alam ko nagda-doubt na yung mga nasa comment section natin. Bakit kayo doubters? Team Secret to, pinapakabalang tayo guys. Sunset, Soba, Breach, lahat na. Gusto ko yan. Ikaw ba, Rere? Gusto mo yan? Gusto ko kasi ang dami ng dinurog na teams dito. Kahit Paper Rex dinurog nila para sa side ng Team Secret dito lamang sa mapang to. So I really do think na if it's going to be the same lineup na meron sila, I am sure they will be able to tackle down etong Bleed. At saka guys, syempre mas gusto natin, 'di ba, mag third map para mas matagal nating mapapanood yung Team Secret. Sabi sa inyo. Kaabang-abang natin to, 'di ba? Dahil ang haba ng mga nangyari kanina in the first series. So this time, lulubos-lubosin natin yung pagbabalik nga in the first game pa ng Pacific na Team Secret. Sulit na sulit ang kaganapan dyan. Actually, isa pala na gusto ko rin pag-usapan dito, yung roles na nakita natin from both sides. Darion, back on that duelist, of course. Pero isa pang interesting naman dito sa Team Secret, si Wild Oreo yung nasa Sentinel natin. Hindi tayo sure nung una, di ba, kung magiging smoker siya or controller rather, na nakikita natin sa previous team at kung paano siya maglaro on for the longest time. Ray? Yeah, I mean, gusto ko lang naman din kasi malaman din, or rather hindi malaman. Gusto ko sabihin na buti binigay nila yung role ng controller kay Tugay. Mas feel ko mas okay pag si Tugay yung nasa controller. But for Wild Oreo, he's a type of player naman that can adjust to everything. Di ba nakita natin siyang nag-KO, nakita natin siya nag-duelist, nakita natin siya mag-controller. And I think going for that Sentinel role will not be a big of an adjustment para sa kanya. Performance pa lang ng unang mapa, nakita na natin that he's really confident with it. So I think this is just shocking to all of us, but it is a good lineup for Team Secret. Nako, paano kaya nila tatapatan yung malupit na nga na Sunset before, na mas lulupit pa nga ngayon? Dahil again, this is Wild Oreo and Envy na aabangan na rin natin ulit when it comes to their lineups, when it comes to the ages selections. But going back, kahit pa paano, they fit like a glove para sa Team Secret. Yes. Nagkataon lang talaga na nagkaroon lang ng momentum ang Bleeder yon. And ulit-ulit ko na nga din sinasabi dahil ilang beses akong na-hype doon sa mga juicy one-tops and even those operator plays from Darion. Ay, totoo. Excited na akong makita ko anong mangyayari dito sa Sunset. Feeling ko talaga mapa to ng Pinoy. Nakakatuwa rin syempre na makita yung chemistry ng both teams na
Oo, nagre-roster sila. Lagi ang question natin kapag ganito, mag-workout na kaya yung lineup na to? At ang sagot ng both sides, yes. O natalo man yung Team Secret dito. But remember, yung first half natin, napaka-solid ng chemistry nila dito. Tapos sa second half naman natin, Bleed yung nagpakitang gila sa kanya-kanyang chemistry. So, wag tayo masyadong doubters, guys. Ang habol rin natin dito, syempre, ay magandang laban. Si HG, excited na para sa second map. Nagkaroon tayo ng konting predictions dyan. Pero, napakalupit talaga. So happy. Kasi malaki yung tiwala ko sa Team Secret when it comes to the retakes eh. I love how Jessie plays, yung gecko nila, especially ng mga lineups and all. Tapos yun nga, yung retakes talaga yung aabangan natin dahil kahit pa paano, naabangan na nga natin earlier yung defense nila, yung pagiging defenders nila earlier in game number 1 na pwede nilang may amplify. And guys, first map lang naman yan. Lahat naman siguro kasi matagal talaga magaling talaga in ascent dahil ang tagal-tagal na ng ascent natin dito, guys. Ilang maps na yun dumarating Please. Totoo lang. Ray, para sa'yo, kasi bagong coach natin dito, si Coach Da. Sinong mas nonchalant dun sa dalawa nating coach kanina? Parang parehas lang. Parehas na parang tahimik lang. Pero ito na nga tayo sa agent selection, everyone. At for Team Secret, every time na nasa breach si Envy, ako yan matatakot na ako para sa Bleed Esports. Talagang pinush nila yung KO na yan. Kahit yan pa yung lineup nila, I am 100% sure para sa side ng Team Secret, sobrang laki ng kalamangan nila. Jeremy, wala na tayong gecko ngayon. But at least I'm excited, super excited naman for this breach. Dahil again, I'm a big fan of breach sa Sunset, lalo na sa mga fault lines niya. Exciting times ahead. Kung naniniwala kayong Team Secret ang mananalo, type TS win sa comment section natin. But with that said, casters, kayo na ulit. Tayo straight in map number 2. Nakita pa kaya? Time na eh. Ready na ako. Pero pansin mo, diba? Para sa Bleed Esports, tanggal na yung gecko. Punta sila sa Sova instead. There naman sa kanilang duelist. Pero doon sa kabila naman, TS. Ito na si paring Wild Oreo. Cypher naman siya ngayon. Ibang role naman din, pero malay natin if ito nga ang mas mapapagana pa ng Team Secret. Nakita naman natin kanina na sige, magandang sila, pero medyo nabawian ng Bleed. Malay natin Sunset, ito na nga. Ito kasi yun, Black and Blue. Pag binigay mo ang lahat sa simula, ano matitira sa'yo sa dulo? Tama. Kaya dapat magtipid ka rin para sa'yo. yun. Tama. Happy wallet, happy life. Yun ang motto natin ngayon dito yun. Pero Team Secret nga, kailangan talaga pumawi dito. Pick naman nila to kanina. Ang Bleed Esports ang pumili naman ng Ascent. Kita natin packets. There yun. Wait, smoke lang papunta dito sa may side. Si Jessica sa may smoke mismo. Tapos yung set naman to talaga ng Bleed maayos. Sayang hindi na hanapan ng angulo doon ni Jesse Vash para ma-deny yung plant. Envy, nandito na sa bridge ang pinag-usapan natin kanina, pero si Crazy Guy, mapapatay pa niya yun. Crazy Guy, gandang shot talaga. At ang Bleed Esports, nakapwesto na namang ganda. Sa side mo, you can see there also, medyo deep talaga ang pwestuhan ni Darion para lang tapatan si na Envy. Ayan din, ang ating paranoia galing sa Kuya Darion could be hiding outside. Finding more, huling dyan at yes! At ang Bleed ang mauna ngayon. Ako yun na nga, Bleed. Nakakuha ng pistol Napaka-importante pa naman ng pistol round dito, and considering TS nasa defending side na naman sila mag-start dito, kailangan nilang manalo ng mga rounds dito. Kailangan na makakuha ng kahit konting lamang man lang opening half, kasi yung second half sa Ascent, rather sa dito sa may Sunset, minsan mahirap talaga makapasok din. Baka gusto mag-move. Hindi, na-trauma ako dun. Kinalimut naman yung nangyari ng second half. Tama ka kasi mas successful talaga ang Team Secret sa depensa pagdating ng Sunset. Talaga yung mga plays nila, galing kay Envy, galing kay Jesse Vash para sa mga rating. Laking tulong, pero kung mamatay lang ang TS sa smoke, delikado talaga ang chance nila. Scary gets the first, at ito na, papunta ng beep the rest of Bleed. At yung Team Secret naman talaga, mas malakas sa defensive side in general. Aside from maybe Ascent, nakita natin medyo outlier kanina, lahat ng mapa nila puro depending side. I mean, depends naman sila naro kanina, pero ito na nga sa'yo, si Zest naman makukuha ng bala dyan kay Wild Oreo.
the board. And yan ang anti-eco naman. Simple na yan para sa Blade. Next round na nga tayo. Pero ayun na nga yung punto. Yung kanina, medyo outlier na ngayon eh. The fact na madami silang naipanalo sa defense. Usually, sa Ascent, puro attacking na nanalo nila. And then for every other map, maybe aside from Lotus, puro defend side lang yung mga nalalamang na hindi attack. So, yung kanina, outlier yon both in both ways. Pero tingnan naman natin dito sa set, usually ito nga, defending side na to ang mas kalakas. Okay lang. Second map, third round, move on na tayo talaga. Kasi may baril na dito ang Team Secret. Gusto nila pakita na maganda ang magiging setup nila. We also watch out for, syempre, ito si Invi at si Wild Oreo magkasama. Ini-expect agad ng TS na mag-burst ang lead po ng B-main. Kailangan din ng konting setup dito. Si Invi nakaabang ng may fault line, yung stun niya. Pero wala din naman siyang teammate na mag-swing doon galing sa angulo na yun kasi baka matamaan din si Jeremy. So, anong plano dito ng Team Secret? I'll drone muna and mukhang alam kagad ng Bleed ang intention dito ng TS. Si Wild Oreo ang nagpakita. Pero dahil lang yung Cypher ang una niyang napansin, di ba? Siya rin mag-back off, feeling na kagad ng Bleed. Marami dyan na B. Yung problema nga, dahil nakakita nila yung Cypher, mas mag-commit sila dito sa may A-site kung saan si Tugel ang nag-isa pero kayang-kaya niyang mag-isa. Ito ang pitas para sa kanya. Gandang ganda nun ni Tugel pero nahuli siya para paalis. Mukhang si Jesse Vash nga ang tutuloy na lang sa naiwan ni Tugel. At dahil na doon, ang Bleed pa nga ang mga pwesto dito sa may site pero 4v3 ang Galawan. At muna dyan si Retla, scary crazy guy. Hinahandaan ang lahat para dyan sa mga sa may alley. Pero crazy guy on the board, skip and hinahold yan. Pero ito na, si Jesse Bash. He's found 3 so far. Goes for the top red 2v1 ng Galawan na to. Very low on the HP. Ayan na nga, mukhang patumba. Kaya ko sila! Paano pa? Nangyari yan, naklatch pa nga ni Scary dun sa dulo. Si Scary na naman. Ay. Huwag natin nakalimutan, si Clutch Master din yan. Si Scary, sa lahat ng parte ng buhay, naka-clutch niya. Nasa kanya nga ng titulo ng isa sa mga pinakamalupit na clutch. Hindi lang sa Pacific, hindi lang sa Asian, kundi sa buong mundo ng Valorant. At naka-clutch na naman. Tumapa yun, parang na-impant siya nun. Natamaan siya ni Jeremy rin eh. Oo nga eh. Kala ko nga, matitradean ba na agad? Sobrang heartbreaker naman yung para sa side ng Team Secret. Tumba pa ang father and son combo natin dito ngayon. Pero ito na nga, muli ang laban. Bleed with the execute for B. One-way setup dyan ni Wild Oreo. Makakapatumba nga ng isa. Dahil lang kulang sila sa baril. Ang Bleed pa ang nakapasok na naman. Ego dito, medyo mahirap makapasok si Jeremy na ipit lang din na one-way ni Retla. Ngayon ay nahirapan tayo makatumpitas. Hindi talaga nakakatulong to para sa side ng Team Secret. Si Retla naman ang nasa first contact. Ayan ang flat in B. Retla just moves them all down there. 3K para kay Retla. At ang Bleed, tinutuloy nila yung gun nung mapa kanina. Grabe naman si Retla. Rekta agad dito sa mapa na to eh. Parang nung kanina lang din. Kitty ka. Kanina, ayaw mo yung iba eh. Parang binitad mo lang. Tinanggal mo yung isang letter. One enemy remaining. Letra? Si Retla? Wow! Okay. Ay, ayaw kita kino-compliment eh. Tinutuloy mo eh. Parang yung nasa Korea lang eh. Ay, nako. Siyempre, idol natin yun. Siyempre, eh. Pero ito yung mga nasa Korea na idol talaga natin. Matagal na. Jeremy naka-off. Sa wakas. And it's just been very difficult, siyempre, para Team Secret para mag-save up para dun sa off mismo. Got lead though. Checking things out dito sa may market. Pwede nga sila mag-play from mid kasi binigay nito ng Team Secret. Oras pa naman sila. Back off muna at nitingnan lang kung makakapitas dito si Retla sa kanyang lurk. Team Secret. Natin kakalimutan na syempre ito pa lang ang unang laban nila as this Ross iterasyon na to. Marami silang pinagbago. Siyempre may growing pains pa rin. Sayang, hindi tumama yun! Kala mo, sure na yun. Yun tuloy. So, nice. Sa mga Galawan, may gandang trip pa yan. Galing kay Wild Oreo. Dahil dumi time si Jeremy at si Wild Oreo mag-swing. At yung dalawang napitas. Scope in, Jeremy gets the shot going. Ito pa yung patience. Bulag si Scary. Buhay na buhay si Jeremy. At dahil doon, ang Team Secret pa ang panalo. Gandang setup talaga. Ang sentinel natin dyan.
parang hindi niya muna naputok yung operator bago ilabas yung yung paint shell ulit. Nag-flick siya tapos parang hindi siya bumaril. Sayang yun, pero nakuha pa rin yung round. Jeremy dito, nasalba siya ng tripwire doon ni Waldorio. Walang tripwire dyan. Patay si Jeremy. Ito yung thank you Waldorio in the chat. Shout out talaga sa'yo. And thank you Waldorio. Laking bagay talaga na itong si Waldorio, kahit niya laruin ang lahat ng agents sa totoo lang eh. Dati, naging Viper main, naging Initiator main, ngayon siyang Sentinel. Bleed though, they're gonna play for B again here. Gumit pa talaga dito. Galing sa Bleed, may ulti nga tayo pwedeng gamitin. Hunter's Fury and that Showstopper para sa retake man lang. Meron din na mga node command din ang Zest. Hindi nakatamaan ni parang Tito Bash. Yan, si Bash, usually siya makapatay ng libre galing sa malayo. Hindi pa siya nakakuha ang pitas ngayon this series na to. And that being said, si Tuge naman looking for the lurk dito sa may mid. Bantay sarado lang si Retla sa may entrance ng B main. Cage trigger. Hirapan pa nga ang TS. Hindi nila expect kung saan nakapwesto dito ang Blade. Null command, papahir pa ang buhay. 1-for-1 magiging trade ngayon. Kerry still with the holes. Kerry some shot again. At yun na nga, si Zes na naman. Gandang pwede dito na Bleed. Jeremy, nice shot para kay Zes. Pero mahirap na nga to. Cross again. Jeremy with another one. Mukhang may laban pa siya. May showstopper rin. Kung mapansin niya, nandyan lang sila sa tulok. Baka maultihan, ultihan diba? mo pareho. Magkatabi lang sila, Jeremy. Jeremy. Jeremy, please. Jeremy, komsatin mo na. Wala. Tignan mo na rin paano. Hindi niya alam. Sayang talaga. Sayang, hindi niya alam eh. Siyempre, at saka medyo alanganin na i-risk ng ganon yung operator. Saan at 1v2 pa. Paubos na rin yung oras. So, at the end of the day, tamang call din naman yung i-save na lang to. Oo, madaya kasi kita natin lahat eh. Sa screen na yun, wala talaga siyang intel at all. And they're gonna need that operator for a lot of these rounds moving forward. Pero ang ganda ng shots ni Jeremy. Problema lang. Dahil sa null command in this, bigla na lang nakapwesto kagad si Scary. And if you notice yung Black and Blue, yung mga crossfire talaga ng Bleed Esports eh. May tiyaga sila kay Scary. Okay, sige, huwag na. Pero, diba? Pero hindi tama yun. May mga crossfire sila. May mga titawag natin intersecting sectors of fire. Wow. At yun yung nakukulangan ng Team Secret ngayon. Sa pag-retake nila naman sa site, medyo pa isa-isa ang mga pick nila. Tapos yung mga hold nila, medyo weird. Sa ngayon ha. Diba, hold close lead. Tapos swing bigla habang may second contact. It's been working really well para sa Bleed Esports. Sa kanila, post-plant ngayon. Ang bagay daw para sa Team Secret. Paano sila nag-succeed kanina sa depensa ng Ascent? Hindi pabayaan ang Bleed makakuha ng spike plant. Hirapan mag-retake. Mas lalo na't may operator eh. Maganda yung tripwire na to. Though, in fairness, baka hindi ma-expect dito nila kung nasa yung trip ni Waldorio. May mahuli ba? Eh, nakahuli si Derion. Patay si Derion. Ginawang yo-yo siya, boss. At yun na nga, si Waldorio pa na nakahuli ng isa. Dahil nandito bagal na push kagad ng Bleed. Awkward ka nilang timing. At yung flash sapat sige para makapush. Pero Tuge already on the board. Bleed, Scary, able to trade it back. Magiging 3v3 na ang labanan dito sa Iboba. Tato ng si Invi. At si Invi may platform pa nga pwede gamitin. Nag-iisa na lang dito si Retla in a 1v2. Yung spike. Nandito sa cover though. Panabantayan ni Wild Oreo. Yung timing pa nga. After yung swing, nagkitaan na ang dalawang Cypher. Plant muna dyan si Retla. Retla 1v2, may paint shells pa nga para lang sana makakuha ng space at hindi na kailangan yung uling Jeremy kundi nakaabang na siya. Pangalawang round para sa Team Secret finally. And you've noticed here also na again, another round na umaasa sila makahuli ng isang raise ang tripwire ni Wild Oreo. Yun na nga eh. Pero maganda naman yung pag-asa nila doon kasi maganda din yung setup nila doon sa may pamarket na tipong handa sila mag-spam kaya sila nandun sa angle yung dahil sa square na yan. Pero pansin mo din ang ginagawang Bleed dito. Lahat ng mga pick nila doon sa execute na yun may kasamang util. Yung sa market may flash ng Paranoia. Yung sa backside may flash ni Zest galing sa Kayo. Yun yung medyo nahirapan tayo ngayon na kontrahin. Nakakasakal talaga ang utility ngayon ng Bleed and FTS can find picks early on. Laking tulong talaga para sa success nila. 3 rounds pa rin though. Ang agwat ngayon ng Bleed at TS. There, nangunguna na dito sa may A. Narinig natin yung Hottest Fury pero patulog kagad ni Invi ang kalaban. Crazy Guy with a play. Uy! Gandang satchel yan! Pero Crazy Guy! The one instead
Red finding 2 with the Hunter's Fury. Sayang talaga. Bintis dyan. Walang nakatingin dito sa site though. Eto na nga si Jesse Bash hiding in plain sight. Huli siya ng isa dyan pero scan nga siya ng kalaban. Crazy Guy trying to find the angle and Bleed Esports have made their 6th round known. Na double trouble pa siya doon. Nung sinugod, sayang naman yung kay Jeremy. May angulo na sana, medyo napatagulang doon sa may kanto. Tapos sabay lumapit pa si Zest. Kaya hindi tuloy siya naka-retreat, naka-atras. Crazy Guy, makakadalawa pa gamit yung ulti niya. Binabawian dito si Tito Bash kung paano nga mag-ulti. Bleed, patuloy-tuloy pa rin ang kanilang momentum. I think that's a really good point. Hindi talaga Crazy Guy ngayon anong una sa mga Hottest Fury kills dito sa matchup na to compared to Jesse Bash. Yung isa lang talaga na mali kanina ni Crazy Guy, yung masyadong mababa na ult. Besides that, everything else has been very good so far para sa side ng Bleed. Yung kanyang shock to, ito na tayo. TS trying to find the lineups and pupush pa sila ng mid dito ng Black 2 pero Zeta bantay sarado na naman. 2 will fall to his hand. Jeremy gets the shot pero hindi pa niya makukuha yung baril na yan. Buti na kaisa. Vandal hindi nga makukuha dito. Si Jesse Bash meron siyang Guardian na pwedeng gamitin. Siya lang ang makakahanap ng pitas ata dito eh. Pero buti lang na dyan si Invi at malakas pa rin. Huwag mo i-count out si Invi. Baka naman Invi yan. But then again, Jesse Bash has to back on the way. Gandang caving with the Guardian. Si Jeremy! Hindi natin nakita yung boss. Huwag na natin alalahanin ang nangyari dyan. But then the 1v2 is up to Jesse Bash. Still has a gun in hand though. 3 bullets left. Kailangan niya makakuha ng 1 tap. Ayun na nga yung isa. 2 na lang na nakasa. 1 tap ka na. Si Jesse Bash talaga! What a push! Grabe naman yon, kayang-kaya pa rin. Jesse Bash ang pinaka-core member dito ng TS pa rin. 3-6 and off the eco, nakabawi pa nga. Unbelievable. Sabi nga, di ba? Binibilang ko yung bala, boss. 3 bullets is all he needs. Para isang bala ka lang. Grabe. Nung 1 tap yung kalaban, okay na. Pero nahuli pa yung sa dulo. Grabe naman yun. Bash week. Jesse week. Pili ka na lang kung anong pangalan gusto mo para sa kanya. Pero hindi natin pwede ma-deny na pagdating sa clutch, isa pa rin siyang malupit gumalaw. Diba? Parang pamilya talaga ang Team Secret at siya yung head of the table, the IGL, and the one who clutches for the round. Eto na! Pagbabalik ni Jesse Bash kaya! Batag niya isang beses si Crazy Guy pero hindi na makuha ang return kill sana. With that being said, at least may damage na nagawa dito ang TS sa simula. At least may early damage nga. Crazy Guy tutumbang. Namin yung aftershock. Ay, kinuumbuhan niya. Tinapas na lang niya. Naiipit lang siguro. Kung ba't hindi siya naka-atras. Retla. Siyempre, nagparinig na rin dito sa may mid. Dapat dito, chill na lang tayo para go. May pitas na tayo. 5v4. Lamang. Yan nga, Bleed Esports. Sila na ngayon ang nahihirapan. Team Secret turning the game around. Especially sa economy mismo. Dahil na doon, may perang TS, may laban pa nga sila coming into this round. And not only that, ang Rolling Thunder na hawak-hawak ko yun si Invi. Well, stopper nga kay Darion though. Yun yung isang kailangan ingatan dito ng Team Secret. Meron nga ang paranoia din na lagi binabato dito sa lipan ng market pero mukhang sa site nila gagamitin. Naka-atras ang Team Secret. Alam nilang medyo alanganin pagsulob ng site. Binigay nila. Invi, please. Please. Okay, nakasara. Okay, pa rin si Invi dyan. Jesse Bash na mahuhuli si Darion sa Pimulan. Scary again. Nako. Back to business. 11 kills na si Scary. Ang Lurkland Roulette nahuli dyan si Tugay ngayon. Again, pa rin. Pinatay pa nga ang Omen natin. Jeremy though, taking a page out of the Jesse Bash playbook. 1 tap sa kalaban pero 1v3 mahirap na nga to. Fragment para lang hindi siya maka-defuse. At magsisave na lang si Jeremy. Bibigay na ng TS ang round na to. Wala, takbo na lang din. Alam niya nga medyo mahirap 1v3. Konti na lang oras. Wala pa siyang paint shells para makapag-flush out nung angulo sana. Ngayon, Bleed 7-3. Walang yung Bleed. After nung first half nung kanina nakapag-adjust na sila. Ano kayang sinabi ni Legia dun sa timeout nila? Ayusin ba't naganahan bigla? Diba? Pagkatapos ng first half ng Ascent, guys, ayusin na naman. Kalaban natin Team Secret, diba? Kailangan magaling. And from what we've seen so far, honestly, this has been the best Bleed has ever been.
ever since Ascension. One enemy No? remaining. I think so. Kasi kanina nga nung kalaban nila yung Team Secret, iniisip ko, anyari sa Bleed? Kasi nung nakita naman natin sa Ascension, parang halos walang team makakapigil sa kanila kundi yung Scars lang. Muntikan pa, pero they look like the best team by far. Bar none dun sa tournament na yon. At pagdating naman dito sa Pacific League, nahirapan sila nung buong taon last year, nung Stage 1 din, nung ngayon. Tapos ngayon dito naman, Stage 2. Dito lang sila nabuhay sa second half ng first game kanina. Okay, parang pumapawi talaga yung Bleed as a whole. And with that being said, yung Team Secret pa ang kanilang kalaban ngayon. So timeout dito sa Team Secret. All Tagalog timeout yet again. Pero mahirap na nga ito para sa TS. Ito ang defending side. Ito yung side na mas prefer nila at sila pa ang maghahabol rather pagdating ng second half nito. 2 rounds lang yan. Kayang-kaya. 5-7. Pwede pang bawian. Medyo alanganin ang pera natin dito mga kaibigan. 3-7 Team Secret. They have the Rolling Thunder. Meron din yung Neural Theft ni Wild Oreo. Pero nabibigyan pa ng pagkakataong gamitin yang sa tamang panahon. Yeah, and it's been difficult. Even though Jeremy's top frag dito sa Team Secret, pansin ko rin, mostly X6 frags talaga ang kanyang score ngayon. Eh na nga hindi siya nakakuha ng first blood. You're not really finding too many first picks. Forward muli. Sa Bleed na nakapwesto na kagad. Sa may B-main, Jeremy. Kita na kagad daw dito. Pina-check talaga na maigi ni Crazy kayo market, no? Alam nila, isa yun sa mga position na nilalaro lagi ng Team Secret kaya medyo nababasa tuloy dito ang depensa natin. Mag-isa din doon si Jeremy. Si Vash na sa may backside. Scary, naglalurk dito. Tuge, nakita na niya. Magandang stun, pero makaka-atras dito si Tuge. Rather, si Scary. At ngayon, yung depensa kailangan maganda dito sa B. Ito si Jesse Bash naghahabot ng darts. Ayun na daw, ang push na Team Nice Secret. one. And Jesse Bash, anchor lang ng sight. Dalawa na, huli niya kagad si Jeremy. Nandiyan din sa may cyber cage. Nag-swing for the huli si Retla. Si Zess nahihirapan talaga. Nakasuppress na lang ang mga kalaban nila. Pero ang Jesse Bash na naman, ito ang experience sa pag siya ang naghahawak ng lahat. 4 para kay Bash. Isa na namang round dinala niya. Yung trip par na naman ni Wild Oreo dito ang nakasalba ng round na yun sa B. Nahuli na naman doon si Darion sa pagsugod niya sa may backside. Kaya nakakuha pa ng impormasyon at nakapag-ayos pa ng kilos dito si Jesse Bash. Pang-4 na pitas para sa kanya. 11 kills. Siya talaga ang nagdadala ngayon dito sa pagdating sa mga multi-kill sa mga round na to. Nakita natin yung clutch kanina. Tapos ngayon pa ulit. One enemy Totoo lang, diba? remaining. Parang isa sa pinaka-rason bakit IG Talagang pa ng Team Secret si Jesse Bash. 7 kills in clutch situations so far. 2 rounds handed to Team Secret dahil sa kanyang efforts. At dahil lang doon, respeto to. Timeout ang Bleed. Oo, alam nilang ayaw nilang bigyan ng momentum ang mga Pinoy. Alam nila pag tayo naka-under na mahirap pigilin. Kaya ngayon Bleed time first muna. At kung ano mang sinabi nila kanina para maka-comeback ng 10-2, sabihin niya ulit kung may balak sila. Talagang tapusin ito agad-agad. Bawi-bawi rin. Yun ang palagi. And from what we've seen so far, Team Secret, may chance nga nila gawin tong 5-7. Tapos bigla na lang, syempre, umaasa tayo from that point on. Maging 13-7 ang ating score. Pero mahirap nga kasi, sa totoo lang, kailangan natin ibigay sa Bleed Pinakamaayos talagang performance nila dito sa Pacific League. Itong matchup na ito, dito pa natin nakikita versus TS. And given the situation, mas okay ang TS ngayon kasi broken by ang Bleed sa last round ng kanilang attack. Na nga 2 bandal lang ang kanilang dala dito, Bleed. Tayo mas okay pa ang ating armas. Team Secret, may Rolling Thunder pa din para sa retake. Si Tuge, paang nagbabalak mag first contact dito. Gusto manguna, diba? Jeremy also securing the orb. May showstopper. Para sa round na to ang Team Secret. Sa gitna muna ang Bleed. Titingnan nila kung mag-upos dito ang TS, pero dahil lang sa amount of ultimates na hawak dito ng TS, especially yung Rolling Thunder, pwede mag-hold back lang dito ang TS ngayon. Tambay na lang tayo sa spawn, tas ulti natin yung buong side mamaya. Pwede din naman Favorite word mo yun, diba? Tambay. Tambay.
Mga quotable quotes si Black and Blue talaga. Pero ito mga na si Tuge. nakakaalam. Kung alam nyo yun, alam nyo na kung saan nanggaling pa. Sayang. Pero Tuge, nabuhay. Ang sayang, okay tayo dyan. Buhay. Hindi, sayang makakalima siya dun. Okay. Huli ka dun Sino suporta mo? Pinoy ka ba? Malamang. Okay. Team Secret. Okay. Pero, nga diba, binibigyan Pangayon. natin credit ang Bleed. Team Secret, binibigyan natin 30 ng seconds left. ating pag-asa. And with that being said, Elbow maging galawan dito na Bleed to get very low on the HP. Siya pa rin ang nasa site mismo. Jesse Bash, showstopper! Pero wala, di pa rin tumama. Patay si Reta. No? Buhay pa nga Hindi yan. pa rin. Buhay pa rin. Oo. Ang kulat naman yan. Oo, itong Cypher na to. Yung may armor yung hat. Kasi crazy guy Grabe. pa. Ang mga kapatay. 10 seconds left to. Naglaban na lead na dito. Ang Bleed Esports. EV na lang ang dadalo ng fight. And from that point on, ang Nice Team one. Secret ang mananalo sa last round ng first half. Ay. 5-7. Pwede pa rin. Buti na lang. Buti na lang. Pag naging 8-4 to, medyo alanganin na. Pero 5-7, kayang-kaya pa. Hindi ko alam paano sila nabubuhay sa mga pasabog na to. Ano ba to? Naka-armor? Naka-level 3 plates? Kung ano mang kapit nila Talagang Binan kasi nasigata yung showstopper. Binan kasi yung paputok sa New Year. Kaya hindi yung Tama. pinakamalakas na showstopper dala ni Jeremy. Tama. Nakikinig lang siya sa batas. Ano ka ba? Sabagay. Yung ano lang, yung pwede lang sakali. Hindi yung Yung goodbye sprinkler. Philippines. Yung sprinkler lang. Yung hinahawakan mong stick. Pag goodbye Philippines yan. Oy! hindi, TS for the win! Patayin nyo Yun. sila. Hashtag Pinoy Pride. Kits natin ang sabi ng board ngayon doon sa Korea. Shoutout sa inyo mga fellow Pinoy na nanonood ng live na Team Secret. Shoutout rin sa mga nasa watch party. Pero pre, 5'7", parang height mo lang. Actually, feel ko mas matangkad ka pa nga dyan Pero Hindi, kayang... sakto. Oh, nice. Pero kaya pa rin Dito ng TS, manalo lang sila ng pistol round dito. Yun nga lang kailangan natin yung pistol round. Tie the game 7-7 after the anti-eco. Tapos pagpatuloy sana ng momentum doon. Even if we lose a bonus gun round after. Kung lang makapag-reset tayo ng score dito with this opening pistol win sana. Kayang-kaya pa tang bawian ng Team Secret. Pero kanina nga, dito tayo nahirapan nung ascent during the attacking side. Ano bang magagawa na ditong bago? Makakuha ng round, that's for sure. Yun yung kailangan unang gawin dito ng TS. Medyo kinakaba si Coach Dami. Pansin mo kanina, stand up straight siya Ay, sit up straight pala Tense na tense. Kasi ang lapit na ng score, ang lapit ng laban at kailangan talaga bumawi ng Team Secret dito sa round na to para lang i-extend ng series kung matuloy nila yung momentum na yun. Team Secret dito. Mid ang kanilang sinusubukan, nilapitan. Walang smoke pa rin sa top mid. Pinapabayaan lang din makalapit. Na nga, gagalaw sila dito. Telegraphing nila na B ang pupuntahan nila if ever. Oo nga, ibang smoke yan Pag ganyan yung smoke, kailangan talaga ibigay ng bleed May yung minimap, pwesto may mismo. ping tuloy ng bleed Oo. dun sa may pakaliwa. Parang dun sa papunta ng Boba, diba? Kailangan talaga Oo. bantayan. Galing city yun. Nahatak naman ang depensa dito, papuntang City. In fairness, ang mangyayari dito, ang problema dito is that dahil nga nasa City na ang depensa, mas mabilis tuloy rotate ng bleed kung sakaling iyang kinumit. At tayo na i-fake ko, Jesse Vash, nagmamind games. Gamit ng shock dart. Okay, Pero magandang dart. expect pa rin ng bleed. Nice! Jeremy though wins the fight anyway. Ayun ang pitas ng kailangan dito ng Team Secret. At ito na ang flood ng gusto gawin ng TSS. Naghahanap ng angle kung saan siya mabuhay. Pero delikado to. Safe para sa kanya. Alam na alam. Nice. Huling-huli. Caught in the act. TS take the site. Nice one, Jeremy. Nakadalawa dito sa pag-entry. In fairness, yung unang pitas pa niya, medyo nabulag pa siya doon dahil nag-flash si Zest para kay Scary. Pero ngayon, tatlo manggagaling sa City. Paint shells para pigilan. Oh no, but Jeremy Knock falls dart. early on. Knock dart pa nga. Minsan lang nararamdaman yan ni Jeremy. Pero ito na nga ang laban na naman. Tuge at bigay. Thereby the spike. Cool na ang isa. Tuge with Nice 2 one. kills. Pangalan pa lang. Alam mo na good for the 2 siya At yun tuloy, isa na lang ang agwat. TS mo bawi talaga. 6-7. Ito nga ang kinukwento natin kanina, Dax. Pinag-uusapan natin na pistol round lang kailangan natin para makabawi. You take the pistol, win the anti-eco pagkatapos at that point, it's anybody's game. So Team Secret, lumalaban pa rin. At ang hirap pa nung entry na yun, in fairness, na sila yung handa, yung bleed. Na-flash pa nga si Jeremy. And still, Jeremy delivers yet again. Ito ang hinabol natin. Kills have been good throughout the game so far, sure. Pero early kills, entry frags, ang habol na habol talaga ng TS sa kanilang duelist.
Scan dito, alam nilang medyo nag-aggress ang Bleed na si Darion. Mas lalo na dito sa may B. Hindi naman kailangan labanan ng Team Secret yan eh. Alam nilang medyo alanganin kung nakipaglaban sila ng basta-basta kalaban ng mga pistol na to. At si Darion pa ang pwede mahuli dito. ENV. Oh. Check nyo please. Please. Lods. Idol, alam niyo naman. May mga check yan. May malalason. Si Jeremy pa ang nadamay. At tuloy tingin ang lahat dito. Sayang na lang ang buhay ni Jeremy. Sayang pa ang buhay ni Jesse Batch. At si Darion pinapahirap talaga ang buhay dito ng Team Secret ngayon. Darion still 30 HP. May patience pa nga siyang itatapon dyan. Envy, buti na lang naka-rifle siya dito. Pero TS, ano nangyari sa inyo? Yung mga baril nabitawan. Walang nag-check. Ito yung tipong kung nanonood yung nanay mong sasabihin niya kung ahas yan, tunuka ka na. Envy, nakaisa pa. Yun talaga, moment na pag andun si Vin, sasabi niya, Diyos ko po! At yun lang talaga. Heartbreaking. Heartbreaking. Medyo nagbag yung aftershock dun Tech pause. Hindi sa gumagawa nangingibento ng palusot. Gumagawa ka ng bagong update. Hindi, nakadikit siya sa pader, nagbabag. Ay, nako. Nagbabag yung aftershock pag nakadikit ka masyado sa pader, kaya hindi siya dahil lang kay Black and Blue magkakabagong patch notes, yun ang sabi niya. Pero eto na naman tayo. Matagal na yun. Darion, buhay pa siya. Kanina pa siyang lason. Kanina pa siyang nani-istorbo ng Team Secret na nahimik lang sila. Pre, please, tignan nyo yung likod nyo. Darion, nagtap, nahuli, at napatay. 3 kills para kay Envy. 2 away from the ace itself. Fair fragment, tuge. Pulado ay na yung stun. And Envy! Yan ang kailangan natin. Ace galing kay Envy para gawin tong 7-7 ng TS. Nako, namumuti na yung buhok ko, Dax. Alam mo. Kasi yung balbas ko. Pre, maraming bayani sa Pilipinas. Jose Rizal, Emilio, hindi ko nga si Ginaldo. Si General Luna. Si Envy talaga. Ayan o, yung aftershock ko, hindi tumagos. Okay. Hindi siya namatay. Dapat pag ganun, patay siya eh. Sent by Black and Blue. Pero okay lang kasi panalo pa rin ang Team Secret. Kung gumana yung aftershock, edi malinis yun, di ba? Hindi natin alam. Pero sa Blade dito, sige, pinagastos nila ang Team Secret. Medyo alanganin ang buy natin ngayon. 2 banda lang inilabas. Tuwing parang papuntang A ang kanilang binabalak. Yeah, Team Secret just all the kills right now. As it stands, sobrang kinukuman talaga nila round mismo. And from what we've seen so far, TS doing such a good job talaga para lang makkeep yung momentum na to. 4v2 na ngayon, Wild Oreo, low HP. Pero magandang bonus ang nakikita nating bonus na bonus talaga. Parang arawan nga talaga dito ng Team Secret makabawi. 2v4 at mukhang magsisave na lang din ang Bleed. Masyadong magastos para sa anti-bonus pa. Wow, fancy naman. Magastos. Parang taga-BGs ka, bro. Ganun ka magsalita. Hindi ako yun. Si Fluffy lang yun. That's true. Kaya ako busy mag-paint ng mga statues niya. Pero mukhang Team Secret keeping busy rin. Kanina, medyo alanganin yung agwat habang nahuli dyan si Wild Oreo. Okay lang. Kasi naman, hindi lang to bonus. Ito ang lead na nabigay na sa Team Secret. Nice. Finally. Congrats. Ang tagal ko nang hindi nakakita ng lamang tayo. kanina pa sana yung sa map number 1 dapat patuloy-tuloy. Pero at least Team Secret, sige. Alam naman nila, Pinoy, sanay sa mahirap na daan. Alam naman natin yon. Team Secret, kahit mahirap ang pinagdadaanan nila para makabawi dito, kahit na lamang pa ang Bleed kanina, dito pa sila bumabawi sa second half, attacking side pa nila. May rolling thunder ngayon si Envy. Ito na ba yun? Be the time na ba ng Team Secret? Pinibigay ang unang mapa para bumawi sa pangalawa. And as he said, dahil lang especially doon sa ace kanina na salvage ni Envy, may ult siyang pwede gamitin sa kanilang execute. Hirap na ngayon ang Bleed. Minsan mo lang masasabi yan. 2 rifles kay Crazy Guy at kay Ret lang ngayon. Daming tripwire dito Tama yung sa Bleed, yung mga util nila nakapwesto dito sa may pa-backside. Buti lang may shock dart dito si Jesse Bash para sirain yung sa kaliwa. May kanan pa rin though. May plant, makakuha ba nila? Pero nga dahil lang may Sova rin ang Team Secret, kailangan i-adjust ni Retla kung saan nakapesto yung mga tripwire mismo.
Spike na get planted, TS, na-scan nga sila pero mukhang babalikan nila ng dart yung market mismo dyan. And with that being said, Jesse Vash swinging on in, huling-hulan si Tuge. Nakita niya kung saan mong galing si Crazy Guy. Swing si Gary, patay na nga siya, rolling thunder, rinig natin, masastall yung push sa market, mali-desynchronize dito ang bleed. At dahil nandun, pumasok si Tuge at si Wild Oreo. Nakapitas na dito ngayon ang Team Secret, pinatay ang lahat. Nice. And with that, flawless pa nga para maging 2 na ang agwat. Napakalinis ng round dito ng Team Secret. Sige, medyo napagastos tayo doon ng Rolling Thunder kahit kalaban ng Eco. Pero at least, mas nilagdagan pa natin ang lamang ng Team Secret. It's a good thing na talagang ginagamitan nila ng utilities to para matanggal ang mga tripwire. Kasi nakita natin kanina ng depensa ng Team Secret, doon din nahirapan yung bleed eh. So, alam nila na yun yung talagang kailangan nilang ingatan. Yung mga tripwire na to sa pagpasok kasi pwede pang ma-spam. Excuse me, did you say utilities? Ano ka nagbayad ng tubig? Oo. Hindi. Ng kuryente? I refuse to answer that question. Pag Tagalog, tama yun. Okay, sige. Sabi mo, tamber. Pero dahil lang, di ba, Rolling Thunder, laking tulong para sa mga post-plant dito ng Team Secret. This time around, yung malapit na para sa TS actually, Neural Theft, bantayan natin, makapitas si Wild Oreo ng isa. May ult siyang pwede gamitin dito, Retlado. Gusto mong lasin gamit ng Cyber Cage, si Jeremy nakapasok deep in, pero Crazy Guy, making it difficult. Sayang para kay Jeremy yan. And with that being said, ayun na Neural Theft ng bleed. Invi, the only one still standing. Naka-ace siya kanina, nakatatlo siya ngayon, at siya na lang ang natitira para sa TS. 1v1. Darion naka-operator dito. Isang bala lang din kailangan niya. May dalawang flash pa naman din si Envy. Kaso hindi niya alam kung nasaan ang gagaling dito si Darion. Envy, ang rami na niyang nagawa para sa Team Secret. Isa pa ang hinihingi natin galing sa kanya. Ang rami pa niyang oras to. 30 seconds to think about kung saan niya i-plant tong spike na to. At si Darion naka-off pa nga dito ngayon. Kaya niya tuloy nang umikot dito si Envy sa may mid. Pati siya naguguluhan. Pati siya na mamind games ng sarili niya. Ito na. Mukhang sabi ni Envy, tama na I-plant to. mo na please. Oo, tama to. Pwes na nga tayo dyan. Okay, backside plant ang kanyang susubukan dito. Maririnig to ni Darion. Alam niyang papuntang B. Ang spike. Ngayon, 1v1 na naman para kay Envy. Pero Envy passes unavailable. May flash pa nga siyang dalawa. And there, Boba. Pero Envy nakapwesto doon sa sulok. Mahirap magiging angle na to para kay Darion. And I wonder kung saan makukuha ni Envy yung timing. Aasa pa siya. Doon sa top mismo. May rifle sa harapan ni Darion. Hindi niya kukunin. Hindi na kukunin. Oras. Matapang. Opera ang kanyang galawan. Boombot. Ayan na. At Inaiwasan. Ang ganda. Eto na talaga. Envy! The Invincible again! Isa na naman clutch para sa kanya! At ang Team Secret naka-10 na! Nice one galing kay Envy na naman. At siya nga ang kanina, di ba, naka-ace ngayon, naka-4K. Talagang kung kailangan nila ng magsasalba si Envy, edi siya na. Alam mo, parang siya yung bata sa kanang Alaska. Bakit? Kasi walang makakatalo sa kanya. Boom! Ayun no! Lahat na lang pag-aasahan natin kay Envy. And he's done it yet again. 2 rounds na to, boss. Sa attacking side, dinala niya ngayon. Definitely, ito yung kailangan nila kanina eh. Nawawalan sila ng X-Factor ng Ascent. Ngayon, Team Secret, papakitang gilas. Ikaw na naman para sa bleed. Nawala silang madala. Parang, nasa shock yung bleed eh. Nakaka-clutch yung Team Secret ng ganito. And it's broken the economy, pero ganang lineup doon. The pre-fire ni Darion. Jesse Bash falls early, up in the hands of Jeremy right now, pero mahihirapan na dito ang TS. Nakita natin kanina, diba, Black and Blue? Pag 4-man yung push nila, doon sila hirap makakuha ng sight. Team Secret. Dito tayo minsan na na huhuli sa mga ganong angulo. Pero sige, labang pa rin tayo sa armas. Yung mga pwede pa silang gamitin dito. Showstopper in the labas. Nag-showstopper ang dalawa. Pero si Darion pa mga kaisa. Ba't ganon? Ba't may nerf? Yung showstopper ni Jeremy. Okay, tama na yan. Zed! Ginawa na lang training range ang TS doon. Ini-imblab sila nung robot ng kalaban at ang bleed pa nga nakawala na dyan. Ba't yung sa atin, Petix ang yung showstopper natin? Ba't yung sa atin hindi nagana? Ba't yung sa kanya, boss? Mas makunat naman yung armor natin. Wala nga siyang armor eh.
Pero yun pa ang nakaisa. Pero si Zest, look at this. Disgusting pa rin yun. Zesto nga. Pre, pang big 250 na yung galawan na yun eh. Oo nga eh. Ay, nako. Inabutan ng Sunkiss. Ay, nako talaga. Ako, hindi ko mablame si Jeremy doon. Kala natin lahat. Sa kanya Kala ko na yun sure na eh. Sure na sure. Wala Jeremy, talaga. nakapasok. Alam mo Please, kasi, Jeremy. yung Ayan. ult niya, hindi niya kailangan. Baril Ayan. lang raw. At yun tuloy, si exactly. Jeremy Envy. Sila naman nangunguna para makuha kagad TS ng site na to. Huwag nyo nang gamitin yung ulti na yun. Medyo nakakapahamak pa nga eh. Pero ayun, bibigyan nila dito yung plant para kay Envy. Para isa na lang, may ulti na rin siya. Jesse Vash, 2 orb na lang din kailangan niya. At yung bleed eh, natakot. Natakot. Bilis naman nung round. Pinatay lang yung dalawa. Hindi na kayo mag-retake. Ba't ganyan? Bleed. Ayaw nilang labanan. Alam nilang medyo alanganin yung kanilang ekonomiya. Team Secret. Siyempre tayo, kahit alangan yung ekonomiya, lalaban pa rin tayo. Yan ang gusto ko yung Vash. Talaga. Matapang. Lalaban. Matapang. Lalason. Here. Sasaw. 2 beses. Bakit? Fishball. Sa lahat ng panahon ni JC Vash na iba't ibang computer, kaya niya gawin ng lahat. Yun talaga yun. Dahil mahanap niya. Sige, scan mo. Sige, Start scan mo. Sayang yung elbow yung isa sa skinan. elbow, yeah. Anyway, it doesn't matter. Team Secret, eto na! 2 na lang tayo mag-map 3 na. 11-8. Isa na lang match point dito para sa Team Secret. Envy, isa na ring orb kailangan niya para makakuha ng ultimate. At kung makuha nila yun, kanina pang maganda ang galawan ni Envy. Ano kaya ngayon malalabas niya? Rolling Thunder. Hindi naman ang pahabol dito ng Team Secret ngayon. At umabot talaga ng post plant dito ang Team Secret. Sigurado na yung round ay nasa kanila dahil lang sa presence ni Envy mismo. With that being said though, ito na naman tayo. 4 looking to play towards A. May lurk dito ngayon sa Wild Warriors. Si Jesse Fashion makikisama. So, ang plano dito na TS ngayon, tingnan nila kung makapitas si Jeremy at si Tuge. And then, transition na lang kung saan sila makakalap na opening. Tuge, medyo alanganin yung pwesto dito kung lumapit pa siya. Mas lalo at kung walang kasama. Crazy guy. Makakuha pa siyang informasyon dito. Aabot ba? Na-deny naman dito, at least. And, i-confirm na lang. Gamit ang fragment, but Tuge doesn't care. Walang katakot-takot. Zest gonna fall to his hand. Rolling Thunder also gonna be the call. At mukhang yung A-site ang magiging target dito ng TS. Gandang lurk though. Tambay lang si Wild Oreo dyan. 2 down sa side ng bleed. Crazy guy has to play the anti-flash. Mukhang mabubulag pa rin siya na paranoia. Nice. Wala kang takas, Crazy guy. Huli ka nila Envy ngayon. 2 na dito para kay Tuge. Scary. May angulo. Yun lang makakaisa dito kay Wild Oreo. 2v4 pa din. Lamang pa rin tayo. Darion, syempre naka-operator yan. Kaya magtitipid na lang din ulit. At Save bleed, na natakot na naman! Ano to? Saving for map number 3. Ang Bleed Esports ay magbaback away na lang dito. Yun talaga eh. Umabot ang postmat. Sabi ko sa'yo eh. Ma-plant lang yung spike. Panalo na ang TS kasi mag-save lang naman yung bleed eh. Basic lang para sa Secret ngayon. Match point na rin. Makakaisa si Darion, Okay lang, mayaman naman tayo. Madami naman tayong dala. Sige lang, pagbigyan nyo na para naman masaya din. 2G makakapangatlo. Marami pera ngayon ng Team Secret. At hindi pa nila masasave yung off. Big swing galing kay Tuge. And now Team Secret, they're on match point here para lang pumunta tayo ng split. Diba yung pera dito ng bleed? Nako, finorce pa nila dito ang operator para kay Darion. Si Zest magbo-bulldog. Buti naman. Pero, sige, kanina, nung ascent, medyo dun din nahirapan ang Team Secret nung naka-operator dito si Darion. Sa ngayon, hindi pa naman naging epektibo. Pero, tingnan natin, may close out ba to ng Team Secret dito na nga agad? Ngayon, sa pag-timeout galing sa bleed. Ito na sasabihin ng Ligia. Guys, ayusin nyo naman. Gumana na tong advice na to kaninang ascent. Baka naman gagana ngayon dito sa Sunset. From what we've seen so far, talaga pag nagsiswing yung momentum in favor of Team Secret, hindi na nakakabawi yung Bleed Esports at all. Momentum talaga yung yung isang kalakasan dito ng Team Secret. Tama yung score sa baba. 12-8. Ang sarap tignan. Shoutout sa watch party din pala. Yan ang gusto natin makita. At alam mo, nakakatawa minsan, nakita ko lang yung chat natin. Tayo pa yung sisisi. Team Secret to. Talaga bigay natin lahat ng hips and phrases
sa ginagawa nilang tama. Ayun, si Legia, hinaano yung ulo pa nga niya. Guys! Ayusin nyo naman, guys! Paano ba dito babawi ang bleed? Team Secret, kailangan na lang i-sure ball na to para hindi mas dumikit pa ang labanan. Operator, kapit dito ni Darion. May Hunter's Fury si Jesse Vash. Tingnan natin kung gagamitin nila yan sa post plant or sa unang initiate. So again, the Dart lineup breaking the initial tripwire at yun pa ang Team Secret ngayon. Sila mag-play ng defaults dito. We got Retla. Peek muna siya ng mid pero kung wala naman mapapansin, TS really denying information para dito sa pwede maging last round talaga. Konting drone kay Jesse Vash. Naku, naiwasan pa, hindi umabot. Dito lang nakakuha ng impormasyon na kailangan nila. Mukhang mag-rotate na dito papuntang B site. Magko-commit papuntang B. Walang nakita. Nakita pa ni Crazy Guy dito si Jeremy. Oo nga, huling-huling ngayon si Jeremy dito sa may sulok and elbow here. But with that being said, pwede gamitin to ng Team Secret na false info. Ito na, tatlo pa rin ang nakatambay sa bleed. Sa may A. Ang mid pa rin nga si Darion with the operator pero mukhang yung burst na yung, ng Team Secret ay pupunta ng B site. Di na kailangan ng duelist. Wild Oreo the one making his way in. Darion dito sa may boba yung flash. Hindi pa rin makaka-pick ang bleed at sa TS makakapat post plant. Nice pick to! Galing Kitoge! Ito na ang simula para sa TS. Magandang angulo dun para kay Tuge. Meron pa naman silang Hunter's Fury dito sa post plant. Pero Tuge pakakaiso na naman! Dalawa na kay Tuge! Tuge has done it again! Back-to-back kills! Big ones dito para sa round na ito! At ang hirap na para sa bleed. Si Tuge hindi pa tapos. Nag-flank pa nga. May pressure sa likod. At si Wild Oreo, tinabihan na lang ang kalaban. Scary, low HP. Tinapos si Wild Oreo. Wild Oreo, tatlo sa kanya. At tapos ang second map natin. TS pumawi. Pupunta tayo ng split ngayon. Split kung saan natin makikita kung sino ba talaga makakatapos ng laban na to. Team Secret, magandang pagbawi dito. First half, medyo nahirapan. Bumawi nga ng second half sa pistol at patuloy-tuloy nga ang momentum. Yung bleed naman, nahirapan dito sa second half. Isang round lang na ipanalo nila doon sa depensa. Atin nakinig sila sa iyong sign. Pinatay nila sila, please. Pinatay nila ang Bleed Esports, diba? Ilang beses pinatay ni Jesse Bash at ni Envy rin. At yun ang hinahabol natin galing sa TS. Makakita tayo ng mga clutch plays from clutch players sa lakas talaga ng Team Secret na gawa nila sa kanilang mapic na yan. Ang daming mga clutch play doon. Si Envy may ace, may 4K clutch. Si Jesse Vash may 3K clutch. Si Tuge din, ang dami niya mga clutch moment na tipong naipanalo niya yung round dahil sa mga opening pick niya. Sa pinaka last round pa nga lang, dalawang first blood na back-to-back. At ito ang kailangan ng Team Secret ngayon. Yung X-Factor kung sino magkapakita ng big time plays. Diba? New look ng Team Secret. Mukhang umokay na rin dito sa second map. Panalo tayo dyan, guys! Siyempre, may third map pa, pero panel muna tayo para sabihin ano nangyari doon sa mapang na yun. Ang masasabi ng panel ay TS win. Nagsuot na ako ng salamin para makita ko ng malinaw kung nasan yung mga doubters ng Team Secret dito sa Sunset. Diba? Salamin. Feeling ko ang nagkulang lang kanina kay Wild Oreo. Kung napanood nyo yung announcement video niya sa Team Secret, Beanie fan ang ating idol. Ikaw ba, Ray, sinong Beanie stan mo? Si Gwen. Yun. Ikaw, Gwen bias. HG, sinong bias mo? Kay Maloy ako eh. Kay Maloy. Ako, Beanie Aya fan ako. Sa Team Secret, sino yung bias player nyo dyan? Kasi ako, si Envy, syempre. Kita nyo naman yung init niya kanina. Ikaw ba, Honey Glaze? Well, dito favorite ko kasi talaga controller. So, I really do like to guess sa mga naging mga initial pick-offs niya kanina. And grabe yung showin niya dito finally in Sunset. Ako para maiba, pupunta ako syempre kay Wild Oreo. Kahit debut match pa lang niya to, explosive na kagad yung performance niya. Speaking of Wild Oreo, no, syempre, parang nararamdaman natin na may moments na nangangapa pa siya dito. Pero going back in those early rounds, maaalala natin na yung first two
points ang Team Secret kasi down sila 0-4. Nung nakakuha na sila ng first 2 points, it was because of Wild Oreo setup, diba, Ray, na nakakahuli siya dito at nakaka-enable dito kay Jeremy para makakuha ng opening picks. Oo kasi alam naman natin na ang daming ginawang magical plays dito ni NDG, di ba? At ngayon na nag-a-adjust si Wild Oreo, kita naman natin that even if sometimes it's not working, at least nakakapag-respond naman siya by at least getting a kill, di ba? Yun naman yung importante kapag nag-anchor ka. And I'm happy that even if may mga konting distansya, konting lapses, na nakapag-recover sila, nakanalo sila sa mapang ito. Ang nakita ko rin kanina rin siguro is yung mga nagiging initial pickups nga talaga ni Toge, ang laking bagay na early picks niya. Pero ang gusto ko lang din sabihin para sa Bleed, they had us in the first half again. Kasi this time, 8-4 para sa kanila. But nung umabot tayo in the second half, this was so commendable for Envy and Dara sa Tagang. Yun nga, nakakuha sila ng multi-kill all over. Even though na hindi man sila naging ganun ka well-coordinated in the first half, yung attacking side talaga yung mas naging pulido na for them to secure in this game. Alam mo rin, HG, kung bakit ang lakas ng TS dito? Kasi natalo sila sa pistol round ng first half. Ayun! Diba? Kasi sa Ascent, nanalo sila. Ano nangyari? 10-2 natin. Nabalik. Naging 10-30 pa, diba? Eh ngayon, binigay nila yung pistol dito sa Bleed. Sila yung nagtapos ng laban dito. Yung Bleed naman, yung hindi nakagalaw once na nag-switch sides tayo. Pero eto nga, no, ang ganda ng pinakita talaga dito sa Sunset naman, Ray. Ang next map natin, bonus lang, may narinig tayo kaninang words of affirmation. Iba talaga magmahal ang Team Secret. Gusto ko lang isingit yun. Love language. Pero tulad yan ang sinasabi ko, Ray, papunta tayong split. And going back to the old setup, since si Darion yung nagpipick up dito sa sa duelist role natin, and alam natin na ang Beat Esports mahilig sa double controller setup. Ano ang dapat ingatan ng Team Secret going up against them in split? I really do think nasa number 1 initiator and number 2 sa entries ni Jeremy magre-rely yung Team Secret. Kasi usually, dito sa split map, ang dami nilang little mistakes. For example, yung mga satchel in na yan, yung mga blinds na yan at the same time, those small mistakes And minsan, masyado silang nag-overhit, lalo na kapag alanganin na sila. And ito pa yung number 1 thing. Statistically speaking, mas lamang yung Bleed in a way. But then, I do believe when it comes to Team Secret, getting those micro-adjustments, nakakapag-adjust naman sila. And sana yun yung mangyari dito sa split map. First game jitters siguro yung nangyari in Ascent, Yes, nagkaroon man ng comeback and all. Maganda na yung naging pangunahing nagiging performance nga ng Team Secret. But then again, nung napakita na nga nila going back in Sunset, feeling ko maipupull na din nila going on to split. At yun nga, sabi nga ni Ray, yung mga entries na lang talaga yung iingatan nila Dahil ang crazy pa rin naman talaga ni Darion with the initial picks kapag nasa defense na naman sila. Sobrang crazy talaga. Syempre, pwede pang magbago yung mga compositions na nakikita natin dito given na syempre may roster, may role adjustments na very possible dyan. Pero so far sa statistics natin dito, HG, Team Secret has been banning more than Bleed by a little bit. Pero pag tinignan mo yung overall statistics like win percentage, parang lamang pa rin yung Team Secret, especially on the defense. Ang nakita ko din talaga dito sa side ng Bleed is that itong, yung defense na sinabi natin, 3-5, hindi ganun kalaki. But then, kita naman natin na 1-0 lang naman sila dito So, tingin ko magbabago pa yan as we see the game right now. And sana talaga ma-apply nila yung pinactice nila pagdating sa split kasi ibig sabihin nito, hindi nila gano'n nilalaro. Siguro, ang hinahanap na lang din muna natin dito sa kanila, yung attacking side nga nila dahil for sure, most of the time talaga is may opening lagi for Envy, may opening lagi for Toge, they are much more comfortable, pero kapag nawala yung momentum nila on that defense, talagang pwede mag-scale up bigla yung Bleed Again, crazy guy, also with Darion. Kapag nagkaroon na naman ng momentum itong dalawang ito, hirap na naman siguro ang Team Secret.
possible talaga na mahirapan sila dito. Pero para sa mga viewers natin, hindi nyo kailangan maghirap because Grab is here to save the day. You can score Grab's lowest prices ever with up to 15% cheaper fares on Grab Car Saver. Delivery fees as low as 15 pesos with Grab Food Saver delivery and thousands of budget-friendly meals for as low as 99 pesos with Grab Food Saver meals. At syempre, meron tayong special promo code kung saan pwede kayo makakuha ng up to 60 pesos off on your order with a minimum spend of 550 pesos. Basta gamitin nyo ang Grab Food 60 pag umorder kayo from 11 a.m. onwards. O, diba? Maraming salamat sa Grab, ang ating partner dito sa PPGL Valorant. Split. Ako, hopeful ako. Tingin mo, Riri, magigano kadikit yung magiging labanan natin dito sa final map na to? Feel ko mga 13-8 ganyan in favor of Team Secret. Feel ko mas magdidepende to sa first half kung magiging 8-4 or 7-5. Basta ang importante first half, they get the momentum and feel ko sunod-sunod na yan. And no more little mistakes pagdating sa map na to. Ang inaasahan ko rin talaga dito is magiging one-sided na naman to for Team Secret. Again, guys, this is split and this is another breach map. Nilabas na yung kanina ng in-envy po. So, why not pati dito ngayon sa third game, diba? So, comfortability is key. Comfortable na kanina si Jeremy. Envy with an ace. It was completely such a great performance for them para nga mai-execute nila ng tama yung attacking side natin. Walang kabayas-bayas yung panel. Sadyang believers lang talaga kami katulad na naririnig nyo ka rin kanina sa ating mga casters. Ganyan kami katiwala sa Team Secret. Pero para sa'yo naman, HG, ano nga ba ang kalakasan dito ng Bleed Esports at paano nila matatry patumbahin ang ating hometown representatives? Most of the time, especially back in Ascent, sobrang lakas ng mga pakiramdam ni Darion. Ang ganda ng mga Risa when it comes to anticipating where Team Secret will be picking. So yung mga operator shots, again, yung pinaka-reason kung bakit pwede tayong kabahan na on the defense pa ng Bleed, it can be one of the best factors for them para nga mai-reverse sweep ito or what. But then again, this is still Team Secret. I will believe. And shoutout sa ating watch party. Ang dami nila doon kanina. Oo nga, dadagdagan ko pala, Honey Glaze. Sabi mo, di ba, operator? Eh, paano yung judge? Ayun lang. Kilala ko si Darion, mahilig mag-satchel in yan sa mid. May bit-bit na judge, manglalason yan dun sa mail natin papuntang B-Heaven. Nakita ko na yan. Pero, wow, Ray, debut ng deadlock natin. Wow. Double Sentinel from Bleed Esports. Oh my God, na. Ay, ang hirap nito for Team Pistol Secret. Wala pa naman silang KO din. Wala din silang breach. So, pagdating talaga sa Bleed Esports, gusto nila lock-in talaga. But then, good luck kung anong mangyayari sa first half pa lang. Ay, eto na. Nakakakabaman tingnan yung composition natin. Kailangan lang natin magtiwala sa ating Team Secret. With that said, Dax in black and blue, let's go! Nagiging tiwala dito, Laika. Ako may tiwala ako sobra sa Team Secret ngayon. Kasi bakit gagawin ng Bleed? Deadlock at Cypher sabay. Tapos sa attack pa sila magsa-start. Okay, good luck sa inyo, Bleed, kung paano kayo makapasok ng site. Eh, pinili nga nila yung deadlock kasi dead na daw sila. Dead man na daw tayo rin sa kanila. At titignan natin kung paano nga sila makakilos dito on the attacking side. Malay natin. Dire-diretso na naman. Grabe, glaring yung weaknesses talaga ng deadlock pagdating ng attack mismo. Tapos sasamahan mo pa ng Cypher ngayon. Mukhang umaasa yung Bleed na, guys, bawi na tayo second half. Bawi na tayo defense. TS, this is their chance to make a very big lead. At mukhang ayaw nila talaga bitawan yung mid ngayon. Prowler, ayun na nga palang, ayun na nga yung flash manggagaling kay Wild Oreo. Interesting enough, si Wild Oreo ngayon ang nasa sky, ha? Si Jesse Bash ang naka-Cypher. Si Kailan natin nakita? Siya yung second controller ngayon. Kailan natin nakita yung Team Secret na naka-rolls ng ganito? Ito na nga ang ibinibigay dito ng Team Secret, no? Pwede sila mag-iba-iba ng role. Jesse Bash, takbo na lang, boss, na naka-sentinel pa. Yan, there yung naghahabol na lang, Jesse Bash.
When was the last time we've seen him play Sentinel? Di ba mostly stage mga siya nung panahon na yun. Jeremy though with the cover. Nagpatumba na lang dyan si Darion. Jeremy with another one. Jeremy, pangatlo pa nga. And it's Jeremy looking to bring the panalo para sa kanila. Ayun na nga, wala kang takas. Pages pa. Napadala. TS Grabe for the first naman round. yun. Grabe naman yun. Makabawi dito si Jeremy. Isang mag lang. Nakatatlo pa nga siya doon. Inubos nga niya. And yung Bleed. Sige, isipin natin, ano yung mindset dito ng Bleed? Bakit nga may deadlock? Pwede mong isipin na para siyang Sage. Okay, harangan mo yung top vent para hindi maka-out or yung sa heaven. Yung magagawa ka naman din to be fair. Tsaka sa post plant, malakas. O okay, gets. Sa defending side, pwede mo namang din isipin, defending side naman kasing second half nila. Kaya baka yun yung rason kung ba't nila pinili itong deadlock. Defense. Yun lang. Ito yung tipong Bleed Esports willing mag-play ng 12-0 half para lang bumawi sa second. Mahirap talaga para sa Bleed. Ang kanilang utility to be proactive and it's up to Team Secret. In fairness, na hindi sila mapitas, di ba? Parang yun lang kailangan ko na TS. Yung laban na to, puro bawian lang ng second half. Oo nga. Oy! Masyadong mababa. Naayos naman ni Jeremy yung second shot. Ito na si Jesse Batch na rin. Cypher duty, minsan lang yan. But yun pa rin ang kanyang aim. Jeremy with the cover. Jesse Batch, ghost only in hand. And that's enough to just hold down Heaven. Sige, pick pa more scary. Patay ka kay Jeremy. At isa na lang, may showstopper na siya. Pansin nyo, kadalasan dito si Jesse Vash yung nagpipistol lang. Pag nanalo sila ng second, pag nanalo sila ng pistol round, siya yung taga-pulot nga. Siya yung taga-ipon dito para sa kanila. Para din, syempre, pagdating sa bonus, mas may konting ekonomiya silang maldadala. Nakakatawa eh. Kita natin may fade bigla. So, like, si Jerry's like, gotta aim lower. No kasi, Black and Blue, si Jesse Vash talaga responsible. Kita niya anak niya, ay naiwan tong baril na to. Don't worry about the punot. Nadadampot ako naglilinis. Anak, susunod ligpitin mo naman. At kanina to sa Team Secret, hindi sila mag-push ng maaga kasi iga-gravnet lang sila ng Bleed. Inintay muna nila. Gamitin yung deadlock nade bago mag-push at si Tuge pa nga ng last ng isa. Madami silang panghuli dito sa totoo sa yung Bleed eh. Yun nga, yung Seize, yung Gravnet, kaya buti nga nag-ingat ang TS. Matatamaan ba niya? Hindi, nahuli pa ni Darion. Yeah, masyado mataas bigla si Darion dyan. Naka full armor rin ang Bleed dahil may outlaw ni Bas ang Team Secret ngayon. Pero maganda ang anggas ng TS ha. May garage control pa sila. May alley dito sa kamay ni Wild Oreo. At yung lurk pa nga ni Retla, mahuhuli dito ni Envy. Tingin ka sa kanan. Ayan, libre na yan. It's a 4v3 situation here. Libing barrel, pwede na rin tumakbo dito si Envy para tulungan ang retake. Kailangan lang nilang hintayin para syempre mas madaming tao dito ang kaabang. At mo, si Tuge, umikot siya. Hindi siya nanggaling ng B-main. Oo nga eh. Yun talaga, nagsa-psycho na lang siya na may tao pa doon. Bigla na lang mag-pick up mid nito ang Heaven mismo. Si Jesse Vash, unang bababa, buhay pa rin. Darion trying to cover the cross person together lang ang nanggulat sa kalaban. It's 3v2 as time is running on out. Darion nagdadala dito sa fight na to. Tuge di makakatakas sa kamay ni Zez. It's all up to Wild Oreo now. Sige, pwesto dito sa may site. Yung spike bigla lang sinatchel pa nga ng kalaban. Pero naubusan na oras dito sa Wild Oreo. Napatay niya ang dalawa. Pero wala na siyang time para i-defuse. Sayang yun para kay Wild Oreo. Pero mukhang ang Bleed pa ang panalo. Sayang naman, at least nakakuha dito ng barret at least pinagastos talaga yung Bleed dito. Inubos nila. Pero okay na sana yun, TS. Parang medyo napaklear pala sila dun sa may rafter. Hindi sila sigurado na dalawa pala dun sa may pillar, sa may backside. Pero sige pa lang, bonus lang din naman natin yun at maganda nga ang kinalabasan pa rin. Diba parang yun yung next best thing sa bonus eh. Sige, bigay mo yung score sa kalaban, pero patayin natin sila lahat. Bigla na lang mapapa-rebuy dito ang Bleed at hindi pa nga sapat. Half armor doon sa naka-rifle, Bulldog at Guardian pa sa iba. Maganda nga ang ginagawa nila dito, Team Secret. Ayan, sige. Handa sila sa mga ganyan eh. Hindi sila nahuhuli so far ng mga combo ng Bleed na ganun. Masyadong maaga kasi telegraph to. Galing sa Bleed. Halata? At inaabuso ni Jeremy yung sistema. Tama yan. Ang tawag dun? Diskarte lang. Jeremy, outlaw ulit kasi alam niya may light armor sa kalaban. Oo. Tama naman dito ang bahay ng ang Bleed. 2 Bulldog, 1 Guardian. Wala masyadong armas. At sa mga nag-commit pa para sa mga Phantom Vandal sila nga ang naka-light armor dito. So, medyo alanganin nga talaga para sa Bleed.
Yeah, and especially si Darion ang naka-light armor. Makita lang siya ni Jeremy, patay kagad siya. Luckily, full bleed actually, nakapwesto sa may AE ramps pa si Jeremy. Atras. With that being said though, atras muna nga dito ang bleed at mid ang gusto nilang tingnan ngayon. Marka muna sa mid. Ano bang nakaabang dito? Para sa kanila, si Envy man lang mag-isa. Walang taga-counter swing. Yun lang ang kinakatakutan ko dito. Uy, nakaiwas pa. Back away, snake bite rin para mag-stall. So again, nagbabantay. Siraan nyo muna niya yung hot in ng grabs. Makikita rin natin. Darion, kitang-kita ang ulo niya. Red to get Envy on the board. Envy malapitan. Wild Oreo, mas malapit pa sa close. Dito lang sa smoke. At si Crazy Guy, naghahanap ng paraan. Wala na rin yan. At ito ang delikado. Crazy Guy though with the top 1v3. Pero paubos ng oras dito ng bleed. Wala pang spike. No time na rin. Envy makakapangatlo. Ang ganda ng hold naman ni Envy. Mind you mag-isa lang siya doon sa may B-Heaven at nagamitan pa niya yung utility. Hindi pa siya natamaan nung paranoia. Magandang reaction doon at dahil nga sa snakebite niya medyo parang napatigil pa, napabagal pa nga kamo ang bleed sa pag-execute nila dito sa B site. Ang ganda ng teamwork din. Tuge, nakaanggulo sa mas malapad si Envy dito na sa mas may kantong nakaanggulo at dahil doon naipit ang bleed sa heaven. Okay, hindi ka na naintindihan sinasabi nila pero Team Secret, intending-intindi ang trabaho ngayon. It's great to see this stuff from Team Secret. Itong new look ng TS, mas may flexibility sa roles, may flexibility sa agents, and it really goes to show having Wild Oreo, especially in this roster, who can play anything. Maraming pwede gawin ng TS sa mga comps nila. Kita bigla ang kalaban. Nest and Darion, unang napatomba. Wala rin takot. Envy still with a fade away. Crazy Guy. Ubusan lahi. Patay si Scary. At nag-lurk pa si Retla para lang mahuli ng ating Trailblazer. Bark. Ayun, nakakagatin. Pinatay na lang ni Envy dyan. Pangatlo na naman para kay Envy. Dalawang back-to-back triple kill na round. At yung defending side na to dito sa TS, mukhang dito pa sila nagpapasolid. Pero bleed. Ngayon, may pambili na sila. Ngayon, meron na sila ng ultimate ng Deadlock. Yeah, that's a big deal actually. Annihilation. Delikado to kung nasa sulok ang Team Secret. Hindi masyadong alam ng lahat na nag-bounce yun ng isang beses. Kaya pwede pang clear ng corner. Beyond that though, pwede naman unahan ng TS. Meron silang Viper. Nakita natin, nakukontrol talaga ni Envy at ni Tuge yung mga sightlines sa simula pa lang. Sugo dito si Jeremy! Dalawa para sa kanya! Pinaayos na yung showstopper ngayon, boss! Mukhang gumagana na ang ult ni Jeremy! At dahil lang doon, wala na kagad yung ult ng kalaban! Kung hindi na naman gumana yan, ewan ko na lang sa showstopper kanina pang nagmimintes ngayon. Sa pool nga. Napakagandang value doon at naka-atras pa sila ng walang ka-problema, walang ka-damage, wala. Yan ang definition ng basic. Jeremy, dalawang libre lang. May pages pa nga natapon. Scary nag-teleport. Expect pa nila yan. Timing kay Scary. But it's traded well by Jeremy still. 3 kills na para kay Jeremy sa round na to at ang TS may control pa sa mid gamit ng Viper Spit. Si Envy, kinumit niya talaga dito. Binawi ni Jesse Bash ang kanyang camera. Nako, baka makapasok ba dito si Retla? Buti lang, may tripwire din, kaya medyo atras din. Magandang ginawa ni Bash dito, umatras siya. Nagpa-picture lang siya kay Retla. Instax yun, boss. Print mo na lang. Fansign ko mamaya, sabi ni Jesse Bash pakatapos ng series. Yung tripwire para sa stall. Mismo dun sa push, Retla gusto talaga mag-challenge pero Jesse Bash! Masyado maaga yung biglang pre-fire niya. Back away, second chance, Jesse Bash, take 2, action! Nice! Diba? Yan ang bida, Jesse Bash! Jeremy also with the 4K and now Team Secret with a 4-round cap. 5-1. Palamang ng palamang dito ang score ng Team Secret. Meron pa tayong Seekers para sa retake man lang. Time out ba galing sa bleed? Tignan muna natin dito ang pasabog ni Jeremy. Napakaganda. Ang ganda ng pathing. Tapos ang atras pa. May kasama pang paranoia kung sakaling naging problema. Di ko napansin yun. Nag-ult pala si Zes. Nagsumigaw pa siya. Yung ulti niya. Ano ba? Rinig, pinatahimik na lang. Nagamit ba? Ni Jeremy. Dapat, kung kasi may nakalabas na yun, nakakasa na yun sa kamay. Depende kung namatay ka agad o hindi. Check na lang natin mamaya kasi timeout muna dito ang bleed. Durog sila ngayon. Durog na durog so far. 4 rounds ang di naman, syempre ang lamang pero magandang momentum ngayon ng Team Secret. So, syempre mapapa-timeout talaga dito ang bleed. Yung post-timeout win percentage ng bleed, tingnan pa naman yung data na yan. 16%. Okay, Nag-coach ka pa.
Good pala sa atin na nag-timeout ang Bleed. Mas sure pa tayo na panalo tayo dito. And with that being said, mukhang iba talaga yung spirits ngayon ng Team Secret. Parang nawalan sila ng konting gana nung second half ng Ascent. Bawing-bawi nung Sunset, especially after the clutches. And right now, kitang-kita natin, positive vibes only. PMA ang TS. Grabe. Si Jesse Vash nga, nakatambay na lang dito sa may B-site minsan eh. Nanunood na lang sa camera niya. Hey guys, masaya ba dyan? Nga siya eh. Diba? Masaya ba yung labanan dyan? Oh, bro, sabi ko sa'yo, Annihilation ginamit na. Ayun na nga, nagamit na nga. Napakagandang value pala nakuha ni Jeremy doon. Ito na yung mapapatanong talaga, Bleed. Guys, ba't tayo nag-deadlock? Oo nga eh. Sino bang plano to? Ano yung bang plano? Ba't nakakalasan sige sa defense? Mamaya natin tingnan kung bigla na lang magdududa tayo mismo. Pero ang Team Secret ngayon, panalo kanilang setup. It's a good push though from Bleed. They also go for the showstopper. And Jesse Vash takes Darren down with him. Mukhang pinatay pa nga bago siya mahuli. 4v4. Pero kitang-kita na lahat. Nightfall din. Ilalapas na dito ng Bleed. Wild Oreo finds Crazy Guy in response. Pero Toge, hindi siya talaga makita maayos. Scary, 11 HP. At 2v3 situation na nga to. Si Envy mukhang naghahanap ng parang para makapasok. But you watch out red. Si Wild Oreo dun sa may screenshot talaga. Ang mga pwede pa makakuha ng angle. Walls up. Dito sa sulong. Ayan na daw yung Sonic Sensor. At mukhang si Envy ay nahuli na rin. Bleed Esports. Mukhang ito na ang naiba sa win percentage nila. Nanalo sila after the timeout. Yun yung isang kalakasan ng Deadlock sa may attacking side eh. Pag nakuha mo yung plant sa may site mismo, ang hirap mag-retake dahil nga doon sa mga sound sensor niya. Tapos meron pa yung kanyang wall na kailangan pang sirain. Ang daming oras na sasayang. At kung basta-basta nag-retake, hindi naman pwede mag-retake na mabagal eh, di ba? Hindi naman pwedeng pagapang-gapang din. Kaya pag pumasok ka, masastun ka talaga agad. At yun nga ang kalakasan ng Deadlock. Pang-secure ng post-plant. Yeah, Retla finds 3 there. Bleed Esports. Pagdating ng post-plant, malakas naman yung Cypher Deadlock combo. It's getting there in the first place. It's difficult. Pero dahil lang nakuha silang space diba sa may A main, mukhang nagawan pa nila ng paraan. TS to, off na ang nakalabas. Here's sa samay ni Jeremy. Retla will fall to his hand. And Team Secret, a good start for them there. Nice pick dito galing kay Jeremy. Retla tutumba. Wala silang flank watch ngayon. Magandang high-low dito na hold ng Team Secret. Tingnan natin sino ba makakaisa. Si Wild Oreo. May neural theft pa nga dito nakuha ang informasyon. Yeah, quick little paranoia there thrown. Crazy Guy. Mukhang siya pa makahanap na pitas. Pero hindi ganda talaga ng hold niya mismo dito sa may heaven. At ano pa ang magagawa ni Scary dito? Medyo wala na lang. May from the shadow para pick upin yung spike. Pero by this point, bantay sarado ng TS ang lahat. Baka naman tatlong nakaabang dyan sa Team Secret. Tas may utility pa, may operator pa. Maganda pa yung mga posisyon. Kahit natamaan ng flash doon ng Blindy Scary masyadong malapit pa rin ang angulo. Huwag yung kakalimutan, hindi yun blind, kundi near sight man lang. At hindi siya ganun ka-epektibo kung may angulo man lang malapit. Yeah, tripper setup there. Si Jesse Vash. Nag-iintay na lang kung may magtatawid nga dyan. Kanina pa siya tingin sa camera. This spike, pwede nga kunin, but TS is expecting it. Tita mo, lahat umalis na nga ng B. Mid na lang binabatayan ni Jeremy and this should be a save from Bleed instead. Oo. Tipid na lang kayo, Lods. Wala na ring choice. Wala na ring no choice dito. So Scary will be saving the weapon. And Team Secret, aangat pa tayo dito ng isang round pa na naman. Eto yun, pangalan mo Scary pero ikaw pa yung natakot. Oo nga eh. Baka scared dapat yung mga... Ay! Hindi ako yung nag-trash talk na. Hindi ako yun. Si Black Emily nagsabi na. Hindi naman yung trash talk, boss. Sweetie lang. Okay, you're funny. You're amazing. Pero mas amazing ang TS ngayon. 6-2. Eto talaga. Keep that momentum, yes. Siyempre, kailangan pa rin na isipin paano nila lalaroin yung second half later on. And it's a big reason why umaasa talaga sa lead na to. Gandang shot talaga from Jeremy. Ganda ng angulo doon. Kala ko nga nasa may rafter siya doon eh. Usually doon papwesto ang isang op pag sa ganong klaseng crossfire. Pero maganda pa rin ang rest back niya. Yung vulnerable nakatulong din. Kaya nga, tawa. At smile na lang si Jeremy ngayon. It's been a good day here for Team Secret. Oh! Rare whiff there for AP, unfortunately. Sayang talaga. Pero dahil na doon, mid kinokontrol na dito ng Bleed ngayon. Paranoia gonna be the play. Wild Oreo nakita pa rin kasi near sight lang nga dyan. Hinahanda yung flash, pero ang TS nag-iintay na lang sa entry ng kalaban. Nadampot tuloy yung barrel doon. Jeremy may angulo. Siyempre yung Bleed ngayon natatakot mag-contest dahil nga alam nilang may op dito si Jeremy. Yung season para umatras. Wala bang magsisira para sa kanya, Lods? Walang kasama pala.
Yeah, seems like that wasn't the case per dahil sa prowler na yon, magiging A na lang ang palag dito ng Bleed. Jesse Vashto on site ngayon, sa kanya na talaga ang lahat. Kakagahin niya ba itong site na to? Mukhang hindi kasi si Darion mismo ang makakapatay sa kanya. Sonic Center setup dun sa Heaven. Tuge, Jeremy hindi makapush mismo dito sa may site. And now, this is the win condition para sa Bleed. Nakapwest na sila dito sa A. Uy, may nakita siyang kamay. Oh. Labas ka lang. Sige, kahit paa lang. Please. Ayun na, may paint shots naman eh. Okay lang. Scary. Ano takas natin dyan? The shot step there to get back into cover. Balik na lang ng pwesto. Pero mahirap na to para sa TS. Pwede nila i-consider yung save actually. Oh, 30 HP. Sayang yun. Kala ko makakuha pa niya si Scary. Sayang to actually eh. Kung makapitas silang dalawa eh, kayang-kaya. Saan at low HP pa si Scary, si Darion. Pero save na lang din syempre. Medyo magastos ang operator at kung nawala yun ng basta-basta nang walang value eh, hindi rin sapat talaga na gawain yun. So third round for Bleed dito sa mapa. Pero nakakasakal talaga ang Bleed pagdating ng post plant. The hard part is over. They get that spike down. Na-set up sila. Mas madali na ang buhay nila. Doon naman yung strength ng composition nila. Don't get me wrong. Pero okay lang. Third round ng Bleed. Same. Thank you for agreeing. Okay lang din naman. Pero syempre, Team Secret, knowing na dalawang Sentinel ang nandito sa Bleed, they have to win as many rounds as possible dito sa kanilang first half. Kasi pagdating ng second half ng Bleed, at least on paper, ito yung mas malalakas na side ng Bleed eh. Pagdating sa dalawang Sentinel, mas lalo at deadlock pa naman yung isa. So, Team Secret, lahat ng makakuha nila sana ngayon, dapat kunin na nila. Yeah, they need to get these next 3 rounds para lang mas madali ang buhay nila pagdating ng second half. Tiwala pa rin para sa Team Secret, but it needs to be them making the lives easier. A quick little boom bot being set. Jeremy over here on the tower again. Heaven muna ang pwesto. Darion nandun lang sa kabila. This is gonna get very delicate. Wario, Jeremy, sino mag-swing muna sa kanila? Boombot na lang ang papadala nila. But watch out, main instead, gonna be the angle. Ito na ang facial, si Jeremy bash out for the pressure. Bigla nang inapakan yung kalaban, but Bleed wins out on the trade. Crazy guy still alive. Wario, nakadalawa siya dyan. Naging 1v1 na. Omen versus Omen na to. Grabe naman ang pagsasaudo ni Wild Oreo. Nakahanap ka ng gatas para makaligtas na ang round na to. 1v1, Omen v Omen, Tuge versus Scary. Tuge, magagaling pa nga dito sa ramps. You got Scary on the other side. Mismo, sa may sulok. But Scary, wisely using the time. Marami siyang oras ngayon. Tuge, hindi niya alam talaga kung saan nakapwesto dito. Narinig na yung spike plant and take muna dyan galing kay Scary. Paranoia, bulag. Hindi marinig yun yung TP, and ayan na nga! Nice! Bulaga! Tuge gets it done! Huling-huli ni Tuge. And Scary, nag-telegraph lang din siya kung nasan siya dahil dun sa, sa top ng spike. Alam tuloy ni Tuge kung saan niya ibabato yung paranoia. Tapos katulad nga ng sabi mo, hindi niya tuloy maririnig yung TP. Hindi niya alam na malapit na pala si Tuge. Pero ito talaga eh, si Envy, nakaisa dun. Tapos nakapangalawa pa dito si Wild Oreo. Si Jeremy, somehow sumausaw dun sa Hell. At ang tagal niyang nabuhay dun sa loob ng Hell na naka-shorty lang. Yeah, amazing work there by Tuge. Saktong-sakto yung paranoia. At mukhang ito pa nga, quick little timeout pa ba to? Take pause. But in any case, Team Secret, they're doing what they need to do dito sa defense, diba? Kailangan talaga maganda at malaki yung lead nila dito ngayon. Ay, may natapon. Nagdabog. Natapon niya ng tubig. Biglang nagulat eh. So timeout muna. Player issue. Tissue issue. Tissue issue. Puro ka naman issue eh. Puro ka tissue. Oy. Di ako ah. Oy. No matter what chat may want you to believe. Ano ako dito? Trabaho lang at nakikita ko na nanalo ang Team Secret. Masaya ako. Tama. Ba't sila may tissue sa table? Iba yung nagdala ng tissue eh. Galing pa rin sa backstage eh. Yung tipong ato Kleenex boss. Sabagay. Ano yun? May tissue sila din mismo. Katabi nila. Ngayon si Jessie Bash may bottled water. Sabi daw ng chat, sadya daw para may timeout. Oo nga eh. Luto. Pero bawal naman magsalita yung coach. Bawal sila mag-usap-usap ah. Bawal sila magsalita sa pag ganyan tag-take pause.
Kanya-kanya ng usapan na lang. Yeah. Pwede namang mag-blink. Pwede namang fist bump. Yeah. Pero ngayon Team Secret looking very good. Like overall the series, sige, nag-collapse sila nung said second half. Pero kita talaga natin, tong Team Secret na to iba yung vibe, iba yung dala, and there's just a little bit more, paano ba explain? Parang may extra bit of oomph, di ba? Parang meron silang, mas may dating sila in a way, kasi alam mo talaga galing Valorant yung mga talents sila mismo na gumaling sila through the VCT PH circuit and more. I mean, yung circuit din naman natin has a lot of very young prospects at saka very promising prospects na pwede mo talagang piliin dito at ilagay sa team na to. And yet, they were able to pick some of the best ones, being Wild Oreo, being Tuge, na may experience na rin si Tuge galing nga dun sa RRQ. Invi and Jeremy were the first two young additions sa dinagdag nga sa team na to na ever since pa lang, alam mo nang malupit ang galaw nila. And Team Secret right now, really filling out this roster with new blood that was really needed. At nakita natin ngayon, Wild Oreo, maganda ang performance. Tuge, magandang performance. Yeah, Blade Esports. Does that mean that they're out of timeouts coming into the second half there? Oo. Huling timeout na nila to. Yeah, Team Secret. Ang ganda ng kanilang hold so far. And especially kung pansin mo, pag natutulungan nila si Jesse Vash na maaga, ang bilis talaga ng response ng Team Secret as a whole. And with that being said, ito na nga tayo, 7-3 ating standings. 2 rounds na lang ang depensa dito ng Team Secret. And sa totoo lang, I'm looking forward to that second half kung paano sasukitin ng TS ang Deadlock at ang Cypher sabay. Jeremy dito, isang shot na lang, orb na lang kailangan niya para dito sa kanyang showstopper. Para magamit na rin yung ulti. A-site ang i-commit ng bleed. Naku, wala pa naman nakabantay dito ng TS. Dito pa sila nahirapan pag-retake. Yeah, here we go again. Darion making his way into the site. Crazy guy plant kagad dyan. And this is a lot of space given dito sa side ng bleed. At dahil lang doon, Sonic sensor setup, nandyan na. Kailangan tahimik lang ang Team Secret sa retake na ito. Team Secret, makakuha ba ng opening pick? They're gonna need a pick here galing kay Jeremy to start off this retake. May nakuha nga ang angulo dito si Darion. Alam nila nandito sa papasok, but Zess is gonna get to one. Inuubos ngayon ang bleed ngayon. Makakabawi bang TS? Sayang! Muntikan pa sana. Pero naipit doon sa may elbow. Yeah, they can't afford to give that site up. At yun na nga ang bleed. Playing to their strengths. Moving into the corner. Sulok gaming lang. At yun na nga sapat na. 4 rounds na nakuha dito ng bleed. A lot more honestly than you'd expect from them coming into a comp like this. Pero nakapwesto kagad sila ng Black and Blue at nagiging problema to ng Team Secret ngayon. Madaming problema ngayon ang Team Secret. Yung pinakauna is the fact na medyo alanganin ang dalang armas nila. Guardian na isa. Meron din namang shotgun dito na magagamit yung Judge. But the retake has been a big problem for Team Secret. Kailangan nilang pigilin pa lang sa pagpasok pa lang dito. Yeah, it needs to be a stop right here, right now. At ayun na nga si Jeremy. Siya ang gusto manguna. Showstopper. Gumana na kanina. Pwede gamitin. Dito rin ngayon. Lido playing it slow and yung flash ni Wild Oreo. I think nakuha niya yung information papunta kay Crazy Guy dun sa mid. So alam kagad na TS. Minimum may lurk. Ito yung delikado pa rin tong aiming na ito. Slowing things down dito. Bleed, gumagapang. Yung cage, alam tuloy ng Team Secret na, sige, may natambay. Pero aware ba sila sa lurk dito ni Crazy Guy? Magko-commit pa talaga ang Bleed dito sa A. Bleed ito na nga. Pumipwesto na lang. Slow play pa talaga dito sa last round ng first half natin. Pero rinig natin, Annihilation. Naghanap ng clear na corner. Wild Oreo gets there yun. Mukhang hindi talaga tatama yan. Walang mahuli, walang makikita. Instead, makakapatay pa nga ang Team Secret dyan. Tuge on the board. Jeremy gusto lumusob. Wild Oreo finds the 3K there. Sharp shot na naman galing sa kanya. At ang TS ang may control ng spike. Surprised na si Crazy Guy of all people ang nagpa-lurk dito sa Bleed kasi kailangan nila yung utility niya eh. Siya na nga nag-iisang initiator nila. Dalawa na nga yung sentinel nila. Siya pa yung nag-lurk kamo. Crazy Guy, wala ka ng buhay. And Team Secrets have made it an 8-4 standing. Yan, magiging agwat na kailangan batayan ng Team Secret ngayon dito. 4 rounds
para sa kanilang attacking side right now. Yun yung magiging agwat, boss. At nakikita talaga natin, TS kayang-kaya bumawi dito sa series na ito. Sila pa, anong muna sa decider ito? Oo naman. Maganda ang pinapakita dito ng Team Secret. And yun na nga, pag nakakuha ng site yung nakakuha ng site yung bleed dito, nakakuha nila yung mga round, pero pag hindi nila binibigay yung site mismo, hirap na hirap ang kapasok yung bleed. Ito yung pinag-uusapan din kanina ng panel na with that double sentinel, paano sila papasok? Pero ngayon, na nasa defending side sila, dito natin ma-expect na mas mapabor na side dito para sa bleed, at least base sa comp nila. I agree for sure. Talaga one side para kay Zes, the other side para lang sa Cypher nila. Yun talaga, tas abusan lahi na lang dun sa gitna. Asan na yung Team Secret na banner kanina? Gusto ko pa yun, inspiring eh. Spike down. Highlights pa nga. Galing ng last round, pero kita talaga natin eh. Wild Oreo still finding sure shots dito para sa side ng Team Secret. Laking tulong talaga. At siya na naman, top frag pa nga. First series niya sa VCT Pacific. First series niya sa Korea. Ganito performance siya ngayon. Well, sino ba naman yan? Kundi si Wild Oreo, di ba? Baka. Okay ka lang, boss? Ganun ka ba kagulat na nanalo dito ang Team Secret? Sobra. Speechless. At habang inaaral pa ni Black and Blue paano manalo ang Team Secret dito sa bleed defense. Ito na naman tayo, back to business and back to Wild Oreo, Trailblazer, plus Jeremy flying high. Na-avoid yung C's, pero yung paint shots, delikado. Nabuhay pa nga. At buti na lang si Wild Oreo. Kita mo, may band-aid. Tingatli ka rito. Regrowth muna. Buti na lang, may heal. Kaya wala din na masyadong nawala dito sa kanya. Envy, nag-ingay din sa mid, and that's gonna pull the defense dito para tumulong sa mid din. Paranoia, pinaprime na nga dito ni Scary. Ayan ang pressure ng Team Secret papunta ng B. Mukhang ang kalaban nila ngayon ang Cypher. At si Retla, sirang camera, kita ang lahat, pero naka-creep up rin ang TS dito sa may mid. Nako, crazy guy! Hindi mo alam ano nasa likod mo. Tingin ka pa para lang mamatay. Nagitna kagad ng Team Secret. Naipit pa ang kalaban. And from this point on, heaven ang palag. Ret na 20 HP. Ito na ang push na marami. TS make their way in. Ang natitira dito si Scary. Paranoia, ito na tayo. Mukhang bulag na nga si Jesse Bass, but Jeremy from above gets that kill. And it's TS onto the B site. 4-2 on the plant, at kahit nga nasa depensa, kahit dalawa pa yung sentinel, basic lang pala makapasok dito para sa TS. There yun. Naku, nakita si Jeremy, nandun na lang si Envy, buti na lang para tulungan, pero naku, napitas pa si Jeremy. Oo nga, at delikado dito si Envy, low HP, 2v2 na nga ang higing galawan. Yung high-low hindi sapat, Wild Oreo doon, Tuge still alive and kicking, and ayan, si Wild Oreo, napatay, Tuge, the only one still standing. There yun. Defuse duty, halfway lang, mga binitawan, hesitation, top na naman, Tuge, looking to see kung saan siya makakaswing, isa pang top, isa na naman, pero mind games na tayo dito, there yun, saan ka pa pupunta, Tuge, hinahabol lang ang kalaban, there yun, hindi yan aabot, boss, TS with the pistol here. Napakagaling ng mind games dito ni Tuge. Alam niyang hindi magko-commit dito si Darion, nakita niya to dati. Ilang beses nang sinubukan ni Darion yon at hindi pa rin kumakagat dito si Tuge. Muntikan pa. Sige, naging 4v2 nga, tapos nabawian pa dito ng bleed. Muntikan na. Pero in the end, Team Secret pa rin ang pistol. Yeah, but I have to comment Team Secret. Pag dalawang sentinel kalaban mo, tama yan. Take mid, tingnan mo kung saan ka pupunta. Tuge, nagsawa. Sabi lang niya eh. Ice in my veins. Ice cold. In my veins. Grabe naman yon. Di yan magpapaloko. Ayun Tuge, boy! Tama na. Talon mo dyan, Scary. Ayan na nga ang ice cold. Bigyan nyo na nga ng yelo. Natamaan si Scary. May bukol na yan. Ice candy? Oo. Jeremy nakakaisa na naman. Kailangan mo yun kung pan-tropico talaga ang puntahan mo, boss. So tropical. Really? Nothing? Wala talaga. Hindi ka stun. Buti pa yung panel natin. Pero, buti na lang Team Secret. Ako pa yung naman dito sa may... Inaaway ako! Nagalit! Kasi hindi alam yung Bini. Buisit! Kung alamin, kinalaban nila ako.
Hindi ko din sila kilala. I'm gonna stop you right now bago ko yung nasabing iba. Mag-ingat ka, Black and Blue. Mag-ingat ka. Bigla kang i-5v5 Valorant nila. Pero ito na nga, Invi. Ito na nag-iintay. Mismo sa may lobby. Si Darion, magiging biktima na lang. Antay na naman ang ating swing. Retla, saan pa sila pupunta? And seems like Bleed, nagmaasa na lang sa mga exit frags dito. Pero Jesse Vash, check pa nga yung sulok. Patay si Darion. Shot doesn't bring through. At mukhang hindi pa makakahuli si Zes at si Retla. 10 points na dito ang TS. Sayang kung nakuha. Ayun, at least nabitawan yung outlaw. Yun yung sanang inahabol nilang makuha matanggal sa kamay ng Bleed. Pero ano ba dito? Nag-unalive na lang ang Bleed dito para hindi maituloy. Syempre, para wala rin orb bibigay, Outlaws gonna be gone. Pero ito na talaga ang true na test ng Team Secret, diba? Dito na talaga magiging mahirap ang kanilang push kasi may baril na ang Bleed Esports. But if they get this bonus, smooth sailing na para sa series ang TS ngayon. 10-4. Dalawa na lang para dito sa match point ng TS. Bucky kapit ni Tuge. Let's see what he can do with it here. Pagpasok sa site, okay pa sana pang post plan. Pero may angulo si Darion. Good flash. Quick little paint shells also. Ito na naman tayo. Poison Cloud can be the call. Darion nag-push na lang si Retla. Handa na rin. And Darion mukhang delikado pa rin kung nasa taas lang siya. Retla daw still on site. Nakatipi mga si Tuge. Pero Bucky lang ang hawak niya. Mahirap kung hindi lalapit sa Secu ang mga tao. At ayan pa nga ang Bleed makakuha ng punto. Sige, malinis na round para sa Bleed. Wala din tayo kasi masyadong dalang armas Ito nga yung kahirapan dito pagdating sa split, tas dalawang sentinel pa. Ang dami mong kailangan ingatan. Nakikita mo naman din na even though hindi sila necessarily nahuli ng mga utility dito ng sentinel, nag-iingat sila kasi alam nilang nandun. And even that hesitation fact ay nakakagulo. At kailangan nila talaga bantayan kung saan mag-pick si Darion, diba? Yun yung naging problema nilang Ascent. Nauunahan nila sila ni Darion mismo and nagiging problema. Speaking of, showstopper, handa na para dito sa Bleed. Si Invi nag-iingay, ayun na yung Grafnet, pero hindi pa nag-push dito ang Team Secret. Gusto lang nila i-psych out dito ang Bleed ngayon. One way dito sa B main. They're gonna be able to take that orb. Yung Annihilation, paunti-unti nilang binibuild ngayon. Pero ngayon, ang commit dito, Darion! Mintis lang din. Oo nga Darion, wala nakuha doon sa paputok. Mukhang kinuha niya yung kanina kay Jeremy, diba? And speaking of Jeremy, nice pick papunta dito sa may A. Now they're breaking all the utility na handa dito ni Retla. Makakapasok na sila Jesse Bash papunta dito sa may site. And Team Secret, gandang entry na naman. Oo, nakuha nila yung site ngayon. At dito pang mas mahirapan ngayon ang Bleed. Pagdating sa depensa, wala sila masyadong retaking utility. Yung dalawang sentinel na yan, walang magagawa pagdating sa retake. Diba? Bleed Esports set up city ang palag pero bigla na lang tayo dito sa town ng Team Secret at nakapwesto na naman ang TS sa misulok ngayon. Ready to play the elbow itself. Paranoia mukhang tatama sa dalawa. Heaven Jeremy malapitan and nasa lang katakot-takot to. Warrior gets on the board pero Jesse Bash there with the trade. Magiging na lang natito na dito si Zes pero wala na siyang magagawa. Walang ambag ang deadlock natin dito boss. Ang TS ang makakuha ng 11th round nila. At ang ganda pa ng positioning doon ng dalawang controller natin na si Tuge at si Invi. Si Invi nandun sa may vent, si Tuge sa may taas ng rampa dahil nga nakaplant siya sa pang-heaven. So, kahit maubos yung mga tao sa loob ng site, kahit maubos ang TS sa site, may dalawa pang naka-post plant dun sa may heaven at yun yung pang-secure nila ng round mismo. Pero hindi nga tayo umabot doon dahil si Jesse Bash, inubos nga niya ang Bleed sa pagpasok. Tama. Staying power ang lakas dito ng Bleed. Pero kung walang digsig, kung walang tumatambay, ano pa ang lakas nila? Paano sila mag-retake na maayos, no? Kung ang pinaka-utility nila, yung Fade at yung Omen para lang pumalag. Daming butas ng composition nila Sa attack, mahirap mag-execute. Sa defend, mahirap naman mag-retake. Kailangan nilang mag-hold ng site. Yun lang yung nag-iisang pag-asa nila. And not only that, again, Team Secret, sobrang talino na ginagawa nila. Mid control, super vital against double sentinel. Para lang, biglang may extra angle ka pupunta ng heaven. Oo. Pag nanggaling ka lang kasi dito sa choke, either B main or A main, dun madalas naka-focus yung impormasyon at saka yung utility ng mga sentinel. So, kailangan talaga nilang siguraduhin makuha yung mid para yun nga, matamaan nila ng dalawang vector dito ang mga site. Yeah, and not only that, I just wanna point out one more thing. Yung tripwire, hati. Yung isa sa A,
yung isa sa B. And ini-expect talaga ng Bleed na mag-burst ng TS. Instead, talaga naghahanap ng map control. Jesse Vash, provide pa niya to. No, Sayang. there yun. Nanalo pa doon sa duel na yun. Sayang talaga. Sayang. Okay na sana yung lurk doon ni Vash. Neural test pa nga sana, pero scary. Makakaisa ba siya dito? Yun lang natamaan ng grabnet. Ito yung mahirap pag hard commit and daming utility ng Sentinel. Medyo pilitan doon ang TS. I do wonder ba't na boombot pa si Jeremy doon sa lagay na yon, but scary. Nakapwesto there. In position doon sa backside. Ito na si Invi. Magandang call yan. Mag-play ng alley. Even better! Napatay niya si Darion. Pag-asa pa nga. Pero nasa taas talaga. Tingin sa salamin. Si Retla at si Crazy Guy ay nakatingin sa baba. Invi. Invi. Pag si 23 Invi, seconds. kayang-kaya. Sayang naman. Wala. Sayang. Retla. Bantay sarado at ang Bleed pa ang naka-anim dito. Naka-high ground advantage eh. Kaya, sige Bleed. Hindi muna nila papayagang maka-match point dito ang Team Secret. Simula talaga dito sa sa counter lurk ni Darion. Tapos ito na nga yung mga utility na pwedeng iba to. Yung tripwire, yung gravnet na granada doon ni Zest na ng deadlock. Na malaking stun/seize na rin yun, bale. Kaya, yun nga, pag hard commit na ganun, wala silang space na kuha sa mid, mahirap mag-commit. Yeah, hirap talaga na doon talaga aasa lang ang Team Secret. And with that being said, dito na bumabawi ang Bleed. Mukhang mapapabantay tayo. Ano call dito ngayon ng TS? Mid has been very vital sa success nila pagdating dito sa mga A-main, B-main. Delikado rin. And not only that, Darion, siya talaga naghahabol ng mga lurk dito ng TS ngayon. Medyo hindi maganda ang armas natin dito. Half buy at best for Team Secret. Talagang nakatambay lang sila dito sa may A-main no? Yun lang. Tambay pa more. And that's the problem. Darion, bigyan mo siya baril. Alam mong kaya niya maging effective. Especially pagdating na defense, no? Dito talaga lumalakas si Darion sa mga initial angles for first contact. Hirap siyang hirap siya sa pag-entry mismo. Pero sa pag-saw-saw sa defense, dun yung kalakasan niya usually. At ngayon, Bleed nasa kanila ang bola. Lahat ng kailangan gawin ng Team Secret dito ay napakahirap. Dribble nyo na yan sa next round. Uy, tuge! Tuge! Tuge. Talaga, Ito kaya naman ka may tayo. 2 sa tuge eh. 30 dalawa. seconds left. Double kill. E de, 5 game na lang natin para ace kada lang. Para laging Kung pwede lang, panalo. di ba? O, tuge palit naman ang pangalan mo. 5GE next time around. Para Save sure na lang win. ba to? Oo, save na to. Wala na yung oras eh. Kung TP mag-drop siya B. masyado siya. TP siya B, tapos Oh, patayin niya dun- si dun Scary, kay tapos Scary. plant. Grabe yun Laki Oo. tiwala yun, boss Baka si Tuge yan. Kaya ni Tuge. Pero hindi kaya nung timer. So kasalanan to nung oras. At dahil tama. lang doon naging 11-7. Tama. 7-11. Uy. Convenient. Mini-stop pa din. Kanina ka pa! Sa Siyempre, mini-stop, Pinoy boss. Pride. Pinoy Pride, di tayo papayag. Mas Pinoy nga yung Uncle John's miso sa mini-stop Hello? Mini-stop yung OG. Uy, may zoom pala. Oo nga Grabe naman yun. Freeze frame, zoom out, analysis, Kowalski. Grabe, Grabe naman yung edit na yun, Lods. Pang montage ni Darion, boss. Oo nga Pang breakdown. Baka naman gusto ko ng Team Secret highlights montage dito ngayon. Uy, daming ult. Gano'ng karami? 8. Wow, galing! 4 plus 4 equals 8. Oo, Hindi na natin dodoblehin yung 8 na yan kasi mayroon tayong kitang barrier mesh dito sa gitna. Trailblazer ang sagot. Sinira muna nila para makuha ng intel. Pero kitang-kita kagad ng Blade. May presence sa mid dahil lang sa utility kanina. Pero pag commit dito, may showstopper, may annihilation. Ang daming pwedeng ibato ng Blade para pigilan ng Team Secret. They're gonna need to buy a bit more map space para mag-commit talaga sa B. Mas lalo na't yung mga sound sensor dito may abang sa may front side ng B pa. And not only that, now with Darion breaking that tripwire, alam kagad ni Jesse Vash na nag-push na ang Bleed para kunin yung Nice space pick. na ginagamit niya. Pero gandang pick yan. Si Scary ay patay. Annihilation, hinahanda. Pero si Invi naka-cover dun sa kabilang side ng kahon. So good yan para sa TS. Pwede sila makapasok sa site na to. At rinig na nga natin, Jeremy with the showstopper. Sino ang biktima? Crazy Guy! Wala kang takas, boss! Ang Tugi ganda. also and Jesse Vash, lahat na lang nakisama na sa TS! Lahat ng pwedeng gumana gumana nga para sa Uy, TS. tumalbog. Yung Seekers, yung timing, tumalbog pa nga yung bola.
wala. Darion, tatakbo na lang din siya. Showstopper niya, isasalba na lang din para sa huling round natin. Team Secret, match point na i-secure. Kaya sa mga hanap ng headshot si Darren, hinedbat na lang yung Poison Cloud. Pero beyond that, TS, umaasa tayo na mahihirapan sila sa entry. Pero kung mapitas nila si Scary ng ganun kabilis, naku, delikado na ang bleed. Ito na, Black and Blue, isa na lang. Unang series ng TS ay magiging sa kanila. Isa na lang, Dax nga. Bleed, anong nangyari sa kanila? Ganun ka lang ba kalakas tayo? Or is syempre. this given na yun. Pero in fairness, yung Bleed, grabe yung breakdown nila. Grabe yung breakdown nila. Dax, nandun tayo sa Ascension nung huli. Malupit sila. Ngayon, nandito tayo nanonood ng Pacific. Hindi, kasi wala yung Team Secret sa Ascension. Tama. Kaya nag-champion doon ang Bleed. Welcome to the big leagues, Bleed Esports. Oy, nandun naman yung may Pinoy pa rin. nga, alam Dapat mo. tayo top 3. Yung Scars kasi yun. Yung Pinoy versus Pinoy war. Sa Scars tayo natalo hindi sa Bleed. At may Pinoy doon, kaya okay lang. May Bleed. Si Yoshi. Ikaw parang naman wala ka doon. Tama, hindi ka mali. Perfect ba Team Secret? Handa na sila tapusin tong game na to. Comms pa lang. And with that being said, ito na ang pag-asa nila. Kung makahanap ng pita si Jesse Bash na maaga or sila mismo makakuha ng isang kill, may intel sila galing sa Neural Theft. Tapos meron pa namang Viper Spit dito, si Envy para sa pag-secure ng pulse plant nila na mas lalo pang mapapahirapan yung Bleed na naging problema na kanila mag-retake in the first place. Yeah, and speaking of, si Darion, ito na naman tayo, showstopper, handa para sa kanya. The Trailblazer sent out towards B-Heaven pero, nakuha ba niya yung intel? Ay, hindi. I don't think so. Nakitingin sa kanan, si Darion nasa kaliwa nung aso. At dahil nandun ang Team Secret, ang back away na lang, hindi nila alam masyado kung ano ang pwesto dito na mid. Oo. Actually, okay lang din naman bumalik dito ng A. Since soon enough, I think mag-expire din naman yung wall na to at pwede sila mag-commit. But, wait. Darion, pre, hindi ka Pinoy. Ba't ka nakikisama sa Team Secret? Pero balik ka sa team mo. Narinig niyo yung na sinira yung trip doon sa B. Pero habang sisira yung barrier mesh, ito na magiging timing there. Patayan natin yung backstab na pwede gawin ng bleed. Pero habang nangyari to, si Scary gusto lumusap. Ito na ngayon si galing kay Jeremy. Nakapunta pa nga ng heaven si Jeremy dyan. Wildor yung mapapatay. Ito gonna get on the board. Pero na si Darion ang galing sa likod. Showstopper, papadalahin. Papunta sa may aimin. Wala sa mahuli. Darion, pumunta ka pa. Pero nakapatay pa nga siya ng isa. Tugen na dito sa may side. Ilvin nahabol ng kalaban pero hindi niya mahuli. But from the shadows, bigla na lang Jabate, papunta pala ng B-site to. At buti na lang din, walang tao dito sa may B-site. Makakapag-plant din talaga tayo ngayon. At Bleed, nahirapan sila sa retake pero makakuha ba nila to? Nako! Si Jesse Bash patutumba! Ay, nahuli pa si Tuge! Hindi siya nakatakas sa smoke mismo in time. And Envy all alone now. The spike plant pwede pa nga na-pick. Pero yun na kasi Crazy Guy nasa harapan. Retla on defuse duty. Tatapusin to ng Bleed sa round na ito. And that was so close para sa Team Secret pero hindi pa umabot sa back na lang. Sayang okay na yung timing Muntikan pa maka-timing doon si Darion sa flank natin. Pero buti na lang may tripwire nga. Kaya medyo naiwanan siya. At dahil doon, nagbintis tuloy yung showstopper. Pero napatay pa rin niya dito si Jeremy. At doon talaga nasira ang ang pag-execute. Pero okay na sana yung ulti dito Yung pag-TP sa B-site, nahuli lang talaga. Yeah, sayang yun para sa Team Secret. Pero okay lang, may 4 pa na chance ngayon. Pwede pa ituloy tong game na ito. And not only that, Envy, isa na lang, may Viper Spit. Makakaabot talaga ng post plant dito on TS. Mas madali ang buhay nila. Pwede sa kanyang ibigay yung spike mamaya. Kung sakali makuha nila yung site na to. Nako, B-main ang mukha nilang susugurin. Meron tripwire dito. Yung paint shells din naman pansira. Yeah, Crazy Guy. So mag-dip ka agad dyan. What happens? Bilang Envy, huli na siya pa ang namatay sa umpisa. Sayang para sa TS pero may laban pa rin. Ayan si Jeremy nakapunta ng backside. Pulada na do 10 HP. Cyber Cage talaga. Yun lang makikita mo below the gray sa mapa ngayon. Pero Retla, heaven pa rin. Wala siya makita. Trailblazer dadaan. Si Waldorio play ang pillars. Jeremy gonna fall for Jesse Pash. Makes a trade happen. Nice si Waldorio papalagay 3v3. Gandang pixing yan galing sa Team Secret versus Scary. Nasa harapan na naman. Nice reload pa sa harapan ng kalaban. Libre yan para kay Tuge. Ano ginagawa ng Bleed dito? Mukhang nagpapataas sa TS. Pero Crazy Guy, lalaban pa rin. It says on the board, Wild Oreo versus Des. Tingin! Patay! And Wild Oreo gets it done! Team Secret panalo dito. 2-1. His first ever game in the VCT Pacific and Wild Oreo delivers at the end of it.
Back-to-back natin nakikita malapitang round ni Wild Oreo. We saw him pop off on map number 1, on map number 2, at ngayon siya pa makakasara ng labanan na to dito sa map number 3. Goodbye muna, Bleed. Welcome to Pacific, Wild Oreo. Buti nga sumali ka ng Team Secret. Laking tulong ka sa roster na to. All I can say is ang ganda ng adjustment, ang ganda ng look dito ng Team Secret. And kahit natalo sila ng map number 1, bawing-bawi sa Sunset, sa Split. At ito ang habol talaga natin. Nagpabugbog muna yung bida sa simula, diba? Pero ito na Black and Blue. TS panalo dito sa first series nila ng Split number 2. Buti din naman, sa totoo hindi nga dapat to umabot ng map number 3 pinipirahan lang pero buti naman na isara din, kumambak na rin. This could have been a 2-0 but ends up being a 2-1. At the end of the day, panalo pa rin ang Team Secret sa kanilang opening match, and it's a very great case to show para kay Tuge at para kay Wild Oreo that they fit into this team. Napakaganda talaga ng performance. Tama rin yung isang sign ni Kuya doon. Jeremy plus op equals win. Totoo naman. Pero highlights talaga dito. Umpisa pa lang, iniisip na natin, okay, Bleed, double sentinel, pas attacking side ka. Sige, paghirapan mo pa buhay mo. At tama yung ginawa dito ng Team Secret. Be aggressive, be the one more proactive. Hindi pabayaan yung Bleed pumunta ng side. Na nga pagpasok dito, yun yung naging problema ng Bleed sa pag-execute nila sa attacking side. Sa defend naman, same thing on the flip side. Paggamit nila dito ng retake, kung paano sila makapasok, nahihirapan. Ito nga, si Tuge, may moments din siya. May clutch din siyang ipinakita dito. Tapos nakita din natin, syempre, yung kay Wild Oreo. Ang ganda talaga ng mga addition nila. Amazing effort. And you can see para sa Bleed, mas komportable sila, I'd say, sa kanilang mga roles, Parang okay na nakikita natin si Darion dito. Okay na initiator si Crazy Guy. IGL, Scary can focus sa kanilang gameplay. Pero, parang, ang weird kasi nung dito sa Split, nagluto masyado, nasunog na lang. Well, that's good for us. That's good for Team Secret. And not only that, we take the series because of it. And it's just because of the incredible performance na dadala talaga dito ng new generation ng TS. This is exactly what Team Secret needed. 12-8, nagawang 13-8 sa dulo. At yung pinaka nakaka-intriga dito ng Team Secret is nagpalit pa sila ng mga posisyon para dun sa huling mapa na yun at napagana pa nila kamo. Amazing efforts galing sa TS. And with that being said, masarap talaga ang tulog natin tonight. Na alam natin na ang TS ang panalo. It just goes to show though na kaya nagre-roster dito ang TS. Handang-handa sila para sa lahat. Pero yun na ang katapusan ng first series na. Punta tayo sa panel kasi syempre mag-celebrate rin sila. Pwede ko nang tanggalin yung salamin ko. Hindi ko na kayo kailangan makita. At nanalo ang Team Secret. Yung headset ko. Ang saya-saya. Grabe, nagwawala din ako kanina. Mas ibang level yung hype dito, guys. Kasi ang daming nag-aaway kanina sa comment section natin. Ang daming kung ano-anong sinasabi. Pero in the end, pinatunayan ng mga bagong salta natin mula sa Team Secret na deserve nila yung spot nila dito. At si Wild Oreo pa nga, Honey Glaze ang nagtapos sa seryeng yun. Ang saya-saya! Siyempre ngayon nagsisigawan yung mga nasa watch party, di ba? Congrats! Debut pa lang ni Wild Oreo, ang ganda na kagad. And I would like to highlight si Tuge at si Wild Oreo, ang ganda ng split performance nila. Yeah, hindi makakaila na nakakasabay talaga sila ng tuluyan when it comes to the picks, when it comes to the pacing, and especially sa mga timings. I really do agree how commendable Tugi is. Pagdating nga doon sa mga nagiging flashy plays sila all over, nasusundan at masusundan parate. Yung mabilis ang pagpasok nga ni Jeremy. So kudos to Tugi and Wild Oreo. A lot of pressure to take in, pero they did this map, they did the series so well. Beautiful Valorant. Yan ang tawag natin sa nangganap dito. Pero i-breakdown natin kung ano nga ba yung mga magaganda na nangyari kanina. Siguro isang gusto nating i-highlight dito, no, Ray. For example, itong si Tuge, ang ganda nung decision making niya kanina. For example, yung isang scenario na nagpo-push sila ng A-site pero unti-unti silang napipick off, nakapag-flank na din dito si Darion. Yeah. Ang bilis ni Tuge na mag-teleport agad dito sa B. Natalo man sila sa round na yun, pero yung mga ganong bagay yung pivotal sa mga nangyayari sa Team Secret kanina. I agree na si Tuge talaga sobrang
unsung hero siya. Pero alam na natin yan, VCT page pa lang so much potential na yung nakita natin. Hindi natin siya sobrang nakita sa mga recent VCT Pacific, but I'm happy na kinuha siya ng Team Secret kasi alam nila yung colors na ibibring ng player na ito. At ito pa din yung napansin ko, nagpalit sila ng roles ngayon. Si Jessie Vash ngayon yung nasa Cypher. And nakita natin yung succession with Wild Oreo and it's actually working, Honey Glaze. Yun nga, yun yung napag-usapan natin earlier, yung pagkakaroon nila ng change and switch up pagdating sa utilities din, and also nga yung hero, yung kanilang naging heroic plays nila all over dahil nga si Wild Oreo sobrang flexible pagdating sa kanyang nagiging initiator plays. We all know how comfy he is pagdating sa mga blinds and all, kaya naman it was really such a good showing for him na sabi niya that talagang deserve niya makapasok for TS side and deserve niya rin yung ganitong klaseng plays for him, at secure tuloy ang naging split map nila dahil doon sa mga blinds niya. And there's just one round nung second half na sobrang commendable yung pag-switch of your trade and switch ni Jeremy kanina siya ni Jesse, but hindi ko makakalimutan yun dahil that was a pistol round and then a second round na right after, and that was such a huge impact na hindi na nakahabol pa yung bleed. Galing talaga. Masterclass na naman ang pinakita sa atin ng Team Secret. And I think ito yung isa sa mga best showing nila na may dinebut sila na roster, di ba? Tapos ganun ka solid yung connection nila. Kumbaga, di number 1 pa lang nila dito sa Pacific Split 2 natin. Tapos ang solid na agad ng chemistry. What more in the weeks to come, di ba? Syempre, mas magbo-bloom palalo yan. Mga beanie blooms. Pero ito nga, no? On the other hand naman, dito sa Bleed Esports, Honey Glaze, etong si Darion, dun sa second half natin, siya na yung nakakagawa ng mga opening picks dito. Tapos ang bilis agad rumisponde naman ni Retla. Kaya may mga rounds na parang nahihirapan dito yung Team Secret, diba? Kinakailangan din talaga kasi maganda yung pacing nga ni Darion dahil kung tutuusin yung naging setup nga, yung naging agent composition kasi for the side of Bleed ay parang medyo nagiging passive-aggressive to the point na iniintay na lang nila kung ano bang momentum yung pwedeng idikta sa kanila ng Team Secret, which is not good pagdating sa pagbigay mo mismo or pag-control mismo, pag-domina mismo ng mapa na ito. So, yun na mismo yung na-turnaround, naging strength lalo ng Team Secret. Itong naging weakness nga yung passive play ng Bleed, kaya naman na-turn around nila ito na maigi at hindi na nila pinatawad pa ang Bleed from winning game number 1. At add lang, deadlock pa more. Di ba? Double sentinel pa more. Try pa more ng bago dito nyo pa sa Team Secret nilagay ha. Pero anyway, hindi lang naman yun Feel ko talaga hindi nila kaya talaga makuha yung mga flashes pa lang ni Wild Oreo, diba? The amount of support they have it's just that it's very overwhelming sa side ng Bleed. At ito pa, para kapag may deadlock ka, sa tingin ko talaga kapag nag-switch siya ng sides, sa defending niya, okay siya. Pero pag nasa attacking talaga, sa tingin ko hindi talaga siya sobrang useless. Hindi siya sobrang useful in a way. So, nag-pave in yun. Naging rewarding for Team Secret. And finally, Team Secret told us that this new roster is going to be promising. Tama. Nakakatuwa din, di ba? Kasi in-expect natin na going into the attack side dito sa Team Secret, sobrang mahihirapan nga sila going up against the double sentinel. So, anong ginawa nila dito, Ray? Di ba? We saw a lot of mid-takes dito. So, tinry silang i-counter dito ng Bleed Esports. Pero, wala pa rin magawa Kahit i-switch up yung pa yung setups nyo, ready lagi tong sila Jessie Vash, di ba? Talagang no words syempre sa ating mga players from Team Secret. So don't do deadlock na lang next time siguro sa side ng Bleeder. Maybe sa next matches nila sana mas lalo na lang maitahe. Ay, sakto yan do. Ngayon, pakinggan na natin ang masasabi ng Team Secret. Pakinggan na natin etong interview. Well, what was it like facing the new Bleed? Also, with the new members on your side as well, Wild Oreo and 2GE. So facing the new Bleed, it was kind of hard because I think their new roster is pretty good. We also had like little VODs up against them, so yeah, I think it was pretty hard. But I'm happy we won, and
with our 2 new additions, they're pretty good. Also, like they bring a lot to the team, like communication and the good vibes. You know, even after losing map 1, we still won the last 2 because they were still laughing and just having fun. All right, that's good. I heard you're like best friends with Wild Oreo as well. Does that kind of come into play when it comes to communication and like the vibes on the team? Yeah. So with Wild Oreo, he was actually my previous teammates. He's a really nice guy and is also very good. So having him on our team, we're very happy to have him because he brings a lot. Okay, now speaking of the first map, you just said you guys laughed it off, but 10-2 was a huge lead for you guys. So what the heck happened? And are you guys concerned with what happened on Ascent today? For what happened in Ascent in the second half, it kind of was just us like not playing our game and also just like committing things that we shouldn't be committing. So we made a lot of mistakes and we're just gonna be reviewing that and hopefully we don't do the same mistakes later on. Okay, now we had Clove coming out in match 1 and then also Deadlock on Split with the Cypher. Now, what was your reaction when you saw the Deadlock being drafted and how did you guys just kind of navigate so easily through that? So against Deadlock, we were kind of surprised they pulled out the Deadlock. But we actually scrimed with a lot of teams that played Deadlock, so we kind of knew how to go against them, which was, we're very happy to have those scrims. So yeah. Hold up though. Teams are running Deadlock in scrims, so they're innovating. A lot of teams? I'd say a few. Okay, can we just get like what maps? Pretty sure it's not leaking because no team name mentioned. But I'd say like maybe Ascent. okay. Yeah. Makes sense? Yeah, makes sense. Okay, Ascent and Split. Yeah. And okay. Many more, I guess. Many more. So when it comes to the innovation with the new patch and the new meta coming in, what are you guys focusing on? And do you guys have like the pocket picks or the surprises for us as well? Yeah, I can't really say much because it's gonna be leaking, but hopefully you guys keep watching, so we'll surprise you more. Okay, we have ISO left, maybe a little bit of Neon from you guys, but we'll have to wait and see. But I'm glad to hear that everyone is kind of innovating for stage 2. Now, lastly, every game matters for you guys to make it into playoffs and even to champions. So next up will be GE for you. So any word over to GE? I hope you guys prepare well and let's have a good match. Okay, thank you very much, Envy, and congratulations once again. Thank you. Well, thank you guys for staying with us. We are going to say goodbye for now, but make sure you catch us tomorrow because we have banger matchups coming up with T1 taking on the Masters Shanghai Champions, Gen G, followed by Paper X taking on Talon Esports. Good night, everybody.
remaining.